What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaban ti amin nga nangkad kadwa. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian na tingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti rete gundaway babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Manggiganyo daytoy ken mabuyayo iti DZTP Digital TV. Iti paulo dagiti damdamag iti lokal turismo iti Burgos mapapigsa. Dadakkel kinagduduma ti disenyo ng Christmas tree may matangan ti Barangay San Jose, Candon City, Ilocos Sur. Iti paulo dagiti damdamag iti nailyan Hari Roque ken Casiong saan nga tong palbiag nga makalisi ti kaso sigon ti maysa nga senador. Bagyong Berbina nakaapektar ti nasrup nga 47,000 nga individual. Sumagmamano nga pagadalan may imbestigaran gaputi ghost students. Senator Amy Marcos saan na rin didati nga kabsat ko sigon kini PBBM. Iti paulo iti damag balasi tao nursing or Filipino nurses iti US madanagan iti posible nga panakaikat ti nursing iti profession degree list. Socor President Lee nagbalag ti posibleng accidental clash itanyaman nga oras manipod tinagbaitan ti Nocor.
Ken lima ti pimusay gaputi panagatake ti duwa nga suicide bomber iti headquarters ti paramilitary iti Pakistan. Iti detalye dagiti damdamag iti lokal turismo ti maysa kadagiti kangrunan nga ikan ti importansya ti Burgos, Ilocos Sur. Kinuna ni Mayor Annabel Escobar nga dagiti programa ngar arimidin da tapno daytoy ket matungpal. Kas daytoy ayos Burgos landmark nga masarakan ti maysa kadagiti iking ti bantay iti ili. Kinuna ti mayor nga proyekto daytoy ti civil society organizations ti ili da ken di Mayor Boy Escobar. Saan pa'y nga nalpas ti proyekto nga numapan ka iti ili makita nga sigida iti daya nga paset. Dagiti darakkel nga letra nga ayos Burgos nga iso ti battle cry ti ili. Kasta ti panangilawlawag na iti na ito nga proyekto. Ti proyekto kat napunduan manipod ti Provincial Government of Ilocos Sur. Babayin ti inisyatibo ni Gobernador Jerry Singson ken daduma pa nga opisyales. Itay nabiit kat inaramid ti wenno naramid iti panakaikap dagiti na duma-duma nga asosasyon iti nasaw nga area tapno mapasayat daytoy ken tapno adapay nga mapapintas iti langana. Kabayatan na upat nga aldaw kasanguanan nga sumangbay ti bulan ti December 2025. Addan nga may matangan dagiti nagduduma nga Christmas decorations kadagiti kalkalsada iti syudad Candon. May nga agaw pansinita ket dagiti dadakkel ken nagduduma ti disenyo na awalo nga Christmas tree nga naipatakder kadagiti aming nga corner ti kalsada iti barangay San Jose, Candon City, Ilocos Sur. Na-scoop dayto iti Tirad Pass News si Malem Calman, November 25, 2025, kabayatan nga maipatpatakder dagitoy. No aggapo kat abagatan nga sumrek ti barangay San Jose, may matangam ti panagsisaruno dagitoy, umuna-unay ti Christmas tree ayan ti marker ti barangay. Manamnamang nga kabayatan nga masasideg ti December 2025, ket adadupay nga Christmas decorations, ti may matangan kadagiti kalkalsada ti syudad kas paset ti selebrasyon ti Perya di Candon kastamit ten ti umadanin nga Lenten season. May palagip nga ti San Jose ket may sa kadagiti four corner barangays nga mangsaksakop iti Central Business District iti syudad Candon. Kabayatan na full blast ti trabaho para ti panakaipatakder ti Christmas Village in Wonderland. Iti Candon City Plaza nga masakupan ti Barangay San Jose, Candon City, Ilocos Sur. Dahiti nga proyekto kat paset ti selebrasyon ti Perya di Candon itangatawan 2025. Babay ni ti Gobyerno Syudad Candon nga idadalwan ni City Mayor Eric D. Singson. Naka-schedule nga malukatan dahito intong Disyembre 1, 2025 ngumunang aldaw ti selebrasyon ti Perya di Candon. Kagiddan na dagiti aktibidades ti Lantern Masterpieces Competition, Light at Tree Contest, Musical Concert, iti alas 6 iti Malem, iti Candon City Plaza. Manamnamang nga tikadda ti Christmas Village in Wonderland ket mangpangayad ti nem ngaldaw nga selebrasyon ti Perya di Candon kastamiten ti umadanin nga Lenten season saan lang nga dayta makatulong pa iti tourism promotion iti syudad ng Runa iti Rabii. Agtultuloy pa lang di pa nakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito pa lang Tirad Pass damdamag agsapa. Nagpaot ti operasyon wano nasurok nga 28 million pesos nga gatad ti fully grown marijuana plants iti Ilocos Sur ken Benguet di nadael ti PNP. Nagpaot ti operasyon ti limang aldaw ken maysa kadagiti kadakkelan nga anti-drug operation ti rehiyon itangatawan. No sa dino agarop talupulo nga plantasyon ti marijuana ti takwatan dagiti nagtipon nga puwersa. Dagiti operatiba nga dan ti dagop nga kalawang nga nasurok 25,000 nga metro kwadrado. Agarop 140,000 nga fully grown wano nataingan nga mula kinasurok nga 3,000 nga similya tinikat ken pinuuran dagiti operatiba tinasaw nga lugar. Dahito iti panakaituloy ti kampanya ti PNP kontra ti illegal nga droga nga no sa dino. Daytoy nga balay gikit paset ti panakapatungpal ti PNP Focus Agenda. May sa plano nga panggepna nga papigsayan ti serbisyo ti pulisya iti entero nga pagilian. Kabayatan na Dole Region 1 nagbalaag may naig ti 13-month pay dagiti adda iti private sectors.
Sigon iti Department of Labor and Employment wenno dole ti mandatory benefit nga katukad ti 112 ti tinawen nga kangrunan nga sweldo ti maysa nga trabahador ket para kadagiti amin nga rank and file nga empleyado. Anyaman ti posisyon kasasaad ti panggidan wenno pamayan ti panangawat iti sweldo. Saklawin daytoy dagiti adda ti maternity leave nagikat na ikat ti trabaho adan ti adu nga amo wenno masweldoan ti fees rate wenno kombinasyon ti sweldo ken komisyon. Ilawlawag pa iti ahensya nga sana saklawan dagiti agtrabaho ti personal nga serbisyo iti sabali wenno makagunod lang iti komisyon. Malagip nga mununang imbaga ti ahensya ti pribado nga sektor nga ikanda dagiti trabahador da timay ka 13-month pay may sangal daw sakbay ti deadline nga inkedeng ti paglentigan. Balaygi nga naisengkat ti munisipyo ti Paway ti Basura Summit 2025 iti malagip nga integrated school nga nang tanda ti kaunaan nga panagtataripnong iti nasaw nga gandat iti ili. Nagserbi ti summit kasmay sa nga napateg nga plataporma para ti panakapapigsa dagiti ganwat ti munisipyo iti manang ipaniar ti solid waste ken panakapabaro ti panakipaset ti komunidad nga agturong iti nadaldalos ken nataltalged nga Paway. Iti panangidawlo ti Municipal Environment and Natural Resources Office panggep ti nasong aktibidad nga bisitahin manen dagiti agdama nga estratehiya ti panangimanihar iti basura at tamingen dagiti rumrumuan nga karit taglawlaw ken mangyam ammo kadagiti baro nga polisiya ken programa nga maitunos kadagiti national ken provincial nga direktiba. Naipresentar pa dagiti update kadagiti agdama nga pasilidad ti panang manihar ti basura ken dagiti plano ti masakbayan. Agraman dagiti napipigsa nga sistema ti panang monitor naingingit nga kampanya ti impormasyon ken napalawa nga panagkadwa kadagiti pagadalan ken grupo ti komunidad. Naglipas tinasawang aktibidad babaen tinapabaro nga karit manipod kadagiti aming nga maseknan nagtitinulong da nga mang sigurado ngagtalinayad nga nadalos na andor ken responsable iti aglawlaw ti Paway, Ilocos Norte. Naduma-duma nga klase ti chemical ken materyales ang mapapati nga naaramat ti panagaramid iti paputok iti nakumpiskar dagiti awtoridad ti maysa nga kubo iti sitio Bukig Barangay Bacuyaw Norte, iti Dagupan City, sakbay launa iti parbangon ti Nobyembre 20. Nagdardaras ti Station 2 ken ti Western Pangasinan Provincial EOD Team, kalpasan ti TIP. Manipod ti masiknan nga umili ket nakita na dagiti ramen ken sumagmamano nga pidaso, iti paputok nga naiwaras ti entero nga lugar. Naala ken naimbento dagitoy wenno na inventaryo dagitoy para tinatalged nga panakaidulin ken may submiter iti crime laboratory para ti panakaanalisar. Impalagip ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez nga napigad unay iti panagaramid ken panagidulin kadagiti illegal nga paputok. May palagip nga itay nabit na pasamak ti panagbettak ti nasaw nga syudad, partikular ti Sitio Centro, Barangay Tibeng, idi Malem ti Nobyembre 16. Basar ti investigasyon, nagapuda ito'y iti di autorisado nga paktorya ti paputok. Dagiti damag iti nailyan saan nga tunggal biag makalisi dator ni Harry Roque kini Cassandra Leong ti responsibilidad da iti pagilyan kalpasan nga kinansilar ti Pasig Regional Trial Court Branch 157 ti Pasaporteda. Sigon kini Senate Committee on Women and Children Chairman Senator Risa Ontiveros, sumangsango dagiti dua tinadagsen nga kaso nga human trafficking. Kuna nga rumbeng nga kansilaren ti pangukuman ti Pasaporteda nang runa ket arig likliklikan dati linteg iti Pilipinas. Kombensido ti senadora nga sidigen nga may sublida dagitoy ti pagilyan tapno sangwenda dagiti kaso nga naipila kontra kadakwada. Ginutigot pa inon Tiberos ti gobyerno nga sa nagsardeng aginggana nga dagiti daddu mga sindikato nga kriminal nga mangipatpataray kadagiti scam hub ti Philippine Offshore Gaming Operators ket sumango iti kaso. Imbatad na nga ti panakaibalaw ni dati nga Bamban Mayor Alice Go ket saan nga isu ti paglipasan daytoy. Sumangsango da Roque ken ong ti kaso nga human trafficking iti Pasig Regional Trial Court may nagti connection da
iti Pogo Lucky 99 iti Porac, Pampanga. Itagdama Danny Roque iti the Netherlands nga gitkidaw ti asylum idinto nga tinaudi nga nakita niong Ijay, Japan. Kabayatan na iti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen. Tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabaylanan ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong santon mangustin epektibong serpentina panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema, iti nangato nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabannog, ken maawanan pigsa, wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw, sakbay, wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito, herbal capsule, herbal coffee, ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititago din ni Locosur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Vorhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocosur Primels Pharmacy, Parmasya Monlaisame, ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocosur Agasco Pharmacy, Primels Pharmacy, ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clemens Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Ada dupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo.
Agtultuloy, ti panakailandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dititirad pas damdamag agsapa. Iti dati agundaway, alawatan tayo, ti may isang live report, manipod tirwar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner, kumusta kan? Go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Natiwan, partner, napasamak nga disgrasya. Agaro palas alauna imedya, iti Malo, Medical Man, sa National Highway, ti Barangay Sakuyan, Norte, Santa Ilocosur. Nakairaman nanto, partner, itagnagan Dencio Oliveros, Borgonyo, 55 anyos. Awanti lisensya na nipakita natin tetakan ito, at taga Barangay Sakuya Sur, Santa Ilocosur. Nangimaneho, partner, ito ti Honda Beat motorsiklo, nga dan plate number 987 ACH. Kaya tignagan iti Teddy Ariola Dagdagan, 46 anyo sa sawaan. Agimot lisensya ngagmaneho taga Agraw Santa Maria Ilocosur. Nangimaneho mo dati ti Toyota Hi-Ace. Ambulansya na ito iti Ilocosur District Hospital Tinarbacan nga dan plate number NHR 8667. Basar iti report ti PNP ti nagmaneho ti humunang behikulo dito'y Honda Beat dito'y ti nakaposisyon nga ada iti daya nga parte iti highway nga nakasango iti amyanan. Kabayatan na nga iti ambulansya kat mapatpataray idi ngagpapaamyanan idi ta makadanon tinakosamakan ti disgrasya itan nga ti nakamotorsiklo iti nga bigla sigsigi dalangan nga bumangir ti highway nga nung sa dino at saan na nga nasigudan uno nasiputan dahil sumungad nga ambulansya. Si driver ti ambulansya iti nagpreno tapno malisyan na kuma dahil nakamotorsiklo na dong part na lata na ito nagresulta ti driver ti motorsiklo nagsagrap iti sugat ti bagina dahil tinaitaray sa Ilocosur Provincial Hospital ti Gabriela Silang. Babaan ka na iti nagresponde akamang TMDRRMO akan dahil tinapagasan. Kabayatan na iti nagmaneho mo ambulansya kat saan, Kabayatan na sa Bali Payadamag dahil pa nag-aresto iti may sa tao garo palas 12:50 iti mumalun iti Aldaw, iti Kalman sa dino dito kat sa Barangay Salumage, Kabugaw, Ilocosur. Babayan ka nagiti operating unit iti Kabugaw MPS kasli unit kadwa na nagiti kamang ti First Ilocosur Provincial Mobile Force Company. Ti akusado 47 anyos awan at trabaho a residente ti Salumage, Kabugaw, Ilocosur. Dito kat na-arrestar babayan ti bilag ti Waran Obares maiga po iti kaso nga naimaldit under Section 28, Paragraph A, in relation to Section 28, Paragraph A, number 1, the Republic Act 10591, kanaigan di paraglabsin, Comelec Resolution number 10728, in relation to Section 261, that's Paragraph Q, iti badas pambansa 887, wano Omnibus Election Code, na imalbit kaso under criminal case number 4225-K, 4226-K dati para iti panaka-iserve iti sentensya kontra ti akusado. Wano para ti akusado. Ti akusado ko tadayatan iti custody iti Kabugaw Municipal Police Station. Kabayatan na sa bali pa panag-aresto iti agarop alas 12:20 idi matlang Kalman at sadyay Namruangan, Kabugaw, Ilocosur. Babayan ka nagiti operating unit iti Kabugaw MPS kasli unit kadwa na nagiti kamang ti First Ilocosur Provincial Mobile Force Company. Ti akusado 57 anyos sa sawaan Barangay Council iti Barangay Namruangan, Kabugaw, Ilocosur. Dahil kat na-arrestar babaan iti bilag ti Waran Obares naiga po iti panaglabsing na ti Section 5 Paragraph 8 Republic Act 9262 wano Anti-Violence Against Women and Their Children. 72,000 pesos tinirekomenda pagpiansa ti akusado para ti temporaryo pan nakawayawayana ada ito ko tadaytatan ti custody ti Kabugaw MPS. Kadi ti sa Bali Payadamag
Dati sa bali pa nag-aresto iti may isang tao, garo palas 10:40, iti bigat illegal man sa Bantogo nagbukol Ilocosur. Babaen ka iti operating units, iti Narbacan MPS, Kaslig Unit, kadwada iti personnel, iti nagbukal MPS, First Ilocosur Provincial Mobile Force Company, Ilocosur Provincial Drug Enforcement Unit, kan Ilocosur Provincial Intelligence. Kakusado, 24 anyos, self-employed, at taga Barangay Bantogo nagbukal Ilocosur. Dati kat na-arrestar, babanti bilag Tiwara Novares, may po iti kaso concubinage. Dati kat nemaldit under RPC Article 334, ano sa dinom na rekomendan ng piyansa ito iti 18,000 pesos. Para ti temporaryo pa nakawayawaya na, dati kat aday tatantimot, iti nagbukal police station. Para ti damdamag agsapa, Ronaldo ko yun, Tirad Pass News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Iti deti akong daway, amuan tayuman ti sasa den ti panawen, manipod iti pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Verbena. Muli pa nga po itong lumakas at ngayon ay taglay na ang maximum winds na umaabot sa 85 km per hour near the center at Castanes pong umaabot sa 105 km per hour at ang kanyang pagkilos west-northwestward at 25 km per hour. At base nga po sa pinakahuling datos, nakita ang kanyang sentro sa layong 130 km kanluran huyan ng Coron, Palawan. So sa ngayon, the worst is not yet over. Most of Palawan areas dahil apektado pa rin ito ang malaking bahagi ng Palawan ay apektado pa rin ng bagyong si Verbena maging ang ilang bahagi ng Occidental Mindoro. And even yung mga pag-ulan ay pwede pa rin maranasan sa natitirang bahagi pa o sa kanlurang bahagi ng Luzon at maging sa Western Visayas dahil nga po sa epekto nitong si bagyong Verbena. Based po sa track na ipinalabas natin ngayon 5 a.m. bulletin, so pinapakita nga po dito that as of 2 a.m. ay nakalagpas na po ng landmass ang sentro nitong si Verbena. Pero yung kanyang radius, hagip pa rin ang malaking bahagi ng Palawan and even may possible direct impact pa rin ito sa Occidental Mindoro. Kung kaya't may mga areas pa rin na nakataas ang ating tropical cyclone wind signal. At kung makikita po natin, west-northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras and by afternoon mamaya, posible po nasa hilagang bahagi na po ito ng Kalayaan Islands, yung kanyang sentro. And most likely by tomorrow morning, early morning, ay nasa labas na po iyan ng ating area of responsibility as severe tropical storm. So halos tuloy-tuloy lang ang pag-intensify o paglakas nitong bagyo habang nasa West Philippine Sea siya hanggang makalabas po ito ng ating area of responsibility. Kaugnay dyan, nakataas pa rin nga po ang signal number 2 ngayon dito sa Calamian Islands at extreme northern portion ng mainland Palawan, partikular po dito sa El Nido at maging sa Taytay. Municipalities of El Nido at Taytay. So, dyan sa areas na yan ay pwede pa rin ang minor to moderate threat to life and property na magiging impact nitong bagyong si Verbena. So, possible pa rin yung 62 to 88 kilometers per hour na lakas ng hangin na maranasan doon ng ating mga kababayan. So, doble ingat pa rin ho at we're hoping by this time ay nasa safe shelters pa rin ang ating mga kababayan doon. Samantala yung signal number 1 ay nakataas naman po sa Occidental Mindoro, sa northern and central portions ng Palawan kasama na ang Cuyo Islands at maging ang Kalayaan Islands. Yung natitirang bahagi pa yan ng northern portion ng Palawan. So kasama na yung mga isla ng Cuyo at Kalayaan. So sa signal number 1 ay pwede po yung impact na minimal to minor threat to life and property. So again, ito yung mga areas kung saan ay directly affected pa rin ho ng lakas ng hangin o yung pagbugso ng hangin at dulot ni Bagyong Verbena. Samantala, ito naman po yung mga areas kung saan ay wala pong signal na nakataas ngayon pero pwede pa rin makaranas ng paminsang-minsang pagbugso ng hangin na dulot ni Bagyong Verbena. So for today, we will be expecting this for most parts of Luzon, sa Aklan, Antique, Capiz at maging sa Negros Occidental. And by tomorrow ay possible pa rin sa Batanes, Cagayan, Isabela, Cordillera Administrative Region.
Region, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Occidental Mindoro at maging sa Palawan. By the way, ito po yung mga areas na yan, yung gustiness o yung pagbugso-bugso ng hangin na pwedeng maranasan ay dulot po ng amihan din, yung northeast monsoon doon sa northern part ng Luzon at maging yung si Tropical Cyclone Verbena. In effect pa rin po ang ating weather advisory for today. So 100 to 200 millimeters of rainfall pa rin ang pwede pong maranasan dito sa Cagayan, Apayao, maging sa Isabela. So numerous flooding are still likely, especially sa mga low-lying areas at sa mga ilang araw na pong inuulan. Even yung mga flash floods at landslides is possible also. Samantala dito naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora ay posible naman ng 50 to 100 millimeters of rainfall, epekto din po ng shear line. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall din ang inaasahan pa rin natin sa araw na ito sa lalawigan ng Palawan, direktang epekto yan ni Verbena. At 50 to 100 millimeters naman dito po sa Quezon, Marinduque, maging sa Occidental at Oriental Mindoro. By tomorrow, possible pa rin po yung malakas hanggang sa matinding pagbuhos ng ulan dito sa Cagayan maging sa Apayao. Epekto po yan ng shear line. Samantala sa Kalinga at Isabela ay pwede pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall dahil din po sa shear line. And by Friday, sa Cagayan Province naman ay pwede pa rin makaranas ng 100 to 200 millimeters of rainfall. Sa Cagayan Province po yan, epekto ng shear line, habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Apayao at maging sa Isabela. So sa natitirang bahagi nga po ng ating bansa, kung makikita po natin, halos cloudy pa rin ang conditions sa halos buong Luzon at ilang bahagi ng Western Visayas. So maulan pa rin, may mga pag-ulan at gusty winds pa rin o pagbugso ng hangin sa Palawan at Occidental Mindoro, epekto ni Verbena. Samantala, maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga tsansa po ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog dito sa Zambales, Bataan, dito sa Metro Manila, dito din po sa Batangas, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, sa natitirang bahagi pa ng Mimaropa, maging sa Aklan at Antique. So, we're expecting high chance of rainfall today dahil po sa direktang epekto ni Bagyong Verbena. Samantala, as we have mentioned earlier, yung shear line nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon at ito po yung magpapaulan doon sa araw na ito. And yung natitirang bahagi naman ng Northern Luzon, yung Batanes at Ilocos Region, ay pwede ring makaranas ng maulap na papawirin at mga pag-ulan dahil naman po sa epekto ng amihan. For Bicol Region at sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa halos buong Mindanao ay improving weather naman ang mararanasan po sa araw na ito. Meron pa rin tayong gale warning na nakataas ngayon sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, maging sa Palawan. Yan nga po ay epekto ng northeast monsoon at ng si Tropical Cyclone Verbena. So sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin po advised na pumalaot, especially yung maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon po ng kondisyon ng ating karagatan doon. So yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 8 a.m. Maya-maya lamang ho yan. So magantabay po tayo sa magiging updates at sa magiging galaw po nitong si Bagyong Verbena. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Okay, Sir Rajay, iti latest nga sasadan ti panawen, manipod iti Pag-asa. At adupay nga detalye, dagiti damdamag, dito lang tirad pas damdamag, agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan, dagiti pakamo.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng typhoon na in my three distrito tayo ko nagaduga biti ng Belgian si Balbalayda di nagduman sa kay pa masapol daw umalis ni Balbalayda so iimbilin ko na tupad na ma-distribute takto para dito calamity victims so Habits para sa healthy Pilipinas. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it like that! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan.
Agtultuloy, ti panakailandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, diti palang tirad pas damdamag, agsapa. Iti dito yung daway, sa balipay nga live report, talawatin tayo, manipod tirwar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo, partner, go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Iti ili nga tagudin ni Lucosor at dati naresto ang may isang akusado. Babaan ti bilig ti warga pares nga inserbi dagiti operating unit ti Alele Municipal Police Station na Castile Unit ken ti tagudin Municipal Police Station. Ti akusado ket bay sa lalaki ang taon ti 43 na asawang ken naging dagiti tagudin ni Lucosor para ti less physical injury. Adani ti recommended bill na 2,000 pesos. Nupay kasta ti akusado ket pinmosayan iti bulan ti Setyembre iti taon 2020. Gapo ti hypertension ang nailadat iti death certificate ng pakita ti kapsat ti pinmusay nga akusado. Iti sabali pa yan napasamak iti tagudin ni Lucosor dahil ito may isang malicious mischief and grave threats napasamak pa lang iti October 31 iti taon 2025 ngayon. Dahito iti report iti police station alas 11:20 iti Nobyembre 24 iti agdabatawem ti biktima ket bay sa lalaki ang taon ti 65 na asawaan ket dahito iti suspect ket lalaki adanos totawem agpada residente iti tagudin ni Lucosor. May pasar iti police report ti biktima ket personal ang nag-report iti tagudin Municipal Police Station ket impresentar na ti certification to file action napitsan iti November 16 iti agdamatawen para ti malicious mischief kontra ti suspetsa. Sigon ti biktima iti oras alas 6:30 iti agsapa iti October 31, 2025 nagawid dayto iti pantayanda no sa dinno ang naglaw na nga ti karuma na suspect adda iti pigment kumit kita kinkwana dayto iti nagibalikas iti yung inaapakan mo akin pa rin yan. Gapoy iti ta timpuarte na podo ta panagsinubang da aging gana ati suspect ket winaliwali na ti alat anarabid iti kayo aging gana nga natuang ti alat arason at ti biktima ket kakinumpruntar na ti suspect. No pay kasta ti suspect nagsasawa na ti biktima ket kinuna na halika papatayin kita o sa tiray ka. Gapoy ita ti biktima ket nangisiyang ka ti reklamo iti barangay Lupon iti barangay Lidtong tagudin Lucosor ngam ti suspect ket nagdagkada ket imbaga na kitli kadang iti barangay official nga agkikita na iti korte. Inayon ti biktima nga magipila iti korte iti kaso nga slight physical injury and grave oral defamation kontra ti suspect. No pay kasta ti nasa kaso ket dinismiss ti provincial prosecutor. Para ti damdamag agsapa, Nick Baruga, Teretmas News. Thank you, partner Nick, kada kita nga damdamag. Agtultuloy pa lang ti panakailandanon, kada kayo ti detalye, dagiti damdamag dito tirad pas damdamag agsapa. Impaka mo ti National Disaster Risk Reduction and Management Council nga nasurok nga 47,000 nga individual. Tinapektaran ti Shearline ken Bagyo Berbena. Ti Shearline ket nang itunda tinapigsa nga tudo ti sumagmano nga paset ti Visayas ken Mindanao. Kagiddan na daytoy ket nang itunda met ti layos ti Bagyo Berbena isu nga nagbakwit dagiti ginasut nga pamilya nga nagturong ka dagiti evacuation centers. Nakasaganan dagiti rescue team manipod ti Philippine Red Cross ken lokal nga gobyerno tapno mangipay ti tulong ka dagiti apektado a lugar. Kabayatan na suspendido ti klase ti ili ti Negros Occidental, Iloilo, Samar, gaputi agtultuloy nga layos. Nagpalagip ti MD, RRMC nga nasken ngagbaling alerto ti publiko, ken i-monitor ti pakdar dagiti otoridad tapno maliklikan tanyaman ang mabalin nga pagpiggadan. Kabayatan na, imbutaktak ni Senador Risa Ontiveros ti deliberasyon ti Senado para ti budget ti Department of Education nga darinibo nga mapapati nga ghost students iti senior high school voucher program iti Pangasinan manipod 2021 ingana ti 2024. Adapay dagiti nagreklamo ang mapapati nga napangtan ida kalpasan ti panakaibutaktak ti anomalya. Kinumpirmaran ni Senador Sherwin Gatchalian nga nituktalan mismo ti DepEd dagiti ghost students ken dagos nga nangaramid da iti addang. Pito dagiti pagadalan nga danan ti reklamo idinto nga 22 nga pagadalan ti agtultuloy nga may imbestigaran.
Numapaneknikan dagiti pamabasol pilanti kaso ti debet itang atawan dagiti 22 nga pagadalan. Iti muna nga gundaway nang ibitla ti ababang reaksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kontra kadagiti inibatan ng aligasyon ikabsat na nga ni Senador Amy Marcos nga usar daytoy iti illegal a droga. Sigon ti Presidente, saan na mga kayat nga ruwar dagiti may panggep ti kastoy iti pamilyada ngem na bayagen sigun ken kuana nga mapalpaliw na nga dakkel ti nagbaliwan iti senadora may nga banag nga pagdandanagan ti pamilyada ken dagiti asideg agagayem na. Malagip nga na minsan manen nga nadakamat ti kontrobersya nga nagsaw ni Senator Amy Marcos iti anti-corruption rally. Yan namun pa'y sandan nga agsasarita mangnamnam ti Presidente nga dumteng to ti tiempo nga kapyada nga agkabsat. Madanagan dagiti adong wenno iti damag iti balasiw taaw. Madanagan dagiti adong nga nurse iti Amerika agraman dagiti Pilipino gaputa inikat ti US Department of Education. Ti nursing iti listahan dagiti professional degree program. Gapuday tabi masiti mabaling nga maalang nga federal student loans para kadagiti graduate nursing students manipod iti 50,000 kada tawen kitagbaling nga 20,500 laingen uno $20,500 laingen ken saanen nga mabalin ti grad plus loans. Apektado dagiti masteral ken doctoral nursing programs ang mabalin nga mangparigat kadagiti estudyante nga ituloy dagiti advanced training. Dakkel ti epekto daytoy kadagiti Filipino nurses ang mabaling nga paset ti US nursing workforce. Namakdal ti South Korean President Lee Jae-myung nga posible ti aksidente nga panagdindong parte nyaman nga oras iti nagbaytanda ken ti North Korea. Temting daytoy kalpasan nga iladawan ti presidente ti South Korea ti kasasaad da ken North Korea kas napigad unay wenno napigad nga impapilit na nga napateg ti panagsasarita da. Sigon iti report, kinunan ni South Korean President nga kedked ti North Korea nga sumungbat kadagiti awag ti South Korea ang makilangen ken mangipatakder kadagiti alad nga nasiit iti bideng ti militar. Banag nga sanpay nga naramid sipod ti nagpatingga ti gubat ti Korea. Kinunapay nili nga ti relasyon ti duaket agsusupadi ken nagsusupadi unay ken gapu iti kinakurang ti panagtalek. Ipakpakita ti North Korea ti nalbes unay nga kababalin. Inaramid nili ti statement bayat ti panagtayab na manipod ti South Africa nga sadyay nga ti mabuno iti G20 summit iti Turkey para ti maudi nga paset ti panagbiyahe na. Imon unang rekomendar ti South Korea ti panangangay ti saritaan militar ti North Korea iti Nobyembre 17 tapno pagsaritaan da ti panaka demarka tinalawag nga bideng ti military demarcation lines tapno malapdan ti armado nga panagranget ti bideng nga mabalin nga agtungpal ti nalawlawa nga panagdadangadang. No pay kastaging ganay tasan pay nga simbat ti North Korea ti singasing ti South Korea. Kaudyanen nga damag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti pailaeng damag bala si taaw, 5 nga tattao ti pimusay ti panagraot ti 2 nga suicide bomber iti Pakistan. Pinonteriya dagiti bomber ti headquarter ti maysa nga Pakistani paramilitary force nga pimusayan wenno nakatayan ti 3 opisyal ti seguridad nasugatan ti 12 nga sabsabalipay. Awan ti grupo nga nang ibagang responsable ti panagraw ti headquarter ti Federal Constabulary iti Peshawar itamyan nga laod ti Pakistan. Inawagan dagiti otoridad ti Pakistan ti panangraot nga napay nga panangraot dagiti terorista kalpasan nga napapatay da dagiti suspect. Iti verse of the day tayo iti daytoy nga agsapa naadaw daytoy iti Isaiah 40 verse 31. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Isaiah chapter 40 verse 31. Dahil tangaruden ti nakadagup-dagupan dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo ti daytoy ngagsapa. Kaduatay nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas Kastamit 10 ti DCTV Digital TV ni Jan. Dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo manipon nga mismo ti newsroom kan TPNT DCTV. Dahito anak ken kapsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan into nabigat isumit lang nga oras. Isumit lang estasyon ti radyo ken telebisyon dumanong kami tumanan. Kada kiti nadayo nga pagtaingan nyo babay ni ti Tirad Pas damdamag agsapa.
ko, ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, extra and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to, especially for the Love for All program, spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa digitay other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa digiti programa da. Amo taymet nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang ron na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno. Sabi natin habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it like yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan lumapitong ito. Sa healthy habits, go na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Pwede, i-retire ng dede at gawing malinamnam ang kain. Kaya ang agahan, gawin pa lang sa sinamnam.
Sa tanghalian, tanghalian namnam. At sa hapunan, hapunan linamnam. All day, holiday. Also available in Spicy Hot. Holiday. Mars! Nandito na sa susunod ng holiday corned beef and holiday beef loaf. Para sa ulam na pwede and time of the day. Now available in selected Pure Gold and Metro supermarkets nationwide. All day, holiday! Santon Gold Coffee Mix. Ako si Malisang teacher. Sabi nila, okay sa joints ang collagen. Ang Santon Gold Coffee Mix ay may collagen. Masubukan nga. Totoo, nabawasan nga ang joint discomfort ko. At sa lasa ng kape, panalo. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalaka at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika. Antabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Alas 7 na ng umaga. Live mong napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Miyerkules, November 26, 2025, Mayong Buntag, Pilipinas. Sino po si Radyoman Aljo Bendijo at Radyoman Zander Kayabyab. At narito ng ulo ng mga mainit na balita. Bagyong Verbena muling lumakas matapos makalabas sa kalupaan ng Palawan. Signal number 2 nakataas pa rin sa Calamian Island at northern part ng mainland Palawan. Presidential Senate House Majority Leader Sandro Marcos pumalag makarang idawit na rin ni Zaldico sa budget insertions. Mga paratang niko, tinawag na destabilisasyon. Vice President Sara Duterte handa raw maupong Pangulo sakaling bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Handa ring samahan ang Pangulo na magpa-drug test. There is no question about my readiness and huwag siya mag-alala. Huwag siya matakot. Sasamahan ko siya. Dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque itinangging inaresto sa airport sa Amsterdam. Biyahe sa Austria hindi natuloy matapos pababain ng eroplano. RMN Network News. Unang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region at Muslim Mindanao tuloy na sa Marso sa susunod na taon. MILF commander at 6 na kasama patay sa engkwentro sa Kidapawan City. At kapitan sa Digos, Davao del Sur patay matapos pagbabarilin habang naka-live stream. RMN Network News. RMN Tutok Bagyo. Alas 7:03 na sa Kabuntagon. Bugtaw na mata na. Muling lumakas ang bagyong Verbena matapos makalabas sa kalupaan ng Palawan at kumikilos na ngayon pakanluran, hilagang kanluran ng West Philippine Sea. Huling namata ng sentro ng bagyo 130 kilometers west ng Coron sa Palawan, taglay ang lakas ng hangin na ngayon ay nasa 85 kilometers per hour at pagbugsong nasa 105 kilometers per hour. Sa kabila ng paglayo sa kalupaan, apektado pa rin ng bagyo ang malaking bahagi ng Palawan. Nakataas ngayon ng signal number 2 sa Calamian Islands at Dulong Ilaga na bahagi po ng mainland Palawan. Signal number 1 ang umiira laman sa Occidental Mindoro at northern and central portions ng Palawan kasama ng Cuyo at Calayan Islands. Patuloy nakikilos ang bagyong Verbena pakanluran kung saan lalakas pa ito at dadaan sa Calayan Islands. Mamayang hapon bago tuluyang lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa Huwebes ng umaga.
Network News. 7,000 individual na nanatili sa mga evacuation center sa Bacolod City. Klase mula preschool hanggang senior high, suspendido pa rin. Kasama natin sa balita, Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Nananatiling nasa 55 evacuation centers pa rin ang mahigit 2,000 pamilya o 7,000 individual mula sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Bacolod na apektado ng mga pagbaha bunsod ng bagyong Berbina. Batay sa pinakahuling tala ng Bacolod DSSD, ang mga evacuees ang mula sa 31 barangay na lubos na apektado ng baha. Una, bumalik sa kanilang mga tahanan ang 23 pamilya o 490 individuals matapos gumanda ang panahon at unti-unting humupa ang baha. Nanatiling suspendido naman ang klase mula preschool hanggang senior high school ngayong araw. Patuloy naman ang konsolidasyon ng CDRMO at DSSD sa mga napaulat na mga nasirang at inanod na bahay ng tubig baha dahil sa tuloy-tuloy na pagulan at pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Kasama sa lubos na apektado ay ang Barangay Singkang Airport, Barangay 40, Bandalagan, Bata, Panukoy, Banago at iba pang low-lying at malalapit na barangays sa mga ilog. Para sa Tutok Bagyo Update, kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak RMN. RMN Network News. Kanselado pa rin ang klase sa ilang lugar sa bansa ngayong araw dahil sa epekto ng bagyong Verbena, kabilang sa walang pasok ang mga sumusunod o levels, public at private. Etiyage, Isabela, Bulanay, Quezon, mga bayan ng Cuyo, Coron, Linapacan, Taytay, El Nido, Culion at Aborlan sa Palawan. Sorsogon Province shift to online class. Tiwi Albay, Tinambak, Camarines Sur, mga bayan ng Daet, Labo, Basud, Kapalonga, Talisay at Vinson sa lalawigan ng Camarines Norte. Mga bayan ng Binalbagan, Iligaran at Ilog sa Negros Occidental. Preschool to senior high school, public at private, Tuguegarao City, Cagayan, shift to online class. RMN Tutok Bagyo. Sa kaugnay pang balita, bilang ng mga naapektuhang mag-aaral ng bagyong Verbena at ng Shearline umakyat na sa mahigit 7 milyon. Kasama natin sa balita si Radyoman Lestor Aler. Pumalo na sa 7.1 milyong mag-aaral ang apektado dahil sa bagyong Verbena at umiiral na Shearline ayon sa Department of Education. Nagmula ang naturang bilang sa 74 na dibisyon sa 11 rehiyon sa bansa. Sa inilabas na situation report ng DepEd Disaster Risk Reduction and Management Service, 16,060 na pampublikong paaralan ang naapektuhan ng suspensyon ng klase, kung saan karamihan dito ay nagmula sa Bicol Region, Western at Eastern Visayas. Kaugnay ito, naitala ng Education Department sa kanilang Rapid Damage Assessment na 24 na silid-aralan ay may minor damage, 3 naman ay may major damage at 5 ang tuluyang nawasak. Patuloy naman ang sinasagawang intervensyon ng DepEd para sa patuloy na pagkatuto ng mga mag-aaral sa kabila ng masamang panahon. Kabilang ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at DRRM offices upang masiguro ang kahandaan sa emergency response. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak RMN. Thank you, Lestor. RMN Network News. 7:08 ng umaga sa batala personal na nakausap di umano ni dating Congressman Zaldico si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa 100 bilyong pisong insertion sa 2025 budget. Ito ang paratang ni Ko sa Pangulo sa kanyang inilabas na installment na video, tell-all video sa online. Ayon kay Ko, nangyari raw ang pag-usap noong Marso kung saan sinabihan daw siya na huwag pigilan ang pagsingit ng pondo. Si Yusek Jojo Cadiz ang nag-ayos ng aming meeting noong March 2025 sa 1201 Aguado Street, tapat ng Malacanang, Gate 4. Pero sa halip na kumalma ang Pangulo, lalos lang siyang nagalit. Sa halip na itanggi o linawin niya ang tungkol sa 100 billion insertion, pinagsabihan niya kami ni dating Speaker Romualdez at sa akin mismo, diretsahan niyang sinabi, "Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget." Sa kanyang kwento ay sinalaysay pa niya na bago daw ang pulong na ito ay sumulat na rin siya kay Pangulong Marcos noong Pebrero 2025.
Kaya noong February 2025, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala. Ilalabas ko po ang sulat ko sa Pangulo kasama ng bidyong ito. Dinagdag pa niya na kahit sa panukalang 2026 budget na tinatalakay ngayon ng Kongreso, daw sinabi ng Pangulo na magsingit ng mga proyekto. At kung titingnan ninyo ang 2026 budget, may panibago siyang 97 billion insertions. Pero ngayon, ipinasok na mismo sa President's Budget or NEP 2026. Yan po ang kinumpirma ni Secretary Manny Bunoan na may instructions ang Pangulo na magpasok ng 100 billion ulit sa President's Budget. Kaya wala na siyang pwedeng ipamigay. Ito ay nalaman ko noong May 2025 sa meeting namin kasama si dating Speaker Romualdez sa number 30 Tamarin Street, Forbes Park. Wala pang reaksyon ng palasyo sa mga bagong kwento ni Ko at nauna nang sinabi ni Palace Press Officer Jose Claire Castro na sa halip na magpalabas na ng mga video, mas mabuting umuwi ito na Pilipinas at manumpa sa kanyang mga salaysay para patunayan na totoo ang kanyang mga paratang. Hanggang ngayon ay hearsays pa lang lahat ng mga sinasabi ni Ginoong Ko. Network News. Destabilisasyon at hindi rebelasyon. Ito naman ang buwelta ni Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos sa pagdawit sa kanya ni dating Congressman Zaldico sa isyu ng budget insertion. Sa ikalimang video na inilabas ni Ko kahapon, sinabi nitong aabot sa halos 51 billion pesos ang halaga ng umano'y isiningit ni Sandro sa budget mula 2023 hanggang 2025. Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Noong 2023, may 9.636 billion pesos. Noong 2024, 20.174 billion pesos. At nitong 2025, 21.127 billion pesos. Bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya. Nagalit pa umano sa kanya si Sandro Marcos dahil kulang daw ng 8 billion pesos ang insertions na gustong ipasok sa 2025 budget. Ang sabi daw niya, ipatatagal ako at magpa-file ng maraming kaso laban sa akin. Kasi kulang ng 8 billion pesos yung insertion na gusto niyang ipasok. Ang dahilan daw, may mga contractor na nakapag-advance na sa kanya at dahil hindi na ipasok ang buong halaga, kailangan daw niyang magsauli sa mga yon. Samantala, sagot naman ng nakababatang Marcos, si Ko ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya at may tuturing na bagong kampiyon ng mga DDS na nagpapakalat ng kasinungalingan. Hinikayat din ito ang publiko na huwag magpabudol sa dating mambabatas dahil wala niya itong kredibilidad at layon lamang ng mga inilalabas nitong video na pabagsakin ang pamahalaan. Naghahasik lang umano ng tensyon sa politika si Ko dahil sa hangad na matakasan ang kanyang mga pananagutan kaakibat ng pag-asang maabsuelto siya sa mga ginawang krimen. RMN Network News. Mga dokumentong kinalap ng CIDG na may kinalaman sa Manumaliang Flood Control Project sininspeksyon ni PNP Acting Chief Nartates bago dalhin sa ICI. Rajuman Marjo Domingo sa balita. Ininspeksyon ni Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang mga dokumentong kinalap ng Criminal Investigation and Detection Group na may kinalaman sa Manumaliang Flood Control Projects. Ang nasabing mga dokumento ay dinala na sa Independent Commission for Infrastructure noong Lunes, November 24, kung saan ito ay binubuo ng 95 na kahon ng mga case folders, investigation reports at iba pang dokumento na may kinalaman sa 28 ghost projects umano at iba pang proyekto
proyekto sa 7 rehiyon. Ang nasabing mga rehiyon na binubuo ng Regions 1, 3, 5, 8, 9, National Capital Region at Negros Island Region na iniimbestigahan na rin ng ICI. Ayon kay CIDG Director Police Major Gerald Robert Morico II, kinukompleto na ng ahensya ang investigasyon at dokumentasyon ng mga natitirang questionabling proyekto sa buong bansa. Tiniyak naman ni Nartates na buo ang kooperasyon, suporta at tulong ng PNP sa ICI para sa isinasagawang investigasyon patungkol sa mga ghost flood control at iba pang kaugnay na proyekto. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Kapwa itinanggi ni na Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde at Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio na tumanggap sila ng kickback mula sa maanumalyang flood control project. Kahapon, humarap sa executive session ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang dalawa. Kabilang sila sa mga pinangalanan ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya sa Senado ng mga kongresistang nakatatanggap ng malaking kickback. Ayon kay Atayde, katotohanan lang ang kanyang sinabi na magpapatunay na wala siyang kinalaman sa anomalya. It's all hearsay po sir kasi until now as I said baka mas mabuti po bago po magturo bigay po muna sa akin yung ebidensya laban sa akin because up to this point since September 8 they haven't even given out anything against me or my father, you know, and my father is also willing to go through the investigation. Wala po kaming tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence po and Yan po si Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde. Samantala, sinabi naman ni Asistio na hindi siya nakatanggap ng kickback at magsusumite naman ng mga dokumento para ito ay patunayan. Pagkatapos po nung aming pag-uusap kanina, may mga certain documents po na hinihingi sa akin from our office. At ang sabi ko po, willing po kami itong ibigay, bigyan na kami ng enough time. So I think by Friday masasabit na po. Like what document? Kung paano po yung naging proseso nung aming budget sa aking distrito from NEP to GAB to GAA para po makita nila kung saan po nagkaroon ng discrepancy sa Si Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio. RMN Network News. Dalawa pang mambabatas na naimbitahan sa pagdinig ng ICI kaugnay sa flood control anomaly humiling ng executive session. Radyoman Chill Emprido sa balita. Chill. RMN Live Report. Maganda umaga, Radyoman Aljo, Radyoman Sander. Humiling nga ng executive session itong dalawang mambabatas na naimbitahan naman ngayong araw sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ang mga resource person na ito ay sina Quezon 3rd District Representative Reynante Arrogancia at Occidental Mindoro Lone District Representative Odi Tariela na dalawa lang sa 17 opisyal na idinawit ng mag-asawang Diskaya na nakatanggap umano ng kickback sa flood control project. Nakatakda silang humarap sa komisyon mamaya alas 9 hanggang alas 10 ng umaga nang tanungin ng ICI kung bakit puro executive session ang nangyayari ngayon sa hearing gayong may guidelines na inilabas ng komisyon. Sinabi niya ICI Executive Director Attorney Brian Kit Hosaka na nakadepende sa mga resource person ang desisyon, lalo na't may mga sensitibong impormasyon na posibleng makaapekto sa buhay at makaapekto rin sa investigasyon ng ibang ahensya. Inilabas ni Hosaka ang pahayag matapos na questionin ng media ang komisyon kung ano ang gagawin kapag ang lahat ng resource person ay humiling ng closed door meeting. Hindi pa nilinaw ng komisyon kung ano-anong partikular na pangamba ang inilahad kahapon ni Representative Arjo Atayde at Representative Dean Asistio. Samantala, tatanungin pa ng ICI si Congressman Dean Asistio kung payag siyang ilabas sa publiko ang kanyang affidavit sakaling hilingin ng media at ng publiko. Samantala, kasamang Sander, kasamang Aljo, nararanasan naman ngayon yung panakanakang pag-ulan at makulimlim at madilim na kalangitan dito sa bahagi ng Taguig City. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN. Thank you, Chill. RMN Network News. Samantala, live streaming naman sa pagdinig ng ICI dapat gawing matik. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Iginiit ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima na dapat nasa default mode o otomatiko ang live streaming ng lahat ng mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI para higit itong maging epektibo at transparent. Di ni De Lima ang executive sessions ay dapat pwede lamang gawin sa bihirang pagkakataon at exceptions na base sa pasya ng Supreme Court. Bunsod nito ay iginiit ni De Lima na kailangang busisiin ang patakaran ng ICI pagdating sa live streaming lalo na kung may mga probisyon na hindi naaayon sa konstitusyon at mga batas. Paliwanag ni De Lima ang ICI hearings ay maikukonsidera ng mga transaksyon na may kinalaman sa interes ng publiko dahil patungkol ito sa mga alegasyon ng pagbulsa sa pera ng taong bayan. Iminungkahi din ni De Lima sa ICI na iwasan ang impresyon o obserbasyon ng overjudicialization sa mga proceedings nito dahil hindi naman ito korte kaya ang mga investigative o evidence-gathering proceedings nito ay hindi kailangang sumunod sa istrikto at napaka-formal na rules at proseso ng isang korte. Naunawaan naman ni De Lima kung may mga impormasyon na talagang sensitibo o privileged na hindi pwedeng isapubliko at mga deliberasyon, draft decisions at iba pang purely internal matter na talagang hindi pinapaalam sa publiko pero mahalaga sa operasyon ng ICI. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Matutuloy na ang unang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa Barso ng susunod na taon. Hindi matapos kumpirmahin ng Commission on Elections na may sasagawad na ang halalan sa March 30, 2026 batayan sa kanilang Resolution number 11181. Ayon sa COMELEC, gaganapin ang filing ng COC o itong Certificate of Candidacy mula Enero 5 hanggang Enero 9 habang iiral ang election period simula January 29 hanggang April 14, 2026. Itinakda naman ang campaign period mula Pebrero 12 hanggang Marso 28. Ilang beses na ipinagpaliban ng halalan sa riyon dahil sa isyu ng paglilipat ng ilang mga distrito matapos ang ruling ng Korte Suprema na nag-aalis sa Sulu bilang bahagi ng BARM. Dineklara din ng SC na unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act No. 58 at 77 noong September kaya't hindi natuloy ang halalan noong October 13. Sa iba pang mga balita, ilang bahay sa Mangaldan, Pangasinan na bulabog ng pamamato sa bubong ng hindi pa nakilalang sospek. Kasama natin sa balita si Idol Matthew Pacheco, IFM Dagupan. Ilang residente ng Barangay Embarcadero Sitio Riverside sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan ng nilang gabi nang nabubulabog dahil sa paulit-ulit na pamamato sa bubong ng kanilang mga bahay. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa barangay, hindi pa nakikilalang sospek ngunit may mga hinalang lumulutang hinggil sa posibleng pasimuno ng insidente. Madam, kagabi nagronda yung mga kasama namin, medyo huminto sila kasi alam nila na may nagbabantay. Ulitin namin ulit mamaya, magbabantay kami ulit para sa ganoon malaman namin kung ano yung sino yung may suspect na rin po kami pero hindi gaanong masyadong parang siya kasi haka-haka lang naman na siya ito ganito tinuturo lang. Tumangging magbigay ng panayam ang mga biktima ngunit sinabi nila nagsimula ang pamamato noong Oktubre bandang alas 6 ng gabi at nagpapatuloy pa ito hanggang sa ngayon. Patuloy naman ang koordinasyon ng barangay sa kapulisan at ang pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad sa pamamagitan ng regular na pagruronda sa lugar. Nagbigay rin ng kasiguraduhan ng mga barangay na kanilang tinututukan ng insidente upang matukoy at mahuli ang responsable sa pamamato. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco, Tatak RMN. Lalaking kakalawas lang ng kulungan patay ng pinagbabaril sa Dingras, Ilocos Norte, Idol Lawrence Martinez ng IFM Lawag sa detalye. Patay matapos pagbabarilin ang isang lalaki na residente ng Barangay Sagpatan, Dingras, Ilocos Norte kamakailan sa Barangay Bagot, Dingras. Ating nalaman na ang biktima ay kagagaling lang sa bilangguan dahil sa di umano'y pagnanakaw ng manok. Ngunit ayon sa kanyang pamilya ay di umano'y may kaso siyang pagpatay ilang taon na ang nakalipas. Ayon kay Police Major Norman Pentang, hepe ng PNP Dingras, ay isolated case ang nangyari dahil wala itong kinalaman sa mga nangyaring krimen at pamamaril kamakailan. Sabi niya na wala
wala pa silang persons of interest dahil ang pinangyarihan ng krimen ay walang malapit na kabahayan at nasa gitna ng bukid, ngunit ginagawa na nila ang lahat upang mabigyang hustisya ang namatay na lalaki. Dagdag naman ang kapatid ng biktima na sana ay pinakulong na lang ang kanyang kapatid o kaya naman ay binugbog na lang dahil hindi nila matanggap ang nangyari sa kanya. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng Philippine National Police. Kasama mo mula dito sa IFM Lawag, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN. Network News. Susunod, Vice President Sara Duterte handang maupong Pangulo sakaling bumaba sa pwesto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At MILF Commander at 6 na kasamahan nito patay sa engkwentro sa Kidapawan City. RMN Network News. Mayong buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Nakahibalo ka ba lang ang aton nga dagat ang hindi lang basta-basta nga tubig? Ini ang buhi para sa kadaman. Ang matarong kag responsable nga paggamit sang manggad sa kadagatan para sa ekonomiya kag sa aton palibot ang ginatawag nga blue economy. Ang aton kadagatan kaangay sang West Philippine Sea ang bugana hindi lamang sa isda kundi pati man sa manggad para sa siyensya kag teknolohiya. Halin sa genetic resources nga mahimo gamiton sa paghimo sa mga bulong pakadto sa hydrocarbon reserves nga naghatag sang enerhiya sa pungsod kag bangod sa kalaparon sang dagat na ginalagyan ini para sa negosyo. Sa Pilipinas may ginasulong nga Senate Bill 2450 o kon ang Blue Economy Act. Hagna nga magahatag sang alagyan sa paggamit sang manggad sa kadagatan para sa inklusibo nga pag-uswag samtang ginaamligan ang palibot kag ginapapakod ang aton coastal community. Nagalaom ang kadaman nga mapasar ang Blue Economy Act agod nga masulong ang maalam nga paggamit sang manggad sa dagat. Iniman ang yabi sa matarong nga palangabuhian. Seguridad sa pagkaon kag mauswag nga buwas damlag sang nasyon. Ang pagprotekta sa aton kadagatan kaangay sang West Philippine Sea ang pagtingawa man padulong sa pag-uswag sang pungsod. RMN Network News. Nagbabalik ang RMN Network News. Kung nais nyo po kaming mapanood at kung gusto nyo po ng visuals, hanapin lamang po sa YouTube ang RMN Network News PH. Detalye ng ating mga balita, mga kasama, handa si Vice President Sara Duterte na maupong presidente sakaling bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam sa Davao City, sinabi ni VP Sara na hindi na dapat questionin ang kanyang kahandaang maging Pangulo dahil bilang Vice Presidente, siya ang first in line sa succession. Of course, there is no question about my readiness. I presented myself to you when I was a candidate for Vice President. With the understanding that I am the first in line in succession. Wala nang tanong doon kung ano ang gagawin ko. Yun ang mandate sa akin ng Constitution. At alam ko yun nung ako ay tumakbo. Sa ilalim ng 1987 Constitution, ang Vice-Presidente ang unang successor sakaling mamatay, magkaroon ng permanent disability, mapatalsik o magbitiw ang Pangulo. Una nang sinabi ng Malacanang na hindi opsyon ng Chief Executive na magbitiw sa pwesto kasunod ng akusasyon ni Senador Amy Marcos na gumagamit ng illegal na droga ang Pangulo. Kaugnay nito, handa naman daw si VP Sara na samahan si Bongbong na magpa-hair follicle test. Giit niya, hindi sila pwedeng humindi dahil karapatan ng taong bayan na malaman kung kaya pa ba nilang pamunuan ang bansa. Hindi pwede humindi ang President and Vice President sa drug test. And huwag siya mag-alala, huwag siya matakot. Sasamahan ko siya. I'm sure sasamahan siya ni Senator Amy. Magpapadrag test din yon.
Ako kahit na konti na lang yung naiwan sa buhok ko, sige, magpapadrug test din ako. Huwag siyang matakot kasi para sa bayan naman yun eh. Hindi naman yun para sa yung sarili natin. Yan po si Vice President Sara Duterte sa panayam ng RMN Davao. RMN Network News. 7:29 ng umaga nag-aanda ng Department of Interior and Local Government para sa panibagong batch ng mga arestuhin dahil sa mga anomalya sa flood control project. Ayon kay Secretary John Vic Rebulla, malaking isda o mas bigating personalidad ang uhulihin sa susunod na 5 linggo. Kabilang rito mag-asawang Diskaya, gindi ng ilang sangkot na mga kongresista at senador. Big fish are coming soon. Sa akin pagkakaintindi sa appreciation of facts. Wala man ako nakakausap diretso tungkol dito. On the normal process of law, we should expect the Diskayas, the senators, the congressman, within the next 5 weeks ay sunod-sunod silang nakukulong na. 7 opisyal ng DPWH Mimaropa na pinaresto ng Sandigan Bayan dahil sa manumalyang flood control project sa Oriental Mindoro ang kasalukuyang nakakulong sa Quezon City Jail sa Payatas. Habang binigyan ng hanggang Huwebes ang iba pang akusado na at large pa gaya na nila dating Congressman Zaldico na sumuko sa pamahalaan. 12 anti-poverty programs ng DSWD pinarerepaso ng isang senador. Kasama natin sa balita si Rajuman Conde Batak. Pinare-review ni Senator Rodante Marcoleta ang 12 anti-poverty programs na ipinatutupad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa budget deliberation para sa DSWD, sinabi ni Marcoleta na sa daming programa para sa mga mahihirap, hindi naman anya nabawasan ang bilang ng mga Pilipinong mahihirap at nagugutom. Tinukoy ng senador na sa survey noong 2022, nasa 48% ng mga Pinoy ang nagsabing mahirap sila. Nanatili ito sa 48% noong 2023. Tumaas sa 57% noong 2024 at nitong September 2025 bahagyang bumaba sa 50% ang nagsasabing sila ay mahirap. Katumbas ito ng 14.2 milyon na pamilyang Pilipino o 24 milyon hanggang 30 milyon na individual. Ayon naman kay Senator Pia Cayetano na siyang nag-sponsor ng DSWD budget, mayroon nang ginagawang pag-aaral sa kanilang programa para matukoy kung alin ang epektibo at dapat pang pag-usayin. Halos kalahati ng pamilyang Pilipino ay hirap pa rin. So ibig sabihin po, Mr. President, talaga pong dapat merong siya sa atin. Dapat siguro ay i-review nating mabuti kung saan sumasablay, kung nasaan ang problema, Mr. President. So the best thing to do is to conduct this study to find out which programs are effective and which programs are not effective. In the earlier interpellation with Senator Alan, I also pointed out that I personally believe that some of these programs may be very effective, but lack of funding may not give the results, the desired results. So we can also look at increasing the funding for these programs. Kasama mo sa DIZA XL RMN Manila, Rajuman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Davao City Congressman inalmahan ang pagpuna ni Lacson sa AIX report ng DSWD. Rajuman Abi Bibera, RMN Davao sa detalye. Nanawagan si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa mga Pilipino na huwag magpadala sa mga isyong lumilitaw ngayon at sa halip ay bigyang pansin ang mas malaking problemang kinahaharap ng bansa tulad ng mga irregularidad sa mga flood control project. Sa isang pahayag sa kanyang Facebook page, nagbigay siya ng komento hinggil sa pagpuna ni Senate President Ping Lacson na nagtataas ng isyu tungkol sa malaking AIX allocation sa 1st at 2nd District ng Davao City. Iginiit din ni Ungab na hindi nagpagamit ang mga botante ng Davao City at muling ibinoto ang mga kandidato ng humpong sa tawong lungsod. Hinimok niya ang Commission on Audit na imbestigahan ang AIX releases upang matiyak kung tunay na tanggap ng mga benepisyaryo ang pondo. Muling nanawagan ng kongresista na huwag magpapadistract at unahin ang investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects kasabay ng panalangin para sa gabay ng Diyos sa gitna ng kinahaharap na krisis. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Rajuman Abi Bibera, Tatak, RMN. Kinansela na ng Department of Foreign Affairs ang pasaporte ni na dating presidential spokesperson Harry Roque
Cassandra Leong at 3 iba pa. Kasunod ito ng kautusan ng Pasig RTC Branch 157 na kanselahin ang passport ni Roque at Ong na kapwa-akusado sa kasong qualified human trafficking kaugnay sa Pogo sa Porac, Pampanga. Ayon kay DFA spokesperson Angelica Escalona, agad nilang ipinatupad ang kanselasyon ng travel documents ni Roque, Ong, Ronelyn Baterna, Mercedes Macabasa at Dennis Lacson Cunanan matapos na matanggap ang omnibus resolution ng korte. Inabisuhan na rin ng DFA ang lahat ng mga otoridad maging sa border control nito sa mga kanseladong pasaporte. Pinabulaan na naman ni Attorney Harry Roque ang kumakalat na report na siya'y dinampot ng otoridad sa Schiphol Airport sa Amsterdam, Netherlands. Bilang patunay, nag-post pa si Roque sa kanyang Facebook page ng litrato ng ticket papuntang Vienna, Austria. Sa panayam ng Maharlika Travel and Tours, nilinaw ni Roque ng otoridad sa The Netherlands ang nag-book sa kanya ng flight papuntang Austria dahil ito ang nag-issue sa kanya ng visa. Pero pinababa siya sa eroplano sa Schiphol Airport sa Amsterdam matapos makita sa kanyang medical passport na siya ay unfit to fly. Nag-book po sila ng flight para sa akin from Amsterdam to Vienna. At ako po ay talaga namang sumakay ako ng eroplano. No? Kaya lang po kasi, itong mga nakalipas na mga panahon, no? Nung 30, ako po ay nagkaroon ng major surgery at kahapon nagkaroon ako ng minor day surgery. Oo, yung pareho kong doktor ay nag-issue na certificate that I am unfit to fly. Ngayon, ang problema, yung immigration naman ng Netherlands, meron din silang doktor na nag-issue ng fit to fly. Tinanong ako, ikaw ba ay talagang gusto mong lumipad? Sabi ko, siyempre hindi. Kasi sabi ng 2 doktor na nag-opera sa akin, hindi ako dapat lumipad. To cut a long story short, pinababa ako. Kalaunan, sinabi ni Roque na nalaman niya na kaya pala siya pinababa dahil napansin ng Dutch police na may isang mukhang police o sundalong Pilipino na nagmamanman umano sa kanya. Hindi ako dumaan sa usual way eh. Hinatid ako ng kotse, tapos pinaakyat ako ng eroplano, diretso na sa tube. Doon pa lang pala, meron na nagpicture sa akin na mukhang sundalo o police na Pilipino na naka-business class pa. Ang pala isang dahilan kaya ako pinababa. Kasi, talagang inakos na police pala yung Pilipinong yun. For security reason. Oo, at talagang tinignan ng telepono at kumpirmado na kinuhanan ako ng video na 10 seconds. At pinabura. So, ang sama ng loob ko, bakit nila pinalipad yung taong yun? Dahil as an asylum seeker, alam naman nila na may banta talaga sa buhay ko, no? At yun talaga ay prueba na parang ang gobyerno natin ay talagang naglagay ng tao para subaybayan kung saan ako. At hindi ko alam po ano pang plano nila kung ako'y nakarating ng Austria, no? Una na itinanggi ng DFA at the Department of Interior and Local Government na naaresto na si Roque at nauna nang hiniling ng gobyerno sa Interpol na magpalabas ng red notice laban sa dating opisyal dahil sa kinakarap nitong kasong krimen. Mabigat ho itong kaso niya. Human trafficking case at non-bailable. RMN Network News. MILF commander at 6 na miyembro nito patay sa umunoy massacre sa Kidapawan City. Kasama natin sa balita si Radyoman Jul Di Mapalaw ng RMN Cotabato. Kinumpirma ni Ad Hoc Joint Action Team member Anwar Alamada na 5 miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MLF habang 2 Moro National Liberation Front naman ang nasawi sa umano'y massacre sa barangay Nalinan, Kidapawan City sa North Cotabato. Kinilala ni Alamada ang mga nasawi na sina Commander Salindato Idris Langalin, Sami Baragir, Marudin Baragir, Nasruddin Baragir, Nasruddin Amilil, Muhaymin Amilil at Mastura Idris Kusain na binawian ng buhay habang ginagamot sa ospital na pawang mga residente umano ng Barangay Estado sa Matalam sa Karatig Bayan. Ang mga nasawing MILF ay nasa ilalim umano ng 4th Brigade ng 108 Base Command ng Bangsamoro Islamic Armed Forces. Sa inisyal na pagsisiyasat, ibinahagi ni Alamada na awayan sa lupa ang nagugad sa pangaras sa mga biktima na ayon pa sa mga nakasaksi. Hindi umano makilala ang mga sospek dahil nakasuot ang mga ito ng itim na bonnet. Sa kabilang banda naman, ibinahagi ng ilang mga residente na anila ang grupo ni Commander Salindato ay responsable umano sa pangagaw ng lupa at mga alagang hayop ng ilang mga residente doon.
Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente na nagresulta na sa pagsilikas ng ilang mga residente. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Julie Mapalaw, Tatak RMN. RMN Network News. Kapitan sa Digos, Davao del Sur patay matapos pagbabarilin habang naka-livestream. Radyoman Leo Batulayan, RMN Davao sa balita. Dead on arrival ang kapitan sa 3 de Mayo, Digos City na si Oscar Dodong Bukol Jr. matapos itong pinagbabaril sa loob mismo ng kanyang sariling bahay kagabi habang naka-livestream sa social media. Sa naturang live video mapapansing may pinupunang government official ang kapitan hanggang may dumating na lalaki para mag-turn over umano ng natagpuang pitaka. Habang sinusuri ang laman nito, bigla na lang pinaputukan ng ilang ulit ang kapitan ng hindi pa nakikilalang sospek. Naisugod pa ito sa Digos Doctors Hospital Incorporated ngunit hindi na ito naisalba. Agad ding nagtipon ng mga tao sa labas ng ospital upang magsagawa ng vigil at manawagan ng hustisya para sa kapitan. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Leo Batulayan, Tatak RMN. RMN Network News. RMN Entertainment News. Celebrity athlete na si Chris Chuy binahagi kung bakit siya maagang nagretiro sa basketball. Kasama natin sa balita si Myra Jane Nasayaw. Ibinahagi ng celebrity athlete na si Chris Chu ang dahilan ng kanyang pagre-retire bilang professional basketball player sa edad na 33 years old. Sa isang panayam, inamin ni Chris na maituturing niyang ultimate decision ng pagre-retiro noong 2018 para sa kanyang pamilya at negosyo. Hindi niya raw kasi kontrol ang sariling oras noong siya ay nasa basketball pa dahil sa mga trainings kasama ang kanyang team. Dagdag pa nito, gusto niya rin daw maging present sa mga anak nito noon habang sila ay lumalaki. Sa ngayon, bagamat wala na sa industriya ng basketball, sinusubukan naman ni Chris ang iba pang sports gaya ng golf at tennis sa edad na 40 years old. Successful entrepreneur na rin ito matapos niyang buksan kamakailan ang sariling farm resort sa Bulacan. At yan ang aking showbiz chika ngayong Miyerkules na umaga. Ako si Myra Gina Sayaw, Tatak RMN. Network News. 29 days na lang, Pasko na at sumainyo ang mga nangunguna mga balita. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. Radyoman Zander Kayabyab. Mula sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila, mayong buntag Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuling sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing!
nagyamanak ti amin nga nangkad kadwa. Tinumoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you. Maraming salamat po. Good night. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marik na tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wano kabarangayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan, nga ospital dagiti nasugatan, ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa, wenno nakababad nga outlet, wano alikamen sakbay, alukatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng, ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy.
naman. Ang init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Let's wander the 100 islands of Pangasinan. 124 to be exact. Each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras po, ating asumpay dato yung programa Tiradpas Ronda. Ganay po technical side, kano tayo ni John Gumintong. Agdadanggay tayo, ket namag nga agkakadwa tayo. Maging gana iti kay tayo. 26, ti mabilang iti bulan iti Nobyembre. Apaw. No najak agriro tatati aldaw iti panagkasangay ni Sir June Balbin. Ayun. So nga jak mo kidi sigurado ng kablawak latan. At di nansamo kahit may waragawag iti panagkasangay na. Ito yung waragawag ko. Yung tatati mo nga birthday na pa hindi sa ace. Jak mo no mystic ko winuhaan. Yeah. Ala, good. Happy birthday, Sir John. Ayan. And may you have more birthdays to come. Oh, siya gagayam kang kapsat. Ala, good. Anyway, dagiti masapol nga ikantay lata mo ti importansya iti naldaw-aldaw. Ayan. Halos, dagiti paspasama 29. Tama ba? 29 days laanan or 30 days laanan? Nyatatan, 26. So, 29 days laanan, sakbay iti Paskwa. Wow. Apo. 36 days laanan, sakbay iti 2026. Apo. Oh, sus. Alagang, sapay ko ada dagiti kuna tayo malanan, bambanag nga mangipay ti pakaragsakan tayo, iti daytoy umay Paskwa. Apo, panawon iti panangi-share kadagiti blessing. I-share you dagita blessing, dagiti adda kada kayo, apo. I-share you dagita adda kada kayo.
Anyo may tugot na kita tulad nyo da sino da jay bilyonaryo ngayon padawat na da jay kwartana tadi na kaya nga isu igaman na tulad nyo ni Bill Gates ba won nga binil bilyon a dolyar ti aday padawat na tulad nyo ni sino pa Steve Jobs ba dagijay pudpudno nga mangipad iti kwartada apaw tadida kayat nga isu dato iti mangidagel iti kararwada apaw dagijay iti tulad nyo tahan nyo may tutugot dagita dagiti bilyonaryo gagayang kapsat ni Jackie Chan aya kapag ano no natay kayong tumuteng kay isu padagsen data iti pamilya yaw apaw, dagijay kasyay, dagijay, agin tutulong latamutin na, mga ipatador ti foundation, kunwari, kanado, pa'y tapno lang, ada ti pang justify da, iti wang, so, Warren Buffett, no, ba? Ti, kuha na, ti pronunciation na, Buffett, buffet, o nga mo, basta kasi impadawa na aming nga kwarta na gagay nga sa binil bilyon a dolyar ti adda nga impadawa na tadi na kaya nga isuda ito iti mangidagel iti kwarruana basta dadya pronunciation ko buffet dadya kasyay gagayong kapsat it so happen nga adagamin dagiti tattao nga nalakati pamayan datap nagbalinda nga madanti ado kwarta gagayong kapsat iti napintas pa'y nga wagas, babaeng tinegosyo, gagayam. Aya, ti kasyay. Dagijay kasyay nga tattao nga talentado. Amo ti talent ke nagduduma dagita, dagiti talento iti panagsuratan. Dagijay talento iti panagsolve iti mathematics nga pagwalaan ka naglaga kadakwada gagayim nga kapsat adamo dagijay nalaga nga garami iti data program iti application nga isu ti pagbaknangan da kaslaki ni Mark Zuckerberg dagijay dalaing iti panagnegosyo nga uray sa nga gasot lang tited mo tunukan mapadakkel na nga ibag well that is talent gagayim nga kapsat. Aya, dagijay kasya nga tattao, kasla may isa kadakwada, dadya garod, ni Warren Buffett, ni, kanda duma pa. Kakapsat, aya, iti problema da, iti uray, nun da garod na dumay, duping da pay laeng, isu tek tartara je panunot da nga midi lumakaydan kapag ano garud tatadagitaw pag ano garud tatadagitaw kung na naman isu sumet ang mga importante no iti kina no kita iti kina vast iti universe kagayong kagawsa there's more than that iti panagyan tayo diti rabaw iti daga apo aya adu ti kinasaknap apasamaken ngem iti panagyan tayo diti rabaw iti daga dito isang kabasit usit nga lubong nga earth nga ada dito solar system gagayom nga kapsat aya hampay nga makumpara iti maysa nga granule kuma iti darat aya gagayom nga kapsat nuar arigan ti lubong tayo iti pakabuklan iti universe iti cosmos gagayam aya amampay data so kasi mabaling nga dagiti kasi tinagawatan da so nagduduma magkiditi tao so nga dadya la padawa dito ti tidaddo mga dawa problema dun sa dino pang ipadawatan da aya di da amo no kasano ti mamayan da nga siyempre kay damot ang agserbi iti pagimbagan haan nga dagi pang ipadawatan da ke tunukan ke aga serbi nga pagdaksan ya sugal dita babae dita kasla hama kasi kasla da jay pelikula ni Keanu Reeves di naudi nga isunaket nagbalingan ni Angel Gabriel. Diba? Nga hindi ko ang kaya natumulong ti tao, aya iti marigrigatan iti financial na, nga hindi ko ang titinulungan na, hindi ko ang naglabos mo ten. Kasla kasi ako ma. Handa mo kahit asyay.
gagayam. Kaya damo tagag serbi iti pagimbagan. So ado damo dagayay kasya nga milyonaryo, bilyonaryo nga kaya dak ipadawa latan. Ada pa dagayay kasya agbasa ka ti Facebook, ada pa dagayay kasya ke dadya lang ano kasano ka makasidag wino ka ko mamamoy suna wino ko di ba? Ada dagayay patulungay na lang nagisurat latan milyon inted na latan di check. Kaya nalagor nga may boss dagay kwartan. Ajay apo. Kaya na lang may padawa, ngam nariga na may padawa amin nga mamimpinsang gagayang kapsat, di ba? So, ada di sense met iti kwa kasyay. So dajay apo aduma-duma magkidi nga kwa. So dagijay nga tattao ya ti mabilbilang nga kasyay gagayang kapsat. Aduda nga kwa ngamja mo no ada ti kastad ti Pilipinas. Sino ba? Diyan? Sino ti Pilipino nga mong tikas siya? Adala tamat niya. Adala tamat. Siguro antay lang amam mo. Aya, mabaling nga adala tamat tikas siya nga nakababa ng kaya nang ipadawat aming kwarta na. Bukod na nga kwarta. Apo nagrigatan na. Aya haang nga tinaktakaw na. Di ba? Ang nagapu iti flood control. Dadya kasya na. Hanga Robin Hood. Ya, mo iti Robin Hood dagayay takaw tapnulong tulong na. It doesn't make sense gagayong gagapsat. Aya, ang kasya ti wagas iti parang tulong ta aming nga tattaw mabalin da tulod danto da kasya itulong ko ma tapno mang justify lang iti kidadagas nga aramid di ba? Adi ang kasya gagayong gan gagapsat. So anyway, alas 8:03 gaya man. Sakbay na, dagiti pa kamo manipud iti master control. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in Quezon City. Thank you to the President, Ricky Balong, for allowing us to host the PDL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115.
iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, Kukua Kanimat Matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. It's been fun with you. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng Great Typhoon na invite ko yung distrito tayo ko nagaduga bigay ng dyan si Balbalayda, di duman sa kay ko pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute ko para dito kalang victim. So, Agtutuloy, apo, ti programa, tidak takut dawai, kita tayo dagiti dadto mga ni, japegen na iupendatoy. Amuyo kadi no manuti pundo iti probinsya ti Ilocos Sur iti daytoy takut dawai para iti 2026 na panagami nagatenda iti Kalman ti kuay ti regular session. Siyempre, padamagan kayo. Amuyo no manu ti pundo, gorita man no na picture ko. Aya, ti probinsya ti Ilocos Sur, iti tawen 2026. It's not
million, of course naman. Million ket dagajay municipalities, it's Gure kita malano billion no trillions datoy. Ayan nanda diyan. Tapos no sigurado. Neyam. Ang analawag 1 2 3 4 million billions kagayang kapsat. 3 billion 176 million, tama ba? So 3 billion kasi malanan gagayam ti kwak di panangibagak. So nasurok at 3 billion ti adda nga budget iti probinsya ti Ilocos Sur para iti 2026 nga manamnama nga maprubaranan para iti third reading iti sumaruno lawas kasyay kadakkel apaw ngam basit adato ini kumpara iti kwa RA 7171 di ba no mano ti mawawat ti probinsya iti RA 7171 di ba more than 10 billion na dapat iti kwa di ke mabot sapay iti 12 billion ja mo mano kadagiti nga gundawayan apaw iti probinsya iti Ilocos Sur ti mawawat na iti RA 7171 ugasem dat agasem dat. So dajay matikang kurunanya pagibasaran no apay nga si tayo ket first class province apo gapu kadagitoy income. Ken isumot lang tikang runaan nga rason no apay nga kaduang kadagiti LGU local government unit syudad ken munisipalidad ket first class gapu iti income gapu iti RA 7171 nga nagbalinan nga income iti maysa nga LGU gagayom kapsat. Sudajay ti kang runaan nga gapuna. No iraman mo datoy kuang tao. Dakkel mo sos atoy pundo para iti 2026 iti probinsya iti Ilocos Sur 3 billion pesos gagayom kang kakapsat ke mano ti porsyento ti mapan iti sweldo ko namon no hap ko namon so nasurok may sa bilyon ko namon no jamo no kasano kinti ko na tapos dagijay calamity fund dajay development fund di ba dajay jamo no dajay ko di ba dajay 1% kadagiti na dumadumang ko kasla may ti senior di ba pasjay mayat gagayom kakapsat datoy so nga dajay ti may padamag kumot naman no ti kwatay no approve dato yan iti second reading apo tilanan or orayan ket dajay panagbibinutos dan most probably kasi iton apo ti pagbanagan na panaka-approbar na datoy annual budget tama ba datoy nga naidalan babayan iti appropriation ordinance 3 billion 176 million madi kami dito cellphone ko ni no ikom so masapul ko talaga ti medyo mayamuten nga cellphone gagayam so data ti maysa kadagiti may padamag ko ti maysa pay kadagiti may padamag ko dajay panaglukat iti One Ilocos Sur Hotel apaw nga tawag kastuya manamnamang nga manglukat iti daytoy November 28 nakadadot ti activity dati November 28 gagayom kakapsat sus amuno kasano the anniversary pa iti DCTP data 31st anniversary so baka kayo mangregalo kada kamay 31st anniversary kagayom kang kapsat so dajay
2000 na mo dito, ko namon ke mga 1999 ko namon tin kada mo 25, 26 years ko mo tin dito istasyon gagayem. So dajay 28 isuti anniversary ti DCTP apaw gasam data kinabaybayagnan. Tapos isupay ti nadamag ko medical man kinapubukal dajay garod. Panang lukat ti One Ilocos Sur Hotel ken panakaited iti love devotion cash gift kadag iti 50 years nga agpangato nga wedding anniversaries. Well, hanpay amen. Taaduda apaw. Hanpay amen. Baka apay nga may kan unam ko ti pagi mi pailaang. Well, hampay lang gagayom kang kapsat amen. Dajati kuana nagkurang ti budget. Nagkurang ti budget. So dajay One Ilocos Sur Hotel nga madi kanu pay lang dajay kitchen na ken dajay laundry na. Madi kanu pay lang mat. So nga kasyay gagayam ping ako pa kitchen na kasano da event garuden apo di irwar pa ilaang ni vice gov takal paldo aje ko mang tawag kasyayan mang catering sus anyway paldo ati mang catering so permi kasi awon pa aping awon pa kitchen na di ba usually kasi mo ngam da rate na ang ko nga may ko gamin dito ita pinicture ko ngam carry dati rate na no ja agriro datoy kasla ko madatoy ko dati lama ko datoy superior room, tama ba? Superior room. So 3,560 ti regular rate. Ngam no peak season umabot iti 4,300 something like that 4,300 kasi apaw. So, carry mo ito na. Bagyo ka, nagingin na ito. Pagka dyan bagyo, nasak tupoy na kung ag 5,000 sa iyo. Kung kaputawan ti maalagarudon ko. Ang kapilitan na. Gagaya. So, datoy. Nakuha mo ito na. Nalaka mo datoy yun. Gagaya mo kang kapsat. Diba? Tikas ito yung panahon. Dati rate na makunangan ng inaunay di ba no ada breakfast na dajay no ada breakfast na 3,560 ngam no awang breakfast na 3,200 awa ba data so dajay 3,200 no awanti breakfast na apo. Pilitan nga kasya, tawang palagor ti kitchen na. Ay, alas 8:20 gaya man, sakbay na, nagiti pa kamo manipuliti master control. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years.
After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility. And most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning. And as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas and Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive, where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Yaman ako na iti kadayo amin tatang abigat. Ta isayangkat tayo da ito'y panang pasayaat tayo. Iti programa tayo ti agrikultura dito'y syudad tayo nga kandon. La ito'y Farmers Congress apo. Insayangkat tayo tapno iti kasta intayo papigsaan da ito'y nga sektor tayo. Hang kami apo nga agpaudi nga mang suportar kada kayo. Iso nga adada ito'y aramiden tayo nga Farmers Congress.
ito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po, dagiti, ay managaya tunay nga leaders pa dito, kanunan, kita Deputy Speaker Christine, nga po Mayor Eric Sison, kaya dito na dumaduma pa nga leaders pa dito siguro distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 to 5 million. And dagiti na duma-duma nga training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduate food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So nandiyan pwede na ito ma-training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Agtutuloy kagayang kapsat ti programa dati nga programa isagsagot kada kayo ti Pito Plus Herbal Capsule sapay ko mata amon tayo dagiti kang runaan nga mangipaay ti pagimbagan ti dati gundaway ay okay yes ma'am ay yes, ma'am. Thank you. Sa akin po. Edit ko. Okay. So, dajay kagayong kang kapsat. Dajay timay sa kadagiti kang runaan nga makipaay. So, Pito Plus Herbal Capsule. Apay dati buko dyan, kasla mula ni Dajay komedyan. Yoyoy Bilyamin. Yoyoy... madistra ka kagaroon. So, Dajay gagayam. Pito Plus. Laglagi pun tayo. Adaan datoy iti 7+1 nga ramen iti herbal dajay ramen iti herbal gagayem nga kapsat so nga dapat ket adalata kada tayo datoy laglagi pun tayo iti dati nga panawan tapno ti kasta ke may maya metlaeng Pito Plus Herbal Capsule laglagi pun tayo mabalik pa itag kape Pito Plus Herbal Coffee ken Pito Plus herbal oil. Ngam dajay herbal coffee, gagayong nga kapsat, may dagijay. Okay? So, Pito Plus, laglagi pan tayo, gagayong nga kapsat, tapno ti kasta, may mayat, ti salon na tayo. Pito Plus, laglagi pan tayo, kuma, gagayong nga kapsat.
nang runay ti daytoy nga panahon kuna manan pagbalinan tayo nga maintenance datoy bagpay ni partner ukoy ta kanayon tataray na aya ngam dataw ke awo manan di man nga makakuha taon ala memayat no kasyay nga maka-exercise ka so nga karamag gamin dayay iti panangaywan iti salunat gagayem Pitu plus herbal capsule. Wah, kan Pitu plus herbal oil. And Pitu plus herbal coffee. Yun. Depende diyan niya ti usarumon. Apo, ada kanya-kanyang role da dajay. Iti salon atay nagatel ti kudkudil herbal oil. Alang mga inumom, di ba? Sudajay. Madamdama apo adan to ti i-play nga interview. Aya, manipud dita tayom. Amo iti termino nga tayom. Tayom. Adya ti dijay ti nakalaan tinagan na dajay. Ket itay na biit rinambakan dati Indigo Festival. Amo yu ti makungunang nga indigo. Aya. Baka di amo ti indigo. No kay mo muan madamdama isunto ti ipakamo kada kayo. Aya. Indigo Festival. Mananaw ti plek to. Dati panakimonman kini Mayor Placido nakalipat kunti Ngoy, kita to gagayom. Sensya kayon. Basta yung first name na mo lati malagip kon. So dajay. Kayan happy birthday kadagiti aming birthday ti dayting aldaw. Kaskayo nat ni Sir June Balbin. Happy birthday Sir June. Kasama kadagiti dadu mo pa yung birthday. Iti dayting aldaw apo. Tatati birthday na talagan. Jay no daduma ke makita mlatama dajay +1 kung kunada dita. Aya gagayom kung kausat no nagkuna nga +1 kag birthday dajyan. Best time to eat dajay. Breakfast 7 to 8, lunch 12 to 2, dinner 6 to 9. Nga mamigbigaton unay tatanjan. Aya, tatangket anak unay nga mamigbigaton. So nga mabisina manen ta adya manen nga namigat tatang. Kagaya. Aya. Ari ti problema ta anak nga ko. So anyway, temporary closure of the Session Road in a portion of Calderon Street to all vehicular traffic, November 30 to December 1 for the whole day. This aligns with the preparation, physical setup, the opening program, and lighting of the grand Christmas tree and the SLU Lantern Parade. Yeah, bawat mo ta, di ba? Sabay 30-1. Okay, so naman to. Adan to nga denggan tayo. Barbaring okay na dahil panangidit ko. Sakbay na dagiti pa kamo manipod iti master control.
Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isuda ti makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Tuloy-tuloy, gagayom, gagawsa, titi programa tayo. Kaskirunak, ada dajay i-play tayo, ang kubaybayaganan, tapno ti kasta, ket ada ngayon sigida nga makuha tayo, mangag tayo, ti panagkipatpatang kini Mayor Placido Eduarte. Eduarte. Tapno ti kasta, ket ada nga may kantay ti importansya na datoy, ket aduyan gagayang kapsat, iti panagpapatang ti tiran pastin, iti Mayor, iti tayo. Okay, muna na,
matubag nga oras kada kayo amin nga agdengdengay gunog buybuya iti detoy nga interview. Kasko na ni ipagayam tayo tatay nga ti pinagpiesta mi ket bulan nga November. Yung kasakbayan neto ado iti aktibidadesen kasi ti kaldawan na detoy is actually iti panang celebrar iti patrona mi dito ni Santa Catalina de Alejandría tumundo November 25. Ngayon as of November 15 palaeng ado rigid aktibidades kas kuma iti basketball championship game and iti a few couple of weeks ago from that championship game ado iti napasamak nga elimination round ti basketball. So DJ ti muna na then second iso DJ Farmers Day mi so matiti gundaway mi nga nang ited kada DJ Farmers mi iti bugaso fertilizer and everything nga pagkasapulan da iti babayan iti Manalon. Then after that November 22 ka iso DJ wreath laying mi ti monumento mi dito nga representar ni General Antonio Luna ken iti pa nakayalis na from the municipal plaza iti sangon iti munisipyo mi iti ilimi nga tayo. And after that damot DJ inauguration DJ lead wall nga premium mi from the SGLG nga nagunod mi iti from the DILG DJ ken tundon to November 23 isumaten abor iti aktibidades mi di Mr. and Miss Teen nga isunto ti mga representar kanya mi met ejay pesta iti probinsya tundon to sumarunong nga tawen. But before that adamot lang activity ti parish night and children's day and of course that one tapos isunto DJ November 24 di Disperasti Pesta isuntumot DJ apo iti barangay night mission to ti darayan digitoy apo nga kakangato ti provincial level naging gana ni Congresswoman Ching Bernos ti Solid North Party List and apo diputado kong Mayor JB Bernos nga namang representar kanya tayo di Congress and of course the provincial team nga idadawluan na po Gobernador Takit ni Vice Governor Ann Bersamin and the rest of the Provincial Council. So the day iti November 24 and the day of course gagangay iti pesta misa then parada then ground demo and isunto na po iti sa pinakapalpas dito panagpiesta amin iti dito yung tawen. Sir, tingal daw na isang sangayan ta Antonio Lunas sa day. Awen. Baka tiba ti roots ni General Antonio Lunas? Actually han nga iso ti roots na dito. So nakit may isang general nga nayanak kay Binondo. Actually ti mother na dito kat Tagalaw yun. So kaskunada kada gijay nagdamdamagak nagpatinggan ti nagdamdamagak may so nang Ilocano. So iso na ti may samot kada gijay nang lablaban iti waya-waya iti Pilipinas. Very dati recently sir, very pamanin tinagan nga Antonio Luna taga po dito yung Quezon nga movie. Bayani verse kami dito General Antonio Luna ni Gregorio del Pilar tapos ni Quezon. Yan makunayon sir na being an Ilocano tapos dapat kabagyan na ito. Tapos na yung markaso na ipakasaritan ng Pilipinas. Siguro hindi ka ununahan na nga tiyempo, iso dejeti na nga dawan no na nga landang, iso iti bayani miwet. Kiniso mo tinalami inalada, digito apo miwet ito ilimi nga tayo, makas mangi representar kanyada, iti kinabayani na, hindi kalabas nga tawtawen. How do you feel nga kasi may wakay na tulpi tayo siya? May representa kayo yung history ti Pilipinas. Siyempre, parangal dejay, gunod namin dejay during the time nga muno na nga panawen. So, aging ganay tata. So, tata ni kami iti gundaway namot nga pamadayaw. Kanya na, ta uray na kami nga nakikita iti aramid na. Kuno iti kinaturid na, at least we will always remain grateful. Kanya na, iti naaramidan na.
speaking ti Banwar, ako mayor, ni Gabriela sila, hindi agriro, manipulin tayo. Kas kunada, may isang mutlaing nga banwar, iti kalabas kalagab, iti simuna na nga tiyempo, kita ti roots na kano ni Gabriela sila kita ditoy. Kasi makita tayo, ijay boundary ti Locosur ken Abra, ijay iti nakaykabilan ni Gabriela silang. Ijay nakakabalyo, may saso na babae nga natured. Kas kinyamit general ken digida dumabay met nga bayani tayo, nga limablaban kada gijay oppressors tayo, oppressors man hindi nga tiyempo tantay met nga nadanon gijay, but at least may mula kanya tayo nga adda independence tayo through Kenyada. Ken speaking iti Indigo Festival, apay nga Indigo Festival. Indigo is a color dayjay nga at I think it's a dark blue or purple ko na dayjay. Dayjay ngamin makita tayo di logo mi apo ket tayong plant dayjay no makita yo indigo but tayong plant. Di tayong plant ngamin may isa dayjay nga mula nga iso iti i-ferment daw no iso ti kwadi mo na nga tiyempo nga iso iti pagkulay da iti may isa nga tela ket na ingana manip di nagtugawa kon DJ iti inamiris mi kada DJ kakadwak dito yung lokal na gobyerno tapno birukin mi DJ nga klase nga mula ket na gasang-gasat na nabiro kami met so nga adda DJ nga araramidin mi kasla theme iti kada pa nagpestabi dito in to of course to reminisce and of course pamadayaw latamot kada DJ imun una nga nangited ti detoy nga kapanunutan. Speaking ti Rayta Mayor, ada ba ti programa garo iti lokal gobyerno tapos ti kasta detoy nga kanawidan o tradisyon ket ma-relieve lata ure tay kada iti nga panawod Wen adda sungarod nga ti bale digitoy regiti badomin iso maday de gijayen napintas iti color na ngam it syempre baliw ti panawin adu ti innovations but then sublime di nga sublime ri nga memories and of course amin tapno makita mi met no kasano nga nag-evolve iti panawin ket talaga nga makulayan na ri nagpintas ti color na ken napintas ti artistic na tadamot na birukan mi nga mang facilitate DJ nga klase iti panagday iti detoy nga mula. Ada pa iba mataramit pa iba kata mayor DJ kasjay nga wagas. Wen ada kapanunutan nga ramidon mi DJ sublime iti kakasjay pero dapat nakit agmula ka iti adu nga kasjay kasi kasapulan na rin ket adu. Numan pa detoy nga mula ket hanmet nga nasintir iti klema dito yung Pilipinas, aglalod na dito yung North nga nakapudpudot kaslahan unay nga nasintir kung nakmanlangin so agbiag dito kaya naduti mula may plaza min dito yun nga iso ti araramata mi during the time magpesta kami kasi ikamila tayo iti importansya. Sir, mas wedding tatay man ang affairs ti inkasar ko sir? Tatay kita agaro pito nga couples iti na wedding DJ ket may isa nga programang matlang iti MCR tapno and of course the Hulga LGU tapno dagijay less fortunate met ket may kanda ti gundaway nga agkasar wenno may kan iti papeles kasi syempre dumak pagkasapulan ti dagijay nga bambanag no nyaman ti mabalintay nga pagkasapulan to ti masangwanan naglalagyan nak tayo dagijay pagsapulan and everything ket DJ ket programa tapno libre DJ nga may ted kadakwada ken may samutin nga part iti panagpesta mi iti tawen-tawen nga aktibidades nararamidon mi dito ay ilimi. Libre amin sir, ni-provide kadakwada. Okay, libre rin kasi part of the ko DJ gaunda DJ amin da tapos may kanto ti seremonyas nga napintasa sumutlayan DJ pinagkasar tayo kasi di nagkasar tayo talaga amot nga kaya tayo nga very special kasi met ipa ri namin met kanya da nga very special da during the time nga umaydag sa pata ti kanya da nga gasawan. Tinawin ba natin sir? Tinawin taon nanipod pala yung 2019 siguro DJ nga napasama tinawin DJ.
Sir, parang imbitar tila sir kami. Ayun, the Indigo Village, sir. Kumusta? Regarding the Indigo, total, datayo mo nag-cover regarding DJ inauguration and the turnover and everything. Ngamin, siyempre, dito ikat sagot, dito iti gobyerno nasyonal through DSOD and DJ SMDC. At ado, DJ values formation da, kaya nangarami din kasi the Angkop Group is a religious organization. Ngay so timang handle the gijay mapan dijay so fully prepared da. Dito nga panagyan the gijay. So ang palangan alpas the last batches na kita sapay ko matamalpasin kasi tapno magagaramot the gitoy mapan nag-agindag dijay. Ngamadan naka-occupy siya. Awan palaeng. Ngamadan nakatokan ti kadakwa. Di lang value formation na kasi kaya't da nga may kanda iti napintas nga kapanungutan sabay da nga mapan di jay Indigo West nga subdivision mi dito Ilibi. Sir, hamot nga may gawin ti Panyampon, madani pa yan ti Paskwa. Hamot ti in-store for tayong the Christmas season, sir. Actually, talaga nga kasta kasi every now and then, every year, umuno na pala ngamin nga income sa libraran kasi it happens before the Christmas, di pa nag-festa mi. Although adore gijay mo tin maripripiripin, but then we have to settle down and of course we have to finalize after our town festa kasi ti masansan nga kwa nga raramidan mi. But there are suggestions from the different departments nga ramidan mi. Tapno ma-feel tayo lang di spirit iti Christmas. For sure, nga may cut ito ti Christmas tree lighting kayo, sir. Okay, oo. Always DJ kasi amo tayo mat nga ti Christmas. Sulat tamot iti mang start DJ lighting kasi iso nga rod iti brightness kasi no kang kanay nga nalidem and iti kas tamot kinya tayo iti na nasangputan tayo nga wenno nakay mulagatan tayo nga adala tamot Christmas lighting sunod Christmas decor iti tinawen tawen nga panang celebrar tayo iti sa sangbay kinya tayo iti nang isalakan. Awis na siguro sir, mensahe. Kay kanyayo amin ako nga dingdingag ka nagbuy-buya iti detoy nga video clips yawis mi iti madayaw nga ilimi iti ka pa nagfesta iti tinawen-tawen ket sapay kumata makapasyar kayo met itoy ilimi tapno makita yung met iti panagbalbaliw ken makita yung met iti pinagkaginimayat mi tapno ti ilimi tamat ke preserbara mi ta di dignidad nga income na gunoden iti naundayon nga panawen. Yes, sir. Okay, gagayang kapsat dahil iti panagkamanuman iti agdamang mayor iti tayong abra ni Mayor Placido Eduarte. Kaya may nagiti Indigo Festival. Awat na bating oras tayo, gagayang kapsat. Sapay kumanta na kayo pa naman karakay iti informasyon manipot technical side ni partner John Gimintong. Tampay mo iti radyo tayo. Naimbag nga oras tayo amin na po. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Na ito ay may tata rigid barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigid barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigid kasapulan da o dari giti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Kita tayo, naka-congressman tayo, Kastoy, kalain na. Dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance nagkapot ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay. So aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada the total damage, damot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga bigat manen apo iti daytoy nga aldaw iti Miyerkules. Itatak at 26 ti mabilang iti bulan iti Nobyembre tagda mga tawen. Kablawan da kayo manen apo naimbag nga bigat naimbag nga oras sapay kumata okay kayo manen nga danunan ti programa nga Kumpares. Kadagiti na dayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dinuman nga lugar tenyo kadagiti agundaway basta naka-tune in kayo apo. Iti DZTP Digital TV naimbag apo nga aldawyo. Kadagiti amin nga kapada tayo nga Candonians itatta nga aldaw apo iti Miyerkules. Good morning Candon City. Ore pwede tabigan apo naimbag met nga aldawyo tentero nga probinsya nga Ilocos Sur. Dagiti kabangibang tayo nga probinsya ken rehiyon. At kakadwa tayo apo dahito nga parang ti programa tayo kumpare sa ginggana manen iti alas 10. Naimbangal daw mo, paring Nick. Tawag ka paring Jerry, kagablawan dalata, dahil na ito mga katarabay dito programa ng Roda Badali Mangalap. Kangas tapos na karagti agtagtagila ko apo kadagiti public market sa pangirabanan dagiti customer. Halakat sa pala ko bata na pinpintas manen ti panagsad na iti datoy nga aldaw.
Iti muna po nga kayat may nga i-share kada kayo. Iti dito nga parang ti programa tayo kumpares. Na daw dito apo ti 2 Timothy chapter 1 verse 19 New International Version. Iti kunana di jay, He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of His own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. 2 Timothy chapter 1 verse 19 or verse 9 New International Version. Okay, ang manungal daw lang ang partner of 29 days before Christmas niya. Tatakot 26 of November 2025. Kat of course, umasidig apo iti kunata yon nga Lenten season, dagiti daduma kunada ka holiday season kunada mo daduma kenno kayat mo pa nga mas datay nalawlawag Christmas season kunada partner. Iso dayta ket iti mo na nga issue tayo apo iti daytingal daw diya ka mo no nabasa yon ngem dati partner ke kwa napintas mo't nga pagpapatangan ta kunana ket kwa madanagan dagiti adto nga nurse iti Amerika agraman dagiti Pilipino partner. Gapo ta inikat ti US Department of Education ti nursing ti listaan dagiti professional degree program. Kaya nasawen dagiti nursing haan kanon apo nga professional degree program. Oo. Dayta ti kunana. Gapo ti dayta bimasit ti mabalin nga maala nga federal student loans para kadagiti graduate nursing students. Manipod iti $50,000 kada tawen katagbaling nga $20,500 layangan ken saanen nga mabalin ti grad plus loans. Apektado dagiti masteral kon doctoral nursing programs ang mabaling nga mangparigat kadagiti estudyante nga ituloy ta advanced training. Dakkel ti epekto na daytoy kadagiti Filipino nurses ang mabaling nga paset ti US nursing workforce. Ija US daytoy nga setting ngem maka no pampanunutan mo't partner han kanon nga mabalin nga professional degree program ti nursing. Diti Pilipinas ket maysa dayta kadagiti in demand partner nga datay kurso nursing kunada partner. Ket syempre no apay nga dayti nga banag ket kunatayo nga medyo dakkel met ti epekto na kadagiti Pilipino agsipud tamo tayo mat nga ti US ket maysa kadagiti papapanan dagiti Filipino nurses. Isu dayjay partner ti ayan ti effect na. Ngem dayto nga banag sabagay dito ayan tayo ket talaga nga professional degree ma dati partner. Ore pay midwife tatta ka 4-year course maten partner. Idi da kami tagbabasa ti kolehiyo ket 2 years lang ti midwife partner. Diya kamo kanyayo idi. Kita no engineering kita 4 and 5 years. No engineering ako as in talaga nga engineering. Pero dito kami ka case ti kwa dito. Ay nursing health courses dito. Case ti health course. Ijay US pa nga kunanta kat aday garod nursing saan kanon nga professional degree program. Dayjay Department of Education ti nursing. Jay listahan da. Sapay kumata han nga kasjay dito yan tayo niya. Ta syempre nakadado ti nurses tayo. Ado ti talagang agplano Tagamin may salat ti makabaal. Iti data trabaho. Idin to di jay mabalin siguro nga adulaw na yung partner tambak kasjay. Kasi dati ko health course dati partner Diyak lang mo. Sa bagay tayo mga muno ti kapanunutan da. Ngem dayto lagaming apektaran na dagiti Filipino nurses partner dijay. Ta of course may samet nga ako natayon target dagiti Filipino nga nurse ket mapanjay US. Ngem no ibagada nga saanen nga professional degree program ti nursing anya nga ruten di pay medyo ma-degrade niya. Kasi kay nasawan. Siguro mabalin lata kasjay ngam daji mesa nga individual ket kaya nating adalan daji taray sistema ti panagbalingan nurse tay aplikar na balang trabaho ore no saan nga makuna nga dati degree at least may nga jay tao ket
naiturpos na nga adalon na dyan, unang naganan, dati kasla vocational ko mayaring na, nabababapay kam da dyan, basta badaan itinalid sa kasta, kat agtrabaho mo lang kaslagpaay, nga nurse, iti hospital. Amom gamin partner, dahil gamin nga kursumot ka progressive dahito. Oin. Iti kahit tayo nga sa uwan, nung nalpas ka nga, nalpas mo ti nursing, base dito iti adda kanyata nga damag niya. Siyempre, adda pa nagitag postro ti masteral. Adda pa nagitag postro ti doctoral iti nursing program. Isu na kanya iti kunada nga apektado. O dahil tata. Siyempre, no haan nga degree dahito yun, kanyada, iti US, kasano nga roda, ginggatalan dyan. Handa nga mas makaalapay tinangat nga ito nga bunag na. Dati dagatay mo nung agserserbi na tayo naras aki ko ag-steady na dyan, ag-stop di yan. Dahil mo tirigat na. When agpating nga dyan ka, kaya sa anang nga matipunan nagati agbaling nga nurses. Dati kami nga banag kat ko. Uray sino ti mang pampanunot mo. Sabagay kanya tayo US dati nga banag. No apay nga kasjayan tayo mga mo. Ngam kidding, ano aping impinglay tayo dati apo. Tayo syempre, dagitay garod Filipino nurses sa jacket madanaganda. Dajay posibilidad nga panakaikat ti nursing professional degree. Ijay listaan. Siyempre, ma-degrade dajay partner, bumababa dajay sitwasyon da. Meaning to say, pati sweldo ano na duma partner ka apektado. Apektado. O, dajay ti kayat na nga sa uwan dajay. Iso nga medyo kanyada, mabalin nga adati possibility ng apektado. Sa bagay no, kitaan tayo kung pampanunutin tayo, hamon lang nga UST market, iti professionals tayo in terms of health. May panggap ti nursing, urepay midwives, urepay mo at karagiti dado mga pagpagilyan, in demand mo basta health courses. Ngam dayalaan, adalagamin ti president nan partner. No, talaga nga may patungpal na dyan, siyempre ada president nan, kahit nga sa uwan, baka magkaragiti sumasaroon no gundaway kat adan to kay possibility mat nga ikatenda dahil ayan ti riga na iso nga hopefully dahil nga paset ti damaga po man pay jay Estados Unidos adala tamo na tayo kunada nga dagiti Pilipino nurses ti ti Tagalog nga kakaba-kaba. Alanganin. Oo, dahil ti sitwasyon na. Anyway, dahil nga banaga po sapay kumata karagiti sumarsaruno agundaway ket adan tumanen ti development na as to daytoy kunatayon nga dayjay Department of Education iti nursing dayjay listaan dagitay professional degree program ket kasla datay maikat dijay nga listahan. No pampanunutan mo, anya nga ti suka da, di ba kasi kuma partner niya, anya nga ti suka da, o di ba kasi panag ko nakakatawanan ti suka da jen. Once ka dati insiencer da ba kasi replacement ti nursing, para kanya no siya kaya dahil talaga matats patirek na ako na partner kasi mabukawan ni namnaman no kasi yan eh. Ngarod, kanya tayo gamin dito Pilipinas po, iti mostly nga education tayo. It is influenced by US system. Kaduan na dahil partner. Iso nga, dahil nga banag medyo adati posible nga pan naka-apektar na. Di ba kaya di na mo nangal daw ka, 1 K-12 tayo? O di kong nag K-12. Daw adda dagiti kunata yon, hanmot nga natungpal nga paset na. Ngem adulat tamat dahil kunada kami nga tintero nga pagilyang gamin sa nga lubungan ket adda iti K-12 da. Kasi lakas dyan ka mamay. Iso nga dito ka plus kastay na tapo iti sitwasyon dito madamag ken may pakam mo alakat sapay kumatakwa. Hantay yung mapapektaran since ngamin na po iti educational system tayo ket more nga apektado tayo when influence by US apo. Kanya tayo kasi gamin ti sistema ti edukasyon tayo. Iso nga hopefully nga kadagiti sumarsarunungal daw han ko nga kasjay kakaro. Wenuhan at dalat ta kumamot dayjay tumutop nga nuanyaman dayjay isukat da. Kanya tay kaste ko nak ngay muna nga ruden ket pati midwife tata ka 4-year course dayjay partner. So kahit nasawan na 4-year course bachelor dayjay. Bacheloran. Degree dayjay partner. Ngami basa tayo kaste ko nak din muna iti midwife idi ket 2 years lang. 2 years lang partner. Ngem no graduar ka ididijay mabaling nga agfus ka for nursing.
Dahil tipang nagananda ke laderize. Kunada ti kas JT partner. Oo. Ngam tata, madamag tayo, ken mabasa tayo, iti news nga kunada kat madanagan, dagiti adu nga nurse iti Amerika, agraman dagiti Pilipino. Agraman dagiti Pilipino partner ha, kahit nasawan ore dagiti nurse nga taga US. Madanagan damit. Agraman dagiti Pilipino nga tadijay. Gapot tayo inikat ti US Department of Education, tinursing tilistan dagiti professional degree program. Baka dajay ko partner dajay agadal palaan nga mangalati course nga nursing. Ngam dagiti dati nga dati trabahonan kada niti listed dun kada dagiti professionalen ag-steady da kasjay. Apektado lata da jay partner tek katinda nga rudin ijay ayan ti professional degree program. Apektado da jay. Pati profession sa jay trabaho na. Apektado da jay. Iti yan ti mas na pati status mo, pati da jay kunatayon nga most probably kat salary baka apektaran na pay. Da jay ti sitwasyon na. Antingan mo no nya klase ti da jay reasoning behind ngem isuneta po ti setting ken isumat data ti maysa kadagiti pakatandanagan tatta dagiti Pilipino ijay US. Sapay kumata ti panaglamas sa puti panawan adan tumot ti panakalawlawag na pay daytoy may panggep iti dayjay damag tatta nga ijay US apukot inikat ti Department of Education ti learning ti listaan dagiti ti nursing iti listaan dagiti professional degree program. Okay, agsubli kami pa po kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium will really need a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo nga naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials who are here with us this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well.
So thank you very much for your presence and good morning to everyone. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka ken dekalidad a piyasa dagitilugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda. Fuso ken Jeep, aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pa'y pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman iti interiors da. Ada pa'y mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Go back, ready mo ba? Kamay, hukas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it right. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na go. Para sa healthy Pilipinas. Okay, at tutuloy pa lang nga po, dati programa tayo nga kumpares. Kaya kita'y kaluklukat na ti DCTV Digital TV. Naimbaga po nga aldaw yo. Partner, di kita'y napintas nga damag king ka. Dati ko partner nga may sa kadamag dito, ingam saan nga dito tinakapasabakan na no di iti pasat na ti bagatan. Dito man na may sa nga ili ti Masantol Pampanga. O dati da magpartner, may isa nga barangay captain, tinapapatay, idinto nga nasugatan mo, dati nasugatan dato iti pamalto, gano'n napapatay iti pamalto, gano'n napasabag iti laang Martes, iti barangay Alauli, iti dadakabak nga ili.
Kaya ti damag ti Pro 3 nga ni Director Brigadier General Fonsi Rogelio Pinones Jr. na bigbig ti Pampanga Police nga ti napapatay kat ni Jinky Kimbao 43 anyos bati kat balo ket dayto ti agdama nga barangay captain iti Balibago Masantol na sugatan ba dati kadwana nga ni Enrique Yamat 54 anyos barangay captain batlaang iti Nigi Masantol. Sigun iti umunang nga damag napasabak ti insidente kalpasang nga dagito kat agawid da iti dagiti duwa nga biktima manipod iti maysa iti munisipyo. Basar iti investigasyon partner kalkalpas laeng dagiti biktima iti transaksyon da iti municipal hall iti barangay San Nicolas dagitoy iti pa agawidan iti napasabak ti insidente. Pagdating da iti dati iti nakadanon iti barangay Alaoli iti nga di pag-rawarda iti na Luganda di tabatang biglang timpuar dagiti duwa nga saan apong nabigbig nga armado dagitoy nga lalaki iti armas dagitoy ti pinaputukan da dagiti biktima. Naglakam iti panakasugat dat ni Kimbao ket sinsigid ang naipan iti Kasigang Hospital ngem daytoy tinideklara nga dead on arrival. Ket di met dati may sabang kapitan ket daytoy met tinatamaan iti nayaw awan nga bala ket napaspas gain sugod da iti Kasigang Hospital para iti insigid nga panakatabang nangam daytoy iti nayalis betlag iti baysapay nga sideg nga hospital. Dahito iba ti dagiti na salary nga sa nga bigbig dagito iti naglibas iti may sa nga daig area iti barangay Batasan Makabibi gapo iti datoy inarabid lang ket dagiti kapulisan ket datoy iti narabid iti manhunt operation iti datoy ket dimawa daw pati dinawat na pa iti kalikagom dagiti otoridad iti publiko tapno iti kastagat matipunan ti impormasyon nga mabaling makatulong kadakwada nga napaspaspas iti panakatiliw dagiti dadakabak sampay nga nabibing nga sospetsa. So datoy may panggap security datoy duwa nga barangay captain kalpasan ti transaksyon iti maysa nga municipal na iti tamutan nga iti ko nagawid da kaya iti rimord ang karikiti pagtayangan na iti lugandan, iti tabutan nga timpuaran, ngayon sige da, iti duwamit nga saan nga mabigbig partner nga sa rin kat naglibas na iti samong nga direksyon, numampay dagiti kapilusang agkalkalikagom da iti daytoy kadagiti publiko, iti napaspaspas wano adadong impormasyon tapos iti kastagat napaspaspas batlaang iti panakatiliw dagito saang nga nabigbigan naglibas nga kriminal. Kapaitan na partner datoy iti napintas nito nga kwamait niya makapaguyugoy datoy in correction apo iti panagsagsagana pailaeng iti siyudad Akandon nga lalong mapapintas datoy imatang iti datoy kapasad dati poblasyon may sa datoy nga makongkuna nga kainawag badlang datoy nga kunana iti damagpay muling nagliwanag nga ang Aguinaldo sa highway daang Hari Road iti open canal ket ti Imos Boulevard sa Imos Cavite gapu kadagiti makukulay na parol sa Central Island para sa Yuletide. Dahito ti settings na rin partner ket kastamot ngem sa nagaputa dayo dita kadwa namot apo kan karamang mo kadagiti mga isasayang kat apo ti daytoy nga panagarabid lang kadagiti decorations kadagiti nga may panggap iti daytoy nga may panggap iti daytoy kunata yung panagsagana ti umay nga December nga iso ti panakarugi datoy Feria de Candon may sa ti barangay San Jose Candon City Lucosor partner ti mangyap apora nga ilipas ti Christmas decorations babaam dagiti barangay official ti kagrunaan nga iliplipas daket ti bilang dagiti Christmas tree analatak ang makita ti kinapintas iti nagsulyam ti tunggal crossing area iti tunggal block iti raso nga barangay iti panakarabid dagiti Christmas tree ket saan basta-basta nalakagapuem iti nagduduma disenyo iti stars ken dagiti Christmas lights ti pagkabuklan panakarabid dagiti Christmas tree partner ket lalo ang mangipay ti ragsak gapu kadagiti agpapada akatayag ken disenyo dagiti ti kanayunan dagito iti kanayunan nga mga pangayod iti celebration iti Feria de Candon 2025
formal nga mairugi in tuno December 1 iti agdama nga tawid. So dati partner no nagpakasta kanitan dito along San Juan Street nakaw partner agpaparehas dagiti kuno sa mo pa nakita dagiti mararabi nga Christmas tree mismo iti agsumbanger ti nagsulya dati crossing area partner no di malang kanita makitam dagito yung nailipasan partner at agad iti about iti datoy ket regarding iti datoy di barangay partner nabaga man no adamo dati ko ta kasla asidig mga kway dagiti mawanawanan kami ti bypass road no adamo dagiti Christmas tree nga makikita nga mararamid sa jay no may paggap dita barangay San Jose partner hindi pala kalman kay na-scoop tayo daytan walo dayjay dagijay kunata yon nga Christmas tree walo dagijay aramidan da pala hindi kalman na-scoop tayo na dyan nakita tayo kanamu tayo walo dagijay manipod dito NT marker da nagpamyanan iti laawan ijay nagsaadan iti food area dijay asidik mismo ti civic center ay block 8 sa dayjay dayjay lang ti awan agpabagatan ka ngaging ganat tayo ti marker da dito'y sumrit ka dito'y dalan nga ditor nguwan no dijay kalsada da dagtan mangrugi daytan agpamyanan ka damin dijay hindi pala kalman na-scoop tayo dayjay nakita tayo ni kabkabil da pala hanggat nakita tayo hindi pala kalman ti daduma pa nga makita nga yan iti dayjay kunata yon nga dekorasyon ti highway dito'y kalawaan dijay ti pagkitaak other areas awan pay madta hanak matunay makadadayo tilang ayan ti kaduan na nga papanaket di CBD mapangkadya market or agpapagatan ka ingana di City Hall dijay no duma makadano nakmat ijay ko Agri Center Candon City Agri Center pero dayjay pa lang tin nakakita ti dekorasyon ditoy San Jose datay walo nga Christmas tree da nga idikalman ti panakaibangon na idi medyo sumagmutan ka dapay napasilaw dan dita na imatangan tay amin dayjay manipod ti panakararamid da dito parte na ti umabagatan dito kalawaan parte na ti akindaya nga paset dito National Highway ket adda dagitay na duma-duma met nga dekorasyon da although damat ti kinlaod nga manunay pero tado dito akindaya dayjay ti nakita malaksid dayjay adu pay tagi kabkabil ti bilen kadagitay ayan ti kwa ayan ti dagitay acacia tree nga designated nga mapasilawan dayjay ora di kalawaan nakakita ti kalman adda dijay pero dito'y agpamyanan hanak mad kami nga makadandano nita awan ti time tayo agpakasta ken dagiti daduma pay dijay bypass road awan mo ti makita kay jay injak amo no adda dagiti daduma pero no ijay ket lumablabas tayo met awan pay met iti nakikita iti kalman malaksid laeng no kadagitay limabas tayo lang dijay kat hantay nga nakita malaksid lang kadagijay pero it is expected nga kadagiti nabatbati pa nga daw ti Nobyembre partner sila kumatatta baka adun to pa nga lugar ti adda nga kwa nga madekorasyonan take note ang ati barangay San Jose maysa kadagiti four corners nga mangsaksakop ti Central Business District ti Candon City ti poblasyon maysa dayta no mapangkay to'y akin laod San Isidro dayta no pamyanang kabasit San Juan dayjay no pumagatang kabasit San Antonio dayjay baka mat kadagiti sumarsaro no daway ket adan tumat dagiti daduma pay nga dagitay Christmas decorations nga mabalin nga makita it so happen nga siguro imununada partner imununada dijay pala kalawaan imununada dijay then itikalman dito San Jose. Ata sentro talaga kakabayatan nga ti panakangiti 7 nights 6 days iti period di Candon. Lalo partner nga mangpangayit deta Upat datoy poblasyon nga kung kuna tayo. Talaga nga upo talaga nga eksakto nga dapat lang nga kasta partner Ken ti pa nakita kakaraman dito talaga nga sanda nga baybay anti-painting kadagiti igid ti kalsada iti barangay Talugtog. Dita nga nakita tayo di kalma partner nga
pagtitinulungan na kita'y barangay officials, pakibilangan na kita'y appointed nga barangay official. Nga ginggana dito yan ti sakop da nga dumanon to the giant boundary ti barangay Katarman. Opo, punayin kita. Ano, danto ti time ta partner, padasan danto manin ti umikot. In fairness, ijay kalawaan, iso nga nakitak mo ta jay, siyempre, so dati host ti City Hall partner. In fairness kanya dari jay, siyempre, natural na ay nagpapintas na mo na dyan, partner. Siyempre, so dati host ti City Hall. Natural na dyan. Kaya dito yung magpartena dito ay Central Business District. Siyempre, iso na timang saksakop. Dito ay four corners. Natural lang na dyan. Iso nga, na dyan, hopefully nga kanagiti sumarsaran ng gundaway at anong to ti time ta. Mabaling nga, mapicture tayo amin na gito, makita tayo amin. Un supposed to be partner ko amok ka tikin na gagat dagiti banalon mabalin siguro ka dati tirason supposed to be ko rin ti barangay mi pariyok segundo kay dalan dito dagiti agturong iti pagpapanakal nga tourist destination ket kastabat dan ti palakapak dagiti ko bati talaga nga padasan tayo partner nga pandakiwasen mga no dadakkel pa dagiti Christmas tree nga arabi den ang mga no judak buo nga napintas nga kayong ke inikan dati dekorasyon na Sa bagay din na palabas nga tawon partner, no hanak nga bumasol, check me, correct me if I'm wrong, I stand to be corrected. At dati na pasamak nga dagitay contest din na palabas nga tawon, iti intero nga barbarangay, iti Candon City. At dati jay, dagitay aramatin ng materials ko indigenous. Tinangabak iti diti parte na ti daya. Ti San Andres? Han pay. Pakubkubot. Han partner han. Daya pasan na ti daya. Palakapak. Di jayan ini apo. Bakal lagi kan segundo kun primero. Partner han lumasat ka pa jay galimuyod di sa Makadanon. Galimod sa Makadanon. Adda paro nga rangtay nga napintas San Nicolas, Santo Tomas. Haan. Baka amgit. Ni apo kapitana. Diyan lang ang malagip dyan. Ay, Bugnay! Why? Bugnay! Ay, nadayan na partner nadayan Daya, northeast. Oo, dijay. Bugnay. So nga, dijay po. Alakad, kada kiti sumarsar na gundaway po, no, tantumanin datay, at dumapay nga time tayo, makapagtakiwas tayo, at adun to pa iti may padamag, may manan na po kada kayo, may panggap iti na ito nga banan. Okay, agsubli kami pa po kada kayo, kalpasan lang, nagiti pa kamo. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So, dadya po, inrugrugi ni Tatad City Mayor Eric Singson, idi po Deputy Speaker Eric Singson, so na idi time nga Congressman so na po, na ipan na di pondo. So, actually, 2019 nga nalpas dati nga rangtay kat tatalang nga na-inaugurate. So, agyaman tayo man with the national government, and tulong ni Tatad City Mayor Eric Singson, idi Congressman Suna, and of course the mayors na nagpal-follow up ti pinagpatatlo na ti dati nga rangtay. Tayo kakabsat ko no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan na kita idi nang rugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo orayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta daktol mo't akarayan
Kakakita mo ten nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barangay. Nakita pa kitin oray market day. Oray chimpo ti napigsa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas agkakapintas nga produkto da. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Si Jane Vallejo, and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University. And first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester, we're so lucky po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Okay, agtultuloy pa lang po. Dati programa tayo nga kumpares. Kada kita'y kaluklukat na tatat, DCTV Digital TV, na imbaga pungal daw yung. Nalipatan tamat yung partner nga, tinawagan ni partner ron. Mga ano diti kaparwana mo? Awan tilod ko kung naan natatay. Nalipatan tamat nga tinawagan na yun. Alakad, no, kas pagarigan lang man, dumdumag ni partner Ronald Tata. Nalipatan na ka mga tinawagan ng partner. Pasensya, ayan o, padasin ka nga kontakan. Tanood na rin kita'y mabalin nga ipadamag mo ako, ibatom lang tatap na tikasta. At dapay nga nayon, dagiti daduma pa po nga maipadamag tayo. Tapno, at ado pa po dagiti
damdamag kan informasyon nga may danon mi apo ti tunggal may sa kanya tayo kabayatan nga kakadwa tayo ti programa tayo kumpares. Partner Ronald, iti na iti akong daway, pinatas da ka man rin nga kontak tapos may kastakit amuan no nyaman rin dagiti damdamag mga mabalin mo nga ipadamag iti programa tayo nga kumpares. Partner! Go ahead, partner! Go ahead, partner! Go ahead! Yes, partner. Dadag tayo, mabalin mo kay padamag tatam, mabalin mo ti mangipadabagan partner. Go ahead. Okay. Thank you very much, partner Jerry. Pantaywan, partner, DJ Partena iti Ilocos Norte, partner. Kanaigan, dito'y panaka-aresto ti wanted na tao. Iti agar palas 34, iti bigat Kalman. Babaan ka nagiti operating unit iti Pinili Municipal Police Station. Ti akusado, partner, may sa lalaki 42 anyos, baro. Aga tagila ko residente ti Pinili, Ilocos Norte. Dato'y kat na-arrestar, babaan ti bilag tiwaran o pares, may gapo iti panaglabsing na ti Section 5, Paragraph A, iti Republic Act 9262. Sa anti-criminal case number 6569-6, FC, nga dato'y kat na-rekomenda ng agpiansa ti 72,000 pesos para ti temporaryo pan nakawaya-waya na. Kung kasamutan iti panaglabsing na ti Section 5, Paragraph I, Republic Act 9262, dato'y kat na-malbit iti criminal case number 6570-6-FC, 2,000 pesos na pinainayon nga may pagpiansa na para sila ito kaso. Ada ito kataday tatan iti custody ti Pinili Municipal Police Station. Kabayatan na sa bali pa damag na panag-aresto mo't lang partner agar pala 6:45 iti Rumabi iti na dito di Rumabi di November 24, 2025 sa Claveria, Cagayan. Nagaya babaan ka naging operating unit iti 101st Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion, Catholic Unit, kadwada naging examen ti Claveria MPF, 2nd Provincial Mobile Force Company, then Claveria Maritime Law Enforcement Team. Sa akusado may sa lalaki 31 anyos sa sawaan, mandalo na residente Claveria, Cagayan. Naging personnel iti nang arrestar sa akusado babaan ti bilog tiwara do pare. May gapo iti kaso a direct assault upon agent and of person in authority. For counsel to partner, nga dito kat na-rekomenda ng piyansa iti 36,000 pesos ti kada kaso. Inarestar nga tao kada katan ti custody ti Claveria Police Station, ada ito kat may turnover iti mateknan nga korte. Ada pa iti talo nga pidaso nga 500 pesos kas nainayon nga dito kat personal money, 8 nga pidaso nga sa 1,000 pesos na dito kat naala ti data nga panag-aresto kan dito kat na markahan kan paset ebidensya iti data mat lang nga oras kan sanito babaan iti mandato kuno kadta diti na witness nga nang asaksi ti dito nga napasama. Kabayatan na partner iti tabali pa nga damag partner ang dito'y panag-departe na iti partner kita ang departe na ti La Union panggap dito'y panag-arestar mo lang partner iti paset na sa Jai Rosario Municipal Station Rosario La Union sa Adwada de Gitisamo iti La Union Provincial Intelligence and La Union Provincial Drug Enforcement Unit. Isuspect may sa lalaki dahil ay 37 anyos sa paro siya sa tubo ti Cavite kung nagsamangag na sa Rosario La Union. Na siyang katanamin dito iti bypass operation agara palas 2:35 iglanat alas 4:15 iti di Malay Salman iti ada tikit nagresulta iti pandaka-arrestar na naala dagiti drug evidence kabayatan ti operation 3 gramo ti mapapati asyabo ang nagatadan ti 20,400 na ipalaong dato ti siyam nga heating transparent plastic sachet dato ikatadta iti nagyan na nga crystalline substance na mapapati asyabo kung may isa pa nga gramo iti mapapati na pagagawang marihuana bulong ti marihuana nga nagatadan mo ti 200 pesos dagiti ng drug evidence may isang cellphone, glass toter, may isang lighter sigarilyo, empty cigarette pack, may isang plastic sachet,
may isang leather pouch, then 500 pesos cash by order money. Inventaryo na ito kanamarkaan sa ebidensya, di dahil samot lang nga oras kanta nito, o 20% siya ti mismo suspect kung dagiti witness iti gobyerno. So, dagita partner, namuan nga iti kaso kat madaman iti panakaisal pamot kontra sa ito'y suspect nga para iti panagginot na iti illegal droga. Dagita ti damag tayo para ti Compares, Ronaldo Coyayonon, Pirad Fast News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Okay, sumagmamano nga minutos pay apo kasangwangan nga pumakada ti programa tayo nga Compares. At dati damag dito'y partner. Diya ka mono dati kasla dati at dati pagpanunutam ng kunana kakwa. Sumagmamano a pagadalan may imbestigaran gapo iti ghost students. Ghost students. Wen, ada ti ghost flood control. Ada mo ti ghost students. Nako, data. Imputaktak apo ni Senadora Risa Ontiveros ti deliberasyon ti Senado para ti budget apo ti Department of Education nga darinibo nga mapapati nga ghost students iti senior high school voucher program sa Dino, Pangasinan, manipod 2021 ingana ti 2024. Adapay dagiti nagreklamo ang mapapati nga napangtaan ida kalpasan ti panakay butaktak ti anomalya. Kinumpirmara na po ni Senator Sherwin Gatchalian ang natakwatan mismo ti DepEd dagiti ghost students kendagos nga nangaramid dati addang. 7 dagiti pagadalan nga danang ti reklamo idinto nga 22 nga pagadalan ti agtultuloy nga maimbestigaran. No mapaneknekan dagiti pamabasol pilanti kaso ti DepEd itangatawen dagiti 22 nga pagadalan. Ayan partner. At dagaya mo ti ghost students. Kaya nasawon dati pagawatak ka kwa. At nga nailan na dagiti listed nga estudyante ngam ti likudan iti deta kat awanda partner kasi. When talking of voucher dati partner. Voucher. A ghost students iti high school voucher program. Ijay Pangasinan, manipod kano di 2021 hanggang ti 2024. So, baka dati awaten na tayo students voucher ko na naman. Di ba? Adamot ti scholars kakasjay. Yes, when scholar ngam daji ko daji adada ka patchik na scholar. Ngam daji mapan nag-enroll di jay nga daji payments da ka daji talaga nga tuition da. Supposed to be adda. Ngam no may pagkapidilata nga scholar ni adda mo tempor nga awam magayam. Kala kasi kade partner ti dati pagawatak ka kasla kasjay eh. Wala siya eh. Oh. Tanuwag pa iti na pa nga nag-enroll aga talaga nga makita nga adda. Ta kabilang ti listed na kada iti total nga enrolled nga estudyante ti maysa nga pag-eskwelahan. Dahito akit ko ano kitaam kasi ti kunana mo ket dahito nga banag mapapati nga ghost students ti senior high school voucher program. Ket kaste ko na tayon baka dati kuana datoy money involved na. Nga something nga kasjay. Adalatan. Kasi ti nang kumpirmar ditoy ni Senator Sherwin Gatchalian. Isuna iti nohanak nga bumasol ket Finance Committee Chairman ijay Senado. So nga medyo medyo naingat mo partner dahito nga damag ta syempre imununa ka ghost flood control. Kunam na jay tataga damag ti similarity na nga ghost students. Apoy adakas jay nga sitwasyon iti basag tay bigat dati nga damag partner agkat katawa mo dati ka panunutak apay at dagayam ti kasjay nga sitwasyon. Siyempre no ghost kahit nasa wen da ginaganda da jay yung awam mo dagay estudyante kasjay ti kayat nga sa wen iso nga aglalo tati bagana ket pertaining iti students iti senior high school voucher kuna naman voucher program. So it has something to do dati ket something nga dati involved nga kwarta dayay ti sitwasyon na iso nga dahito nga ba nagapo, awang mo ti specific nga imbagana nga pagadalan. Ngam ti imbagana,
ijay Pangasinan kunana. Dayay. Ang Base ti daytoy damag, pito dagiti pagadalan nga addaanan ti reklamo, idinto nga 22 nga pagadalan, ti agtultuloy nga may imbestigaran. No mapanagnagan dagiti pamabasol kunana, pilaan ti kaso ti DepEd, itang atawan dagiti 22 nga pagadalan. Hanam may bagay ti partner, no pribado, no gobyerno. Awa mo ti panang ibagana. Iti imbagana, 22 nga pagadalan. Okay, ala nga raw da po. Iso dagitan ti paset. Dagiti banag nga nairaman mi manen kada kayo iti programa tayo nga kumpares. Iti daytoy nga aldaw apo ti Miyerkules, awanen ti nabati pa nga oras tayo. Agyamang kami manen apo ti panang tarabayo kada kami, sapay kumata naitid mi manen kada kayo. Dagiti damag kanisyo sa po nga dagitoy ti mga papektar ti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Mabalimret nga pangitupingan tayo dagitoy kadagiti banag nga ramiden tayo ti sumarsaruno gundaway. Kaduami nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTV Digital TV at darita ni Jan. Dagiti damdamag kanisyo tayo po manipod nga mismo ti newsroom ti TPN ken DCTV. Kadwa kiti angkor. Toy pagay mo kung kunagyamang kami mananapo ti anos yun ang tarabay Nick Baruga. Jerry Gabaw na po, ito no bigat, isumit lang ang oras, isumit lang ang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na tayo nga pagtengan nyo, babay ti programa tayo. Compares. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken ti kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sama-sama, Kapit bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Quezon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Quezon City to express our thanks to our heroes, our teachers.
who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Maragsakan na datoy tata, makakaduak dagito yung tutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti maisa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mary yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all, libreng konsultasyon for all, at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin, ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the AGAS.
Masaya at met sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbagaan daw ang probinsyaan, ito yung mga programa tayo nga amuan tayo, idanon kada kayo, iti Philippine Information Agency Ilocos Sur Information Center under iti Presidential Communications Office, headed by our Acting Secretary Dave Gomez, and of course, PIA by our Director General Cate Castro, and PIA Ilocos Sur Ms. Joya Mekimoyo, Chakmeti Pagayamyo, Ayla Villanueva. Kaya taka probinsyaan, tatang umadali niya, iti Pasko, ket syempre, kitain tayo manin, nagito'y gatangin tayo nga regalo para kadagiti family and friends tayo. And of course, dato'y pang Noche Buena nga haan nga maawan oray no kasano kasimple niya dato'y panpanwen tayo. So, makadata yung iti programa tayo tata iti Department of Trade and Industry Ilocos Sur. So, makadata tayo manipod iti opisina da, diti nga rin Ilocos Sur ni Ma'am Annabel Polanco. So, Ma'am, igili tayo ma'am pag dagiti kapobinsyaan tayo ang dingdingay, kaya nagbibuya tata. Thank you so much, Ma'am Ayla. Kablaawak man apo, dagiti kalugaran tayo iti probinsya tayo ng Ilocos Sur, nga madamang agbubuya, ken agdingdingay kadati programa iti Philippine Information Agency nga amuan tayo. Sa pala kumata, nalawag ken naragsakti aldaw tayo kata. Yes, ma'am. Susakbay ti amin ma'am kumusta tata ti operations iti DTI Ilocos Sur. As usual, ma'am, regular ti operations tayo, conducting monitoring, advocacy, siyempre nagiti umay dito yung clients tayo umay ag-register, kasi ma'am, activities tayo. Yes, ma'am. So, kas na ko na tayo nga ma'am, kita siguro super busy ti DTI tatan, kadagiti preparations, ken activities, tatangarod nga Christmas season. So, anya dagiti katayo ma'am, dagiti iprepare tayo nga aktibidad para ti datingarod nga house. Actually, Ma'am Ayla, nang rugin, hindi pala ang October, nag-start tayo, nag-prepare ka dagiti ko natin yung activities para tapno di kasakat masalwadan tayo, dagiti consumers tayo, dagiti para tayo ang consumers. Kada ito yung mapasungadan nga Christmas season. So, nang rugin, hindi pala ang October, Ma'am Ayla, di ko natin yung panag-monitor tayo kada ito yung Noche Buena products. Nga iso iti orayan tayo nga gatangin tayo kada ti Christmas season, and basta iso met iti ko na tayo dati padpadaanan tayo nga i-prepare tayo kada iti during this holiday season tayo. Ken may sapay nagrugi kami natan nga monitor kada iti Christmas lights. I mean, siyempre, iti Christmas lights, sa tinaan ngamin usaran, iti dagiti nga produkto during Christmas. Ket ti Christmas lights, kasama ka dito ko natin yung mandatory products nga imon monitor ti DTI.
Dito nga min kat possible nga it may cause danger to our property, to our surroundings, to our environment kan ti bagbagi tayo. So dito ma'am. Ganun, so October pa lang niya, kaya very active iti, dagiti staff tayo, dagiti kakadwa tayo iti DTI nga agbon monitor ta, dagiti nga rod product ken packages para iti holiday season, kaya sidad duma, mabalin nga gatangin nga nasapa, sidad duma, kita saan met niya ma'am, so haan nga, asasabay, dagiti nga rod panagdatang, dagiti kaprobinsyaan tayo. So ma'am, na-mention mo, dagiti monitoring nga ron kita kapulan nga aramiden para iti safety, dagiti nga ron consumer. So, ano nga tamang dagiti safety tips tayo, lalo iti panagagatang iti Christmas product, like, dati na-mention tayo mga Christmas lights, ken no, karaman pa yan, iti, i-check tayo mong dagiti fireworks nga adumit lang iti agdatang tayo dati nga season. Yes, Ma'am Ayla. I mean, dati Christmas lights and fireworks, kasama ka naging 111 yung mandatory products nga imon monitor ti DTI nga talaga nga dapat ka mandatory dadagiti ko nata yung required markings nga dapat ka makita ni consumer sakbay nga gatangan dadagitoy. So digi tips nga may itad mi kang kanayon mi nga ibagbaga tunggal sumangbay dati Paskwa iti kada tawen iti panangkita tayo kada toy gatangin tayo nga Christmas lights. Dagiti electrical, dagiti may saksak, dagiti Ma'am Ayla. So, tiyo muna nga kitain tayo, dagiti ko na tayo nga, dagiti packaging na, kan kompleto ba, dagiti label na, dapat i direction on how to use, no, kasano tayo nga osaran dito, kasano tayo, no, kaano tayo isaksak, mano nga series di dapat nga pagtitipunan tayo, ken timesa pay Ma'am Ayla dapat adat kompleto nga DJ nagan DJ manufacturer, importer, kan DJ address importante dagitoy mga makita tayo. Ken ti kang runaan na unay DJ PS mark or ICC sticker. So no PS mark no kuna tayo detoy kat dagiti naarami ditoy Pilipinas. Ket no ICC sticker no kuna tayo met dati sumilap nga holographic nga sticker nga makita tayo dagiti kat na aramid iti no dagiti Christmas lights kat na aramid iti sa baling nasyon outside iti ruar iti Pilipinas ti nakaramidan na Ma'am Ayla. Kasama ti fireworks nga gagatangan tayo sa bagay dati fireworks tika duwan nanto lang siguro nga panaggatang da ito no before New Year ngem dapat nga amwen tayo apo nga gumatang tayo ti fireworks itain tayo nga nalaing at daman ang directions nga makita tayo at DJ anti packaging na tapno ti kasta masalwanan tayo ti bagbagi tayo no usaran tayo dagitoy importante nga mabasa tayo di directions ken kastamet ammo tayo no kaano nga usaren out of haan nga dapat nga usaran dagiti ubing, hanga dapat nga asidag sa dagiti ubing. Ken DJ matlaang the same at the TPS mark na if locally made and the ICC sticker no dito ikat imported. DJ Ma'am Ayla. Ma'am, dati na-mention tayo ma'am, di Christmas lights, manog dati ko ma'am, ti mabalin nga tang pagtitipunan gano pagko-connectaron ano ti advisable ma'am ken haan nga kasla dati specific lang nga voltage ma'am dagiti nga rod na dumaduma nga Christmas lights no anya ti dapat nga pangisaktakan anya dagiti safety tips kayo ma'am with regards to this. So ti ko nagtatay Ma'am Ayla at dagiti different directions nga nakakabil ka dahil mismo nga packaging. Kaya nakakabil mo di dyan, no nga series ti dapat nga pangikabilan tayo or pangikaptan tayo ka dagi dyan. So surutan tayo dagi dyan nga instructions. Tapos ti kastagat saan tayo nga ma-overload or haan tayo nga baka short circuit kay dyan. So, basaan tayo niya ma'am, dagiti instructions, yan ti packaging, hanga basta nga isaksak when no,
pagtitipunan no pagkokonektaran latan dagiti nga Christmas lights tapno ensure nga safe awan ti mapasamak nga untoward incidents kadagiti balbalay tayo. Ma'am, dati may sapay, dati firecrackers, mabalin tayo nga ibingay ma'am, no, anyan lang dagiti allowed, yun no, dagiti mabalin, no, oferin ng firecrackers. Lalo, para kadagiti ubing ma'am, anyan lang dagiti mabalin da nga tama usar. Amo tayo nga da DJ operation nga raramidan ti DOH no during New Year ngamin ma'am niya no mabalbalin we avoid nga dagiti ubing agusar dagiti firecrackers. So siguro mas safe di pa natin yung agusar dati tambor, agusar dati torotot. We discourage nga ipaigam tayo kadakwada dagito nga firecrackers. It should be done or it should be handled by an adult. So dayjay aglalo dagiti agribang no dagiti siguro dagiti losses nga unay nga nadarang mabalilang but with the guidance kan with the assistance of the adults hantay nga baybayan nga dagiti nga ubing ket agusarda or agigem da kadagiti nga firecrackers ta hantay matamuno nya ti mapasamak. So dalata apo iti guide iti naganak kun dagiti natataangan. Better datan niya ma'am nga agusar tayo datan lalo dagiti ubing ti alternative nga rod nga pagpapaumi. When Ma'am Ayla. Yes, ma'am. So, turutot. When ma'am. Ma'am, malaksid ka dagiti na i-mention tayo. Kasano nga nga makasiguro dagiti consumers tayo, kadagiti quality met iti gatangin da nga product ken dagitoy makmakan pa yan. With regards to the quality, usaran tayo mat di ko na tayo nga karbangan tayo nga or karapatan tayo nga pili kundi responsibilidad tayo nga maging critically aware kada gito nga produkto. Biding-bidingan tayo dagito apo. Numakan, lalo numakan ni Ma'am Ayla. Lalo dagito bingamin during Christmas kat pagayat dagito makmakan. So make sure nga dagito ko na tayo nga expiration date. Make sure nga dagiti warnings, dagiti toys nga gagatangan dagiti ages no sino ba ti dapat nga agusar 3 year hanggang mabalin ti 3 to 3 years old so hantay apo nga pag gumatang ka dagito nga ayam di anak tayo kat 2 to 3 years old kat ibagana di warning di nga not fit for 2 to 3 years old nga ubing so hantay nga gagatangan. So make sure nga basahin tayo manan dagiti labels. Importante la unay amin dagiti labels nga makita tayo. So hantay nga gumatang kadagiti produkto nga awan ti surat na awan mabasa tayo. So make sure nga dagiti instructions, directions nga makita tayo ken kang runaan na unay kitain tayo dagiti presyo. So make sure met nga dagiti presyo kat kaya tayo nga bayadan or adumat dagiti ko na tayo nga pagpilian tayo with the same nga kaparehas ka dagiti nga produkto. Makita tayo no sino ba tinalaka, anya ba tinanginginaw, babayan iti panang bidding tayo or panang kita tayo kadagiti price tag dagiti commodities. Ken kang runaan na unay makita tayo apo no sino ba tinangaramid ang daba address na dagiti nangaramid kadagiti nga produkto. Ken makita tayo met dagiti no makan manin dapat makita tayo dagiti nutritional facts lalo dagiti padami nga senior citizen nga dati anayan na dagiti diabetic siyempre kitaan nyo di sugar content dagiti to ti blood pressure na kitaan nyo di cholesterol content na or carbs contents kada dagiti nutrients nga dagiti elements nga fit kada health tayo. Ken siyempre no dagiti gatangan tayo kat kasama kadagiti ko na tayo nga mandatory products nga mabalin nga nuhaan nga nasaya at
pa nakaramid na kat it may adadi ko na tayong epekto na iti agdawlaw, epekto na iti property tayo, no, dito nga produkto kat saan nga naaramid nga nasaya at babaen iti panangkita kadagi jay required markings. Sige, ma'am. Yes, ma'am. Kas nako naman mong kita kasapulan nga makita tayo na naggapuan na tapno amu tayo met lang napasano nga na aramid ken no anya dagiti components na wenno ingredients na ron nga dagiti makmakan tapno amu tayo met lang na mabalin kanya tayo na safe kanya tayo lalo dagiti adda allergies na ken adda ti health restrictions na. So yes, ma'am. Ayun. So ma'am, amo tayo met nga nga saan nga pada-pada iti sa dagiti kaprobinsiyaan tayo ket lalo dagiti natamaan iti apektaran dagiti nga ron naglabas nga bagyo ket anya nga tamit ma'am iti tipid tayo para kadagiti kaprobinsiyaan tayo. When mamayla ka naglabas nga dagiti limamas nga bagyo nga napigsa nga talaga nga dagiti napektaran ket pag-amo tayo nga nayetnag iti ko na tayo nga price freeze. Babayan iti proclamation ni Apo Presidente na proclamar the whole country is under the state of calamity. So kadagiti nga panyempo adda iti price freeze dagiti basic necessities. So naikanen iti price guide ti kada munisipyo, kada LGU, tapno iti kasagat may post no may pakaammo kadagiti ko nata yung first level establishments nga haanda nga mabalin nga agi pangato iti presyo dagiti basic necessities. Nya kadagiti basic necessities dagiti sabon, gatas, kape, kandela, sa dagiti canned goods, dagiti bottled water, dagiti apo kat naka-price freeze ta antay yung mabalin nga ipangato. Ingana ti within 60 days antay yung mabalin ti agi pangato. Kadagiti nga presyo. So entire the Philippines na talaga di Ma'am Ayla nayetnag di price freeze. Babaen kada ti panakay-deklarar iti entero nga Pilipinas under the state of calamity. So, ma'am, dagiti na-mention tayo, ma'am, nga price guide. Adamit nga tan, ma'am, iti price guide nga specifically kadagiti Noche Buena packages. Mabaling nga ta, ma'am, nga mangi-mention tayo dagiti presyo nga agdama iti lalo dagiti kanayon siguro nga handa dagiti kaprobinsyaan tayo dagiti salad ken spaghetti, ma'am. Okay. Actually duwa nga price guide tatatiya in distribute tayo Ma'am Ayla kadagiti business establishments. Umuna DJ price freeze of basic necessities ken ti may kadua DJ Noche Buena price guide nga so mati dapat nga makita dagiti consumers tayo tapno iti kasagat adda DJ ko na tayo nga panakaiturong daw no panakay guide da no bumatang da kadagiti Noche Buena products. So addan iti naited nga Noche Buena price guide iti kada business establishments ken ti aramiden met ti opisina mi tapno ti kasagat manayunan DJ visibility dati nga price guide. We will be distributing posters siguro kadagiti business establishments or the LGU, the public market, tapos iti kasagat dati makita kan pagbasaran dagiti consumers tayo. Ito no agkatang da kadagiti Noche Buena products. So dagiti usual nga Noche Buena products nga kasama kadagiti price guide dagiti ham Ma'am Ayla ham ti price range na dito nga min kat dati tinalaka ti range na is from 170 to 945. So ni consumer dati pagpilian na nga presyo nga gatangan na.
And then dagi fruit cocktail, aglalo di salad ko ng tatay Ma'am Ayla niya. Dagi fruit cocktail, ti price range naman dito is dagi nga minu imon monitor me the weight na is from 432 grams to 836 grams. Ito medyo medium to small to large. The price range na is from 61.76 to 94.41. Tingga na lang ti 836 grams di Ma'am Ayla. Based ka di price guide. Di queso de bola, iti paspasango tayo dito no New Year niya Ma'am Ayla. So the weight or volume na is from 350 grams to 750 grams, and the price range is from 211.60 to 470. Ken syempre damat ti cheese, lagi ti cheese nga ikabkabil ti fruit salad kada spaghetti niya Ma'am Ayla. So from the 45 grams to 900 grams, the price range na is from 1650 to 310. So dagiti sumagmamano nga samples Ma'am Ira iti dagiti ko nata yung Noche Buena products nga iliwen dagiti apo tayo dagiti kailyan tayo nga aramiden mo ipasango during Noche Buena and Media Noche. Yes, ma'am, price range ko na tayo niya, na dumadumit nga brand, dagitoy, ken, ada pagpilian, dagiti ka probinsyaan tayo, no, din nung, sumrek, dagiti budget da. Kadijin ko ma'am, kadijin Noche Buena price guide at the JD brand, ngamin so antay ngamin nga mabalin kay bagati brand. Baka we are promoting. Dagitin to kaprobinsaan ng nanti agpilian. Yes, ma'am. So dagiti range nga balin tayo nga pagpilian. Yes, ma'am. Ma'am, kalagiti monitoring tayo, kung tayo na tayo nga, nangrugi dito, iti October pala, yung kitag monitor tayo. Anya, dagiti nakikita tayo, ma'am, nga panagpangato iti presyo, ada nga ta, drastic, ma'am, nga panagpangato iti presyo, dagiti nga red Noche Buena product, compared, iti last year, mabaling namang tayo, ma'am, nga product dagiti. Based ka di report, dagiti price monitors tayo. Actually, dagiti price monitors tayo because they are covering from Sinain to Tagudin. Awan payment tinakita da, pero dito'y kuna tayong SKUs, dagiti commodities nga kasama iti Noche Buena price guide, dagiti stock keeping units. At adalat tamat dagiti ko nata yung nag-increase from kadagi price da idi last year. So the reason na no apay nga nag-price increase da is the raw materials, the packaging, the logistics kan the labor. Pero hamot amin nga commodities nga kasama di Noche Buena price guide cut nag-price increase adalat tama di adati duwa nga manufacturer nga nag-price increase adamot di nag-price decrease ken adamot di nayon nga barbaro nga SKUs no brand name nga haan nga kasama idi last year. So kayat nga sawaan nga no nag-price increase amin kat nag-price increase no adalat tamot DJ commodities nga kitaan tayo or makita tayo nga nag-remain nag-decrease. Yes, ma'am. Ma'am, ayamot nga tating mai-advise tayo kadagiti consumers, kadagiti aggatang para regalo da, kadagiti nga ron exchange gifts nga usong-uso metlaeng niya no Christmas season. Lalo ma'am, ado dagiti promo kada naka-sale. Okay.
Dagiti ag promo nga kuna tayo. Okay. Umuna-unay no dagiti naka-promo, make sure apo nga adati ko natay adati kasama dagitoy idyay naikan iti permiso or permit. Like for example no adati discount sales promotion, make sure nga adati permit DJ business establishment nga ag-conduct iti promo. Tangamin ma'am no ag-apply da for a sales promotion aglalo no discount. We make sure nga DJ old price da or the original price. Makita nga talaga nga adda iti discount nga may patong, may cut ka DJ commodity. And then DJ kuna tayong no raffle no kunatay mat DJ sales promotion da, they should follow DJ mechanics nga submit da dito no kasano nga maka-join ti mesa nga consumer kada DJ sales promotion da dagiti nga minkat makaayayo ma'am Ayla no lalo kada ti Christmas makaayayo dagiti promotion sales promotion activity da marketing strategy no kunatayo. So dagiti make sure nga dati sales promo permit nga naipaay ka dagiti nga business establishment to conduct dagiti sales discount, raffle promotion, premium sales promo nga makita tayo di o nagti business establishments da. Can make sure nga dagiti nga commodity nga gatangan tayo aglalo no pang exchange gi. Ket talaga nga functional dagitoy, functional babaen iti panang biding ang talat tamat apo dagiti nga kumod dagiti nga items sa nga dagiti gatangan telatan kan ipabungon telatangin sigidan. Ma'am, nagduma makita tayo niya dagiti promo when no sale kita usaren dagiti scammers na opportunity nga mga lilaw. Kasi mga ta ma'am iti pa lang check dagiti kaprobinsyaan tayo ti validity dagiti nga promo pan sale tapno saan da nga mabiktima ma'am dagiti nga scam. Ma'am, online ba or physical? Online can physical ma'am tapno maamon dagiti. So pag online ngamin makita tayo nga ato dagiti i-post da ma'am niya. The same, dapat adati business, dapat adati sales promo permit ta to conduct such sales promotion. Makita tayo or damagan tayo, dagiti ko na tayo nga permit, sales promotion permit nga in-issue ti DTI or no food, no cosmetics ngamin ma'am kada dagiti manufactured food nga under sales promotion ti mangitid ngamin ti sales promo permit kat FDA no dagiti cosmetics and hazardous substances. So other than that DTI iti mangitid iti sales promo permit nga mangipakita nga dagiti kat nag-submit da dagiti kunata yung mechanics or sales promo scheme no kasano nga maka-join or maka-participar dagiti consumers tayo. Same true kada di physical store, makita tayo nga mga adati naka-display or adati poster da. Ngamin ipapasubmit mi Ma'am Ayla dagiti facsimile dagiti posters da nga dapat nga naka-display di o nagti business establishments da. No kasta nga da iti sales promo activity da ma'am. Agparis da online kan agparis online kan di physical store. So importante DJ promo permit niya ma'am. Yes. Manipud iti DTI. Ma'am, dino nga tayo itipang kitaan da nga dagiti promo permit nga ipakita da iti stores da online or physical stores ket legitimate matlaan saan nga inaramid da lang. Nakakabil ma'am, naka-display dagiti poster da. Di nga ron kung nagtatay, ipapasubmit mi dagiti flyers, dagiti poster nga nakapost, nga nakakabil di jay, dapat nakakabil dagiti permit number di baba ti pangkitaan da Ma'am Ayla. Then nakakabil pa di jay, dagiti ko nata yung mechanics, dagiti
scheme no kasano nga maka-join iti customer no, or no intermediate iti customer tapno ti kastagat ma-avail na medyo ko nata yung discount sales promotion or premium ko nata. Yes, ma'am. Ayun. So, ma'am, may summit na policy, I think na importante, lalo na tayo panagdatang nga rin exchange gifts, na tayo exchange and return. Kasanamit iti policy tayo with regards to this. Okay. No return, no exchange. Po na tayo, ma'am niya. Under the Consumer Act, prohibited di panangikabil da kaday resibo da or anywhere within their business establishments. The words nga no return, no exchange. Antayo dapat nga mabasa di jay, Ma'am Ayla. So, mabasa tayo di jay, return and exchange policy. No kasanod da mga agi-return, kasanod da mga agi-exchange if in case nga adda iti defective nga nagatang da or adati policy mat di business establishment damat di ko natayo nga aming own policy daon how to return and exchange products for the benefit of their customers, Ma'am Ayla. So mabasa tayo di makita tayo, Ma'am Ayla. Lalo no dagiti nagatang hon ket the sizes na niya tas dakkel when no bastit yan ti nanaygayawan kita importante nga mabalindang isukat dagiti nga ron nga regalo di size ken resize na. Ayun. So ma'am kasano nga tamit iti panag-report no adto dagiti aglabsing dagiti nga road price guide ken policies nga na-mention. So since the price guide nga naka-post mabalin tayo apong i-report iti DTI no ano nya ba di commodity nga ngimato or nangat-ngato kadiji price guide nga nakakabil di jay tapno ti kastagat mai-forward tayo deta nga report DJ Consumer Advocacy and Policy Bureau tapno ti kasta ni isunamat iti mang letter or mang notify kani manufacturer. Ag diretso ngamin kani manufacturer day ni Ma'am Ayla. Yes, ma'am. Ma'am, kas kung nakita tayo kita dati holiday season, kita i-grab dito scammers na opportunity nga ado iti maloko da niya. So, anya nga tayo in general, ma'am, iti mensahe tayo kadagiti kaprobinsyaan tayo tapno maiwasan da iti iba biktima. Kay scammers ngamin maminsan kad dagiti manangalilaw, Ma'am Ayla. Dagiti kat talaga nga dati gandat da nga mang deceive, mang budol kadagiti consumers tayo. Kat dagiti ko na tayo ngamin nga possible nga aramidan tatanti aramidan mat ni consumer agbalin ko maisuna nga critical alerto agbalin tayo nga alerto kadagito nga aglalo dagiti agi-offer, Ma'am Ayla, dagiti agi-offer no da kayo ti establishment dagiti dadakkel nga business establishment like malls, so supermarkets at ngamin dagiti agi-offer kadagiti nalalaka kunada. Make sure nga dagiti katangan nyo ket talaga nga adda ti presyo na ada iti makita yu di packaging na ngay so di kang runaan na Ma'am Ayla di packaging di label mabasa tayo makita tayo dagiti presyo nga if offer da kada tayo can make sure nga di gatangan tayo kat no bayadan tayo dagitoy kat no anya di nakakabil nga price di jay isumat ka ang iti pagbayad tayo nga hangkad nga nga tong hindi nakakabil nga price tag or price menu nga nakakabil di no dagiti panganan. So dayjay makita tayo nga dagiti nga commodities kat safe i-check tayo matlang agsubli tayo kadagiti basic nga kung nakatatay kitaan tayo i-check tayo dagiti commodities nga katangan tayo kan ano dagiti mangbudol kada tayo aglalo no ngamin adda dagiti possible ngamin nga no may saka nga dagiti
at kakadeti dakkel nga mall or dakkel nga paggatangan. Adda ngamin dagiti dadto mga aglalo no DJ mapandi kat dagiti pada nga senior citizens baka alilawon na kayo ken no damagan da no dati hawak yung nga credit card or ATM card haanyo apo nga daras nga iyawat no ipakita kadakwada ta hantay matamo no nya ti aramidon da. So no dati credit card yo or dati ATM card yo hanyo nga iyaw-awat iti sa Bali. Ijay mamaya. Yes, ma'am. So, kasan lang tayo mit mga iman-manage, dagiti awat tayo nga reports, anya dagiti actions, ma'am, iti OPC. Dagiti consumer complaints nga ma-receive tayo dito, Ma'am Ayla, is no jurisdiction di DTI, we act immediately. Kat no makita tayo nga it is not within the jurisdiction of our office, i-endorse tayo iti sa bali nga or the concerned nga government agency. Kan dagiti consumers tayo, make sure nga da fill upan da nga initial consumer complaint form nga no sa dino nga ikabil da dagiti no sino ti complaint da no niya ti nature of complaint, no niya ti product nga i-complain da or service nga i-complain da. Tapos ti kasagat makita tayo no sino ba ti pangitudan tayo, sino ba ti dapat nga pangi-endorsean tayo kadagito nga complaints no kas pangarigan tahaan nga within the jurisdiction iti DTI, Ma'am Ayla. Ma'am, malaksid ka dagiti na ibagatayo niya, anya pa iti mensahe tayo para kadagiti kapumisyaan palagip para ti dating nga holiday season. Okay, naibagak sa amin yan, Ma'am Ayla, tatay, di palagip kan DJ tips nga mga mabalin tayo nga pabla ako no waragawag kadagiti pada tayo nga consumers ngam no panukas ta kang runaan na unay ket gunam-gunam mi nga i-assert na di ko na tayo nga di karbanganda assert your rights no da kayo iti business establishments ngam haan nga kayat nga sawan makiringgor tayo no di ket di i-assert your right yo karbangan yo ti agpili karbangan yung kitaan DJ safety, DJ commodity, o rin mabayag tayo DJ o nag-iti business establishment, basta lakad di into norumwar tayo, DJ nagatang tayo kat amu tayo nga with quality, kan DJ kap-kap nat kan tayo DJ binayadan tayo nga presyo. Ken norumwar tayo, amu tayo nga DJ nga commodity nga isang kat tayo DJ balbalay tayo, ket para iti pagsayaatan, para iti panakausar dagiti pamilya tayo ken kang runaan na unay tapno ti kasta ket malasatan tayo when may celebrate tayo dati ko na tayo nga holiday season nga safe, happy, ken siyempre busog ang ating mga pamilya. And another one is we do our responsibility. Dahil ko na tayo nga responsibility tayo nga agbalin nga critically aware nga consumer bidingan tayo apo asla no biding tayo ti ikan kan karne pisel-piselan tayo di Ma'am Ayla ken basaan tayo dagiti nakasurat kitaan tayo dagiti presyo no within matlaang di ko na tayo nga no isumat laang di nakakabil di price tag di bayadan tayo isumat laang di nakakabil di price responsibility dagiti balin tayo nga critically aware nga consumer bidingan tayo dagiti katangan tayo make sure nga dati makita tayo mabasa tayo ken di bayadan tayo ket isut ti DJ ayan price tag ken kang runaan na unay Ma'am Ayla DJ we take action lalo no makita tayo or madlaw tayo nga medyo adabasit defektibo na or ang gusto na nagatang tayo
naan tayo apo nga agbain nga agdamag or mapan agsubli ka di matangan tayo ta ipakita tayo di nagatang tayo. Basta rakit di hanga da tayo tinakaaramid ka di nga panakadada di nga dadaol or haan nga mabaling nga usaran di nga na produkto agsubli tayo di mo nang arimidin tayo agsubli tayo di naging matangan tayo and make sure apo nga adda di resibo nga inawat tayo hindi nagbayad tayo. Tapos kasagati proof nga iso tinakagatangan tayo o iso ginatang tayo ng commodity ka di nga business establishment. Ket no handa tayo nga dangdangan awan ti panang tratar awan ti panang sang kada tayo wayayo apo iti mapan iti concerned government agency kas kuma iti DTI no dagiti ket manufactured products ket damit dagiti pada tayo nga government agencies nga dadi ko na tayo nga consumer protection related activity da kas kuma iti Department of Agriculture dati ket hawak da iti dagiti agricultural products the Department of Health or FDA ket hawak da di isu da apo tinaking jurisdiction kadagiti drugs, medicines and hazardous substances ket no dagiti fuel products damat iti Department of Energy nga mangkita kadagitoy ket no dagiti services like for example dagiti tawag tayon pawn shops, banks, non-bank financial institutions ti nakin jurisdiction dati apo ket Bangko Sentral ket no dagiti pagpapautang iti pagutangan nga financing or lending institutions how are regulated apo iti Securities and Exchange Commission. Ket no hantay amo apo ti papanantayo sidadaan iti DTI nga mangawat kadeta nga consumer complaint and when we see no makita tayo no sino tinaking jurisdiction or it's a valid consumer complaint mabalin tayo apo nga i-endorse kadagiti ko na tayo nga other government agencies nga nakin concern kadto nga complaint tayo so they so assert your rights and do your responsibility tapos pada tayo nga ma-safeguardan, ma-securan kadagiti commodities and services that we avail from our good business establishments. Kasta nagadong palagit niya nga mga dagitoy kita para iti safety and the welfare dagiti kaprobinsyaan tayo nga rodpada nga consumers. So kaprobinsyaan kasto na tayo manen kita dagiti ko mga palagit dagiti ng information keta iso kuma iti imarites tayo kadagiti kakaruba tayo kadagiti kapamilya tayo tapno safe medlaeng dagiti kapamilya tayo nga rod ken kaprobinsyaan tayo nga saan man nga nakadingig dati programa tayo nga napadamagan tayo met. So agyaman kami Ma'am Annabel Thank you, Ma'am Ayla. kami Ma'am dati programa tayo. So nakadata yung nga rod ti programa tayo kaprobinsyaan ni Ma'am Annabel Polanco iti Supervising Trade Industry Development Specialist sa DTI Ilocos Sur. Ket kasto na tayo manen ipadamag tayo kumasag ito inbaga ni Ma'am. So dito nga rin programa tayo latang amen tayo. Ilamang kada kayo is Philippine Information Agency. Kadoon na kami sumanen kaprobinsyaan. Iti sumarono nga episode tayo. Agyaman kami ken Diyos si Agnina. Nga alda ko probinsyaan, dito yung manan programa tayo nga amuan tayo, ilalan kada kayo iti Philippine Information Agency Ilocos Sur Information Center under iti Presidential Communications Office, headed by our Acting Secretary Dave Gomez and our Director General Captain Castro, kaya na PIA Ilocos Sur, Ms. Joya Mitimoyog, Shakmeti Pagayamyo, I love Villanueva, kita ka probinsyaan, nakakadagiti duma kanya tayo nga nakakita dato ya post iti Civil Service Commission Ilocos Sur nga adda pa lang dagiti slots nga rod para iti March 2026 nga pen and paper examination nga so kadagiti interesado dumod tayo apo tapno maamuan tayo dagiti duma pa nga detalye na ken dati concerns tayo bareng masungbatan dito ya programa tayo tatta so nga makada tayo
iti programa tayo iti CSC Ilocos Sur Provincial Director Ma'am Marina Garcia. Ma'am, hindi tayo mampay dagiti kaprobinsiyaan tayo ngagdingding agbibuyat ta. Okay, good morning po. Magandang umaga sa ating kaprobinsyaan dito sa Ilocos Sur. Good morning, PIA. Thank you ulit for this opportunity to be interviewed by the Amwentayu program of the PIA Ilocos Sur. Yes, ma'am. Sabay tangarod nga pagtungtungan nyo ang dati detalye iti civil service exam tayo. Kumusta ma'am iti operations, iti opisina tayo tata? Okay. Agtultuloy pa ilaing anya ti panag-acceptar ti applicants for the March 8, 2026 career service exam, paper and pencil test, no? So available pa iti kahit nga sa uwan, available kami pa ilaang. Adu pa iti slots kathan kami pa nga nag-close, no? So but we are nearing to closing time. Closing period kasi this will be the last week for the application. Yes, ma'am. To be exact, kaan iti last day of filing, although tapay ko mahal nga iuray, dagiti kaprobinsyaan tayo Dahil- iti nga aldaw. Oo, yun nga eh. Ti last tayo, dahito nga week lang hanggang Biyernes, no? Sa ti kinagpaiswanan na, adamay sa nga field office tayo, Ejay Norte, nag-close dan, talaga nga na-meet dan, DJ number of applicants da, ay di paila ang Biyernes. But dito'y duwa nga testing center tayo, Candon City, Convigan City, Apo, adupay lang, adapay lang ti sumagmamano nga slots, kat no, kaya't yun ti humabol, umay kayo kung mga nasapan, tapno na hang kayo nga umabot yan, DJ last day nga 28. Okay, so number 28, iti last day, iti filing, pero kasi nga tayo tayo, handay ko mga iuray detan, tapno hantayo nga magahul nga, when no adati pagkamalian or malipatan, kit mabalinto pa yung simpain nga rin, dagiti documents tayo nga kasapulan. So, ma'am, nakita natin yung announcement nga ng CSC nitong last week. So, yung slots, ma'am, na meron pa tayo, can we share? No manu pa ma'am, dito yung vegan and manu jay kandon or the same lang ba, ma'am? Dito vegan, we have still a lot, 76 slots, available slots in vegan Ilocos Sur, no? So, no umay da amin, ma-accommodate dan even before the 28, no? So, kitaan min to latan, no? Kasapulan min to pa iti agopen, when no haanan, no? Ijay mo kandon, kaya ko gaya mga ibaga nga, awan ti schedule tatangal, daw ta ti brown out from 6:30 a.m. to 6:30 p.m. So the opening of the application appointment will be on tomorrow until Friday. So ijay ti medyo adupay kasi there are still 127 available in our Candon City. Pero we can still adjust that. Depende gamin, di pa nagumaydaan niya no kasapulan nga ipa-extend kat nga ipa-extend. Nayunan, haan nga ag-extend, no? Nayunan di slot siguro, no? Adapay. Ngam di extend the days of application talaga po nga hanggang November 28 lang po tayo. So, to be clear, ma'am, until November 28, no makita tayo nga digit 127, kat adupay ti kurang na, adupay iti applicants tayo, mabaling nga agnayon ni CSC, ma'am, ti slot. Mabalin, i-request tayo lang, mabalin pa lang doon. Iti region, yung dapat masapang maamuan. Han nga on the day nga, last day, kasi baka marigatan ti regional office. Pero, di jagarot ikararag mi ko man, ay ibagami ko man ang umaydan nga masapat, so we can determine no mabalin pa, binusaan. Ngam di extension of days, hindi na po pwede. Okay, so nalawag niya kaprobinsyaan na may mayat na isapsapa tayo ti mapanin. No interesado tayo nga ag-exam for this merod March 2026 CSE PPT. Ayun, so ma'am adaba nagbaliwan iti process although kanang tayo pagpatpatangan yung
hamangan no nalipatan yun no ada maliwayan dagiti nga rin ko probinsyaan tayo ti proseso kasano ba ti ag-apply ma'am kaya na anya dagiti requirements. Okay, awan met tinagbaliwan na, Miss Ayla, no? Kan kaprobinsyaan, through online na application pa rin tayo sa OXIS, no? Siguro ti pagkamalian ti daduma, mapindot dati sa bali nga region, no? Ti daduma ma-divert dati other region. Gaminhan nga naka-default DJ system, DJ website ti Region 1. So masapol nga kitaan nyo, no? Isumat lang Region 1 ti nakapasukan nyo. Kano daduma, baka da makita nga kwa nga di available slot awanon di nga aldaw. So nga pumili dati sa bali nga aldaw kumakas dyan. Oo, yun yung usual problem, no? Pero haan mimot nga ipaidam no umay da ijay kandon or bantay office, mabalmida idang matulungan kasi ready kami basta ibagada lang ang problema da. So we can assist them. We can always assist them no talaga nga handa nga makapasok o may dalata o kaya adadag gamin mga di ayat da nga makaala niya ag-apply daman multiple entries ngamin multiple application ti agparang hanga talaga ang mabalindikas jay. So nga para maayos, masapol nga umay da dyan, tayo ipa-delete da pa DJ, DJ inarami da ang multiple accounts, tapno, ag-proceed da. So, inaanyayahan namin sila na if ever umay kayo matlaang ag-apply, ag-personal appointment kayo matlaang, umay kayo langan that we will assist you naman hanggang makaala kayo ti slot you kat malpas yung matlaang within the day. Hanmat nga na bayag ti proseso, pagbiit lang basta kumpleto ti requirements at the data ID da nga valid, photocopy di ay kan DJ original ta ipakita da kan DJ 4 pieces nga 4 pieces oo picture nila na passport size with name tag white background. Yun lang naman ang kailangan nilang kunin At of course yung payment nila of 500 pesos. Wala naman ng ibang requirements po. So open niya ma'am iti opisina para kadagiti adagiti marigatan nga online when dagiti ada specific concerns na ket ano santayon ka probinsyaan iti dumanon iti opisina niya iti CSC tapno matulungan da tayo mismo dagiti staff da ma'am Diday nga da opisina da. So ma'am amo tayo anya dagiti requirements kaan ti deadline ti panagpaka although kasto natay man handa ko mga orayan Diday yung sino ma'am dagiti mabalin nga ag-apply ti dati nga exam college graduate lang ba ma'am baka ada dagiti ma-confuse. Okay. Wala na yun na requirement. Ti requirement tayo matlata at least 18 years old, no? Or a high school graduate can now take both sub-professional and professional exam. So, hindi na po yung dati na at least you earn 72 units, dapat graduate ka ng bachelor's degree. Wala na po yun. It was already amended since 1997 ata. Matagal na po yun So, pwede na po tayong mag-exam kahit high school graduate lang, basta 18 years old and above po. At both, pwede na kayong mamili either sub-professional or professional. So, wala na po siyang wala na pong requirement na dapat sub ka lang. But if you're 18 and high school graduate, you can choose sub or professional exam. Ma'am, para kadagiti saan nga layer or saan nga makaamo din no ma'am ti opisina tayo dito'y bantay, ken din no di opisina tayo Recandon. Dito'y bantay Ilocos Sur, no? Ti opisina tayo ket dito'y Zone 5, Quirino Boulevard. Asidag iti ko dayto matlang kalinya ti DepEd, sangwanan ti Goodyear Auto Center, no?
ti katabi na di ANR no agpababa kayo DJ Quirino Park. So yun na po yun. Malapit lang po ang aming field office doon. Sa Candon naman, hindi kayo mawawala kasi if you know the Candon City Arena, second floor lang po katabi namin ang Philippine Statistics Authority, PSA po, sa second floor sa Candon City Arena. Okay, so ti landmark tayo kaprobinsyaan niya for the Bantay office. Dato'y siyempre mo tayo matiguran dato'y Aquilino Stadium. So DJ linya ti buildings di jay dagiti government offices. Adagjay. Excuse me. Adagjay dato'y opisina ATCSC ken itimet Candon office da dagjay laeng nga po Candon Arena Bagani Campo sa Anak Malilaw niya dato'y nga barangay. So kaprobinsyaan Bagani. Then, ma'am. So, ma'am, dati online application nga ko natin. Can you briefly discuss, ma'am, kasano dati pa nag-apply da through online application? Nasapal da ba ti ag-sign in, ma'am? Ay, wen, oo. No, makapasok da ijay website, no, ijay system, no, iti damagan na matlaang da DJ system kat basic information. Kasla da jay ag-fill out kayo matlaang di form, no, yung form 100. Kasi DJ matla ti i-print yo nga together with your ID and photocopy of your ID and your ID pictures, dajay matlang, dajay fill out nyo iti nga form 100, iso matlaang basic information as to name, address, yung mga telephone numbers, birthplace, birth date, yon. So, napaka-self, naman yun, at saka user-friendly yung system, no? Haan lang nga mabalintag edit, no? Agkamali kayo. So, dajay ti kahit kung ibaga kasi iwasan di system di jay kumbaga parang fraud, no? So masapol nga no nagkamali kayo, let it be into no kay ag-apply ipa-edit yun tulangan. Only the processor can edit your wrong entries or incomplete entries in your form, no? Pero di importante naman ijay dagitay kwayo, email addresses, telephone number, birth date kasi yun yung importanteng ag-match to DJ. Ikabil yung tumanan di pa nag-exam yun dahil nga data, no? Kano no ada extension name, lagi jay gamit tiwi ko, no dumawin no junior, dagijay, no? No saan nakalagay, sa gitna ba, sa pangalan ba, after the name or first name. So you have to make sure na kung ano yung nasa birth certificate, which is not a requirement, no? Yung birth certificate. Pero kung aware kayo kung ano talaga ang saan nakaposition yung mga extension name niyo, you have to be precise doon din sa form. Ajay matla ang Miss Ayla ti masapol, no? Ijay tumatan testing center da nga pirma, the fresh signature when they had with them their form at saka tammark. Ijay min tumat nakitaan ninyo agpirmada kan agtammark da. Ijay dan tumat nga i-paste DJ pictures dan. DJ la ang picture, no? We would like to emphasize lang awan iti kwakumada tay na DJ na filter, no? Picture dapat di parang lang requirement natin sa passport na unfiltered, tapos hindi kayo nakasmile, lang neutral face lang, hindi kayo nakagamit ng eyeglasses, hindi nakalabas ang ngipin, as much as possible nakalabas din yung ears, yun ang mga require namin. At yung name tag lang, kasi kung minsan nagkakamali pa rin sila doon sa name tag, nauuna yung apelido. First name basis, parang lang, Ayla T. Villanueva, ganon. Hindi pwedeng Villanueva, Ayla T. o ganon. So, yun po, yun. Agpa-picture kayo, iti napintas basit na quality T. Photo paper kasi no nahanmat nga na siya at isublimat lang kasi it will affect yung ninyo, yung record nyo later on, ma-erase o kaya mapirdi. Kasi JJT i-generate mo ti region para di perpetual record na ijay
system. Yes, Yun ma'am. lang, Ma'am, Miss dito ko Ayla. actually DJ next na question ko about the photo kasi ano dagiti makikita tayo nga the questions da nga kailangan dati photo kat DJ na may talaga nga quality nga paper kasi dagiti dagduma nga pagpa-picturean for ID picture for passport size meron nga CSC ket sa bali DJ quality na. So I think ang damit dito vegan ti manunsa nga alaan ti ID picture nga mayat ti quality na. So DJ langin kuman to binsaan ti papanantayo niya. Ano san tayo agnayon bakit datoy bayaran kay sama forfeit or ma-damage dagiti nga road files niya, ma'am. So ayun, ma'am, kaana ken pakaangayan ma'am datoy nga road pagpapatangan tayo nga exam. Okay. Ti exam tayo kat March 8, 2026. Dito'y bantay, iti testing center tayo Vegan City, no? Dito'y matlaang Ilocos Sur National High School, Vegan City. So, ayan. Sa ating Candon Testing Center, sa ISPSC main campus sa Candon po. This will be our third time to conduct exam sa ating testing center in ISPSC main campus Candon. Alright, so March 8, 2026 sa probinsyaan. So after tayo nga ag-file, dati application tayo, we have enough time to review para kadagiti ko niya. So ma'am, adda kadagiti tips tayo, message kadagiti nga rod ag-exam. Okay. Gusto ko lang rin sabihin na 1 week before the exam, mabalin yun to nga makita ti testing center yo kan DJ room number ninyo via Oxards, no? Yung meron kayong makikita sa website ng CSC where you can online yung Oxards ba? yung inyong testing center. Kung hindi nyo man makita po kung alam nyo naman na kapag bantay doon naman sa Ilocos Sur National High School. But if you want to be specific with your room number, you can visit also our field office, no, sa Bantay, Ilocos Sur. For both Candon Testing Center and you can look at the master list, no. At saka gusto ko rin i-message, ibigay pala itong bagong mensahe, no, na yung mga pumasa sa ating nakaraang exam ay madali na rin ninyong makukuha yung inyong hindi naman certificate, no, if you mayroon na kasing dumadating sa inyo ngayon na email, no, email informing you of your is yung rating po nila, and also a certification coming from the regional office signed by our regional director. So this can serve as your certificate of eligibility already, which you can use to apply or sa mga government offices na ina-applyan po ninyo without the need to come and apply for the SECPA paper. If you want to have that SECPA eligibility, you can still do so. But yung email na dadating po sa inyo ay considered na po na official yon at legit. Huwag po kayong magtaka, meron pong dumadating na email na sa mga pumapasa na ngayon sa CS exam. Once meron na pong kompletong master list at coming from the regional office po yun. So, importante talaga, Miss Ayla, yung mga email addresses nila. So, sa mga pagkakataong ganon, they can have easy access of their exam rating already. Yes, ma'am. So, kapabinsyaan, lagi pantay ko man yan, dagito yung na-mention ni ma'am, bagana nga palagip, ken adam amo tayo nga ag-exam to kita i-share tayo kung madagitoy kanyada. So, ma'am, kung dito'y pakada, baka diya, mensahe tayo, yung announcement para kadagiti kapabinsyaan tayo. Okay, sa ating mga kaprobinsyaan, dagitay amuyo kumapay nga mayat pay laang ag-apply, no. We still have the available slots for both Bantay or Vegan Testing Center and Candon City Testing Center. So come
early. We are open until Friday po, except for this day for Candon because of the scheduled brownout po for the whole Candon City yata from 6:30 a.m. to 6:30 p.m. I hope and we hope that we will be able to complete the number of slots on or before Friday, November 28 po. And ma'am, so thank you ma'am ti panangkadong kanyami dating nga programa tayo niya. Kita sapay ko makaskunak manin, dahil dito nga rod nag-discuss tayo. Kita iso iti i-share, imarites dagiti ka probinsyaan tayo. So dito nga rod ka probinsyaan, iti panakitong tayo kat dagiti nga rod nagpatanghang kit iti detalye dito March 8, 2026 Career Service Examination pen and paper test tayo. Dito Ilocos Sur, dito Vegan Testing Center ken Candon Testing Center. So agyaman kami ko probinsyaan iti panagdingnig yun iti programa tayo. Dito na iti amen tayo inanan kada kayo iti Philippine Information Agency. Kaduen ta kami tumanen iti tumarano nga episode tayo. Agyaman kami ken Diyos ti Agmila.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Inrugig ini 2018 katanya kwartana ano manay tamasapol lang mayroon din sumay inrugig ini 2018 di sumublat ni Christine di 2019 ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat di Burgos na mapanti bitlida kaya naging tumapay nga ili tarno tikastan at dan lumasatan ng tao karang ito'y maili at dati na parna tidaya. So makasin na ako Diyos, ituloy na ang puntuan, nalpas ako na ito'y rangkay ng tayo yung sikat at tamagaw. Tata, may da nakita da nga kabarbaro, ada pa game aircon dagat. Pag tiya man alaw nay, ka napansin da itoy nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumbatan. At danto pay kurang na itoy sinanama ka po ngagpatulong to ken kuan nga maddanto manan da itoy basketball court mi tinapinpintas ako. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boy, Vice Mayor Rio, na aming programa, projects na mayat para ti ili nga Burgos at tinulong kami lata. Awan ti kumang kontra, support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos.
karon nila unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganwat dito itupad program para iti umili, para kada iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagkaapot for calamity victims na recently at the earthquake ng Great Typhoon na in my tuy distrito tayo ko nagadugamit ng Belgian si Balbalayda, di naduman sa akin masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute ko para di calamity victims. So, Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, ease the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which by the way has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time to half as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for establishment of the Ilocos Sur Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians, and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area.
The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project, which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone, declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the eco park, as well as we give as a nutrition program of the city. We give our milk to our daycare centers. In general, the eco park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the eco park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site, and now it is already a tourist destination. One of our major programs in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support for our local farmers and fisher folks in various assistance, as we provide 60% of the requirements of our farmers for mechanization, fertilizers, and farm inputs. The same with our fisher folks, we provide feeds for fish pond owners, fish cages, fish nets for fishermen. We recently launched the Candon City Microfinance Program for additional needed funding requirements for the 2 sectors. The city government also included MSMEs and OFWs to give them a source of capital for their fund requirements. With only 3% interest and 3.5% service fee for this program, we allocated 80 million and a counterpart fund from our partner bank, the Ilocos Consolidated Cooperative Bank. In sum total, we will have 160 million for the program. For education, putting in mind that human resource is our main asset, we put much emphasis on our education sector. We have established a scholarship program for college students. At present, we have 350 city college scholars and 4,000 under the district scholarship program under the office of Deputy Speaker Christine Singson. Deputy Speaker Christine Singson initiated the merger of our 2 state colleges in the second district of Ilocos Sur to be a university, which is named University of Ilocos, Philippines. This was made into law through Republic Act 11755, which was signed by former President Rodrigo Roa Duterte. To sum up, what I presented is a glimpse of the blueprint of our master plan that we have formulated and will implement in our quest to continue elevating from poverty the lives of our beloved people
strengthen our middle class, which will result to inclusive growth in the city and will make into reality our collective aim to be a smart city. As a smart city, we will be able to implement various programs of our city efficiently, and we will be able to serve our people better and enjoy life in effective use of our resources. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan
ken dagiti rumbeng nga kay kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. So dadya po inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson no idi apo Deputy Speaker Eric Singson so na idi time nga Congressman so na apo na ipan na day pondo. So actually 2019 nga nalpas dati nga dangtay ket tatalang nga na inaugurate. So agyaman tayo man with the national government and tulong ni Datan City Mayor Eric Singson idi Congressman Suna. And of course, the mayors na nagpal-follow up ti pinagpatatlo na dito nga rangtay. Ano tayo kakabsat ko no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan da kita idi nang rugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo urayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta dakkel mot akarayan nakakita moten nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barbarangay nakita pa kitin uray market day uray chimpo ti napigsa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas, agkakapintas na produkto da.
kahit ko ti agyaman karigiti imay ditoy. Datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy. Kat dakkel ti may tulong da karigiti kailian tayo kan kastamet din ti interamente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na karigiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dito Michigan Foundation Medical Mission. Kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti arami denda. So lang nga datay gitad ti agas no di kadi agoperarda. Agyaman na kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH, we were informed that we can use those funds for such medical mission. So we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. So with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we take the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. achievements and contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni siyudad, Anton, agbyag Manalo ng Tambakon, agbyag tayo ang Diyos na kinakatakilan. Mabuhay Apo, Bicandol City, and our province of Ilocos Sur.
Tobacco Festival 2023. Naimbag nga rabi kada tayo amin, Happy Tobacco Festival. Pangagdayman apo ni kapigsaan, kapalakpak tayo! Congratulations kada tayo amin na po. Happy Tobacco Festival. Kat palakpakan tayo apo ni pagbagi tayo para hindi napintas na tayo pa nagselebrar di City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay? Mabuhay kayo! Nakayamin mga participants in street dancing. Province of Ilocos Sur, led by Governor Jeremiah Singson. 1. Ilocos Sur. Province of Ilocos Sur. Candon City, Ilocos Sur, led by Mayor Eric D. Singson. Candon City, the city of love and care. Candon City, Ilocos Sur. Alilem, Ilocos Sur, led by Mayor Velmor Sumabat. Ali, Alilem. Alilem, Ilocos Sur. Bantay, Ilocos Sur, led by Mayor Samuel C. Parilla. Duras, Bantay.
Bantay, Ilocos Sur. Cabugao, Ilocos Sur, led by Mayor Josh Edward Cobangbang. Bagnos, Cabugao. Cabugao, Ilocos Sur. Cervantes, Ilocos Sur, led by Mayor Pablito Benjamin P. Magay II. The best, Cervantes. Cervantes, Ilocos Sur. Galimuyod, Ilocos Sur, led by Mayor Jesse Balingsat. Guyod, Galimuyod. Galimuyod, Ilocos Sur. Lidlida, Ilocos Sur, led by Mayor Sherwin P. Tomas. Naaliptak, Lidlida. Lidlida, Ilocos Sur. Nagbukel, Ilocos Sur, led by Mayor Timoteo Cabrera. Timpuyog, Nagbukel. Nagbukel, Ilocos Sur. Quirino, Ilocos Sur, led by Mayor Allen El Nimo Jr. Gawis ay Quirino. Quirino, Ilocos Sur. Salcedo, Ilocos Sur, led by Mayor Graziel G. Ichon. Banat, Salcedo. Salcedo, Ilocos Sur. San Esteban, Ilocos Sur, led by Mayor Ray M. Elaido II. Ray Ray, San Esteban. San Esteban, Ilocos Sur. San Ildefonso, Ilocos Sur, led by Mayor Christian Daniel Purisima. Alisto Progreso, San Ildefonso. San Ildefonso, Ilocos Sur. San Juan, Ilocos Sur, led by Mayor Maria Elaine A. Sarmiento. Tatan, San Juan. Mas pinalawak, mas pinalakas.
sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Kapag balita, RMN Network News. Magandang tanghali mga kasama. 26 na po ng Nobyembre, araw ng Miyerkules taong 2025. Kasama niyo na po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. At narito na ang ulo ng mga maiinit na balita. Mahigit 275,000 individuals apektado ng pinagsamang epekto ng shear line at bagyong Verbena. 2 nawawala ayon sa NDRRMC. Malaking bahagi ng Tuguegarao City sa Cagayan, binaha. Isa pang akusado sa maanumalyang flood control project sa Nauhan Oriental, Mindoro na aresto sa NAIA. 2 pang kongresista humarap sa executive session ng ICI. Mga ari-arian na isang high-ranking official at dating elected official na dawit sa flood control anomaly ipina-freeze ng Anti-Money Laundering Council. Dating presidential spokesperson Harry Roque nanindigan na hindi uuwi ng Pilipinas at hindi magpapaaresto sa tinawag niyang bangag na gobyerno. Ang NCRPO nag-aalerto na para sa isasagawang 2 trilyon peso march sa linggo. MMDA at mga organizers ang kilos protesta nagpulong. Wala naman po tayong monitor na mga banta, pero kami naman po ay patuloy na nagbo-monitor para sa mga posibilidad na may mga militanteng grupo na magsasamantala. Sa ating entertainment news, former Miss Universe CEO Anya Jacradjo Tatip pinaaresto ng dahil sa fraud case. RMN Network News. At para sa detalye ng mga maiinit na balita, RMN Tutok Bagyo. Mas lumakas pa ang bagyong Verbena habang papalayo sa kalupaan ng bansa. Sa huling buletin ng Pag-asa, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 375 kilometers kanluran ng Coron, Palawan o 310 kilometers silangan, hilagang silangan ng Pag-asa Island. Isa na itong severe tropical storm na may lakas ng hanging aabot sa 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa 115 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo ng pakanluran sa bilis na 35 kilometers per hour at inaasahang lalabas ng bansa mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Sa ngayon, bagamat nakalayo na ng kalupaan, makakaapekto pa rin ito sa Kalayaan Islands na nasa ilalim pa rin ng Signal Number 1. Samantala, magdadala naman ang pag-ulan ng buntot ng bagyo sa ilang parte ng Luzon, kabilang na dito sa Metro Manila. RMN Tutok Bagyo. Mahigit 275,000 na mga individual apektado ng pinagsamang epekto ng shear line at bagyong Verbena. 2 nawawala ayon sa NDRRMC. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report. Mga kasama umabot na sa kabuang 275,458 na individual ang naapektuhan ng pinagsamang epekto ng shear line at bagyong Verbena sa bansa ayon sa huling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang nasabing ulat ay mula sa Mimaropa, Region 6, 7, Negros Island Region at Caraga. Kaugnay nito, nasa 48,450 na individual o 14,238 na pamilya ang naiulat ng ahensya na nananatili sa 469 ng mga evacuation centers. Samantala, wala namang naiulat na nasawi, ngunit may naiulat naman na 2 nawawala kung saan ito ay mula sa Negros Island Region. Sa ngayon, 25 mga kalsada at 5 tulay ang naitalang hindi pa rin nadadaanan. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay ng suporta ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga naapektuhang residente. Kasama mo sa Kapaginaldo, Radyoman Marjo Domingo, Tutok RMN. RMN Tutok Bagyo. Malaki namang bahagi ng Tuguegarao City sa Cagayan na binaha. Kasama mo mula sa IFM Kawayan si Idol Victor Pascual. RMN
Live report! Umabot na sa 9.2 meters ang water level ng Bunton Bridge nitong alas 11 ng umaga nitong Nobyembre 26 taong kasalukuyan na mas mataas pa sa critical level na 9 meters dahilan ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng lungsod ng Tuguegarao. Dahil sa walang tigil na buhos ng ulan, ilang pangunahing kalsada ang hindi na madaanan kabilang ang Riverbank sa Bonifacio Street sa Sentro 1, River Park sa Sentro 10, Aguinaldo Street Extension patungong Pinakarawan River Park, Fish Depot sa Sentro Gis, Taguinod Street at Core Shelter sa Annafunan East, Teresita Boulevard patungong Overflow Crossing, Makapagal Crossing sa Sentro 10 hanggang Gunnacao Street at Taguinod Street sa Linao East. Bunsod ng masamang lagay ng panahon at panganib ng biglaang pagbaha, opisyal ng kinansela ang lahat ng face-to-face classes sa kolehiyo ngayong hapon mula alas 12 ng tanghali, kabilang ang mga estudyante ng law, medicine at graduate school sa mga pampubliko at pampribadong pamantasan. Noona nang sinuspindi kahapon ang face-to-face classes mula sa kindergarten hanggang grade 12, kabilang ang ALS. Ayon sa lokal na pamahalaan, nagpasya silang iangat ang suspension sa antas ng kolehiyo matapos ang konsultasyon sa iba't ibang universidad at education officials, lalo't patuloy pang lumalala ang kondisyon ng panahon. Patuloy na inoobserbahan ng mga otoridad ang sitwasyon at inaabisuhan ng publiko na umiwas sa mga binahang lugar at manatiling alerto sa mga susunod pang anunsyo. Kasama niyo mula rito sa IFM Kawayan, ako si Idol Victor Pascual. Tatak, RMN. RMN Tutok Bagyo! Tulong naman para sa mga magsasaka at mangingisda na apektuhan ng bagyong Verbena, inihahanda na ng Department of Agriculture. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Gerald B. Ulem. RMN Live report! Inahanda na nga ng Department of Agriculture o DA ang mga ipapamahaging farm input sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng bagyong Verbena at Fairline. Kabilang na rito ang binhinang palay, mais at high-value crops, gamot at biologics para sa livestock at poultry, pati ang fish stock at paraphernalia para sa fisheries sector. Kasabay nito patuloy ding minomonitor ng DA ang presyo at galaw ng mga agricultural products para maiwasan ang biglang pagtaas ng presyo ng mga ito. Ayon sa DA, nakamonitor na rin ang ahensya sa pamamagitan ng Regional DRRM Operations Center sa mga apektadong regiyon para mabilis ang tugon sa mga magsasaka at mangingisda. Kasabay nito, tiniyak din ang Philippine Crop Insurance Corporation na sapat ang pondo para sa crop insurance sa mga insured na mga magsasaka. Nakahanda na rin ang credit assistance mula sa Agricultural Credit Policy Council. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald D. Ulep, Tatak, RMN. RMN Tutok Bagyo! May mga naitalang mga stranded sa ilang mga ports dahil sa bagyong Verbena. Ito'y kahit inalis na ang pagbabawal sa sea travel sa ilang mga pantalan dahil sa bagyo. Sa kabila nito, sinabi sa DZXL News ni Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab na may mahigit 800 pasahero ang stranded sa Abra de Ilog sa Occidental Mindoro. Minomonitor din ng Coast Guard ang dalawang insidente ng pagsadsad ng barko sa Mabini at Kandihay sa lalawigan ng Bohol. Meron po tayong naitala sa area po ng Bohol. Meron po tayong mga sumadsad na mga barko po dyan. Sa area po particularly ng Mabini, Bohol at saka sa may Kandihay, Bohol po. Pero ang kagandahan lang po itong dalawang sumadsad ay wala po tayo nakita na anumang oil spill or anumang threat to maritime environment po. Nauna na ring inalis ang suspensyon ng sea travel sa ilang lugar gaya sa Cebu, Bohol, Camotes Island at Bicol. RMN Network News. Sa iba pang balita, isa pang akusado sa maanumalyang flood control project sa Nauhan, Oriental Mindoro na nahuli sa NAIA, nasa Quezon City Jail na matapos ang booking procedure sa Sandigan Bayan. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Lestor Aler. RMN Live report! Kasamang Angel, dinala na sa New Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City ang isa sa mga opisyal ng DPWH Mimaropa na akusado na sa anomalya sa flood control project sa Nauhan, Oriental Mindoro. Matapos na ilabas ng Sandigan Bayan Division ang commitment order nito na nagtatakda kung saan pilitan dadalhin ng akusado. Kinilalang opisyal na si Montrexis Tamayo, OIC Chief ng Planning and Design Division ng naturang ahensya na kabilang sa
289.5 road dike flood control project. Nagtungo sa 5th and 6th Division ang akusado na ineskortan ng mga tauhan mula sa Criminal Investigation and Detection Group ng NCRPO sa Sandigan Bayan upang sumailalim sa booking procedure para sa kinakaharap itong kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation. Nahuli ang opisyal sa arrival area ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 kahapon, November 25, matapos na makakumpirma ng pulisya ang pag-uwi nito sa bansa. Bago dalhin sa Sandigan Bayan ay nanatili muna ang akusado sa Camp Crame sa Quezon City. Samantala, tikom naman ang bibig ng opisyal tungkol sa pagkakasangkot nito sa nangyaring katiwalian. Si Tamayo ay kasyam na opisyal ng DPWH Mimaropa na hawak na ng otoridad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman On Celestoroler, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, ipina-freeze na ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang mga ari-arian ng isang mataas na opisyal ng isang independent constitutional body at isang dating halal na opisyal ng gobyerno. Kasunod ito ng natanggap na 2 panibagong freeze order ng AMLAC kahapon kaugnay ng flood control anomaly. Saklaw nito ang 230 bank accounts, 15 insurance policies at 3 air asset gaya ng helicopter at eroplano na umano'y nagkakahalaga ng 3.9 billion pesos. Ayon sa AMLAC, nakitaan ng mga ari-arian ng posibleng paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices Act at malversation of public funds and property sa ilalim ng Article 217 ng Revised Penal Code. Sa kabuuan, nasa 3,566 bank accounts, 198 insurance policies, 247 na mga sasakyan, 178 na real estate properties at 16 na e-wallet accounts na ang napasa ilalim sa freeze orders na may tinatayang halaga na 11.7 billion pesos. RMN Network News. Ang Makabayan Block hinamon ng ICI, nalaliman pa ang investigasyon sa flood control anomaly. Executive session pinapatanggal sa guidelines ng ICI. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chiel Emprido. RMN Live Reports. Radyoman Angel, Radyoman Drone, hinamon nga ng Makabayan Block ang Independent Commission for Infrastructure. Nalaliman pa nila pag-imbestiga sa mga anomalyang flood control projects ng pamahalaan. Sinunod ng mga bagong at kickback mula sa 2025 national budget na kinumpasan daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Gabriela Women's Party List former Representative Emmy De Jesus, mula sa kailangang ipakita ng komisyon ng pagiging independent nila ay patunayan na walang cover-up kung kaya nais nila at isama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa investigasyon. Letter of request na ito sa ICI ay hamon kasi the spirit of pushing, no? Mula ito sa tinig ng mamamayan. Kasi grabe na buhay na buhay ang mga karanasan ng taong bayan doon sa impact noong mga pinagagawa nilang pangungurapot. Kumbaga hindi malayo sa sikmura. Kaya kailangan magkaroon talaga ng kilos at ang sigaw na hindi empty, no? Hindi hungkag yung panawagang lahat ng sangkot ay Samantala, pinareretaso rin ng Makabayan Block sa ICI ang guidelines o option ng mga resource person na magkaroon ng executive session o closed-door hearing para sa panawagan ng publiko na transparency. No, hindi dapat selective yung pagiging live stream niya. No, we have seen other commissions in history na open to the public, no? The Agrava Commission that investigated yung death and assassination ni Senator Benigno Aquino, ganun po nangyari, open to the public. Why can't this be similarly open to the public? Samantala, pinahaharap rin ng Makabayan Block sa ICI si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo para sa mga itiniwalat itong informasyon at kinasasangkutan sa flood control anomaly. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chiel Emprido, sa Talk RMN.
RMN Network News. Samantala mga pasabog ni Zaldico, tinawag ng palasyo na puro inconsistencies. Pabago-bagong hairstyle, pinuna. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Tinawag ng Malacanang na inconsistent ang mga nagiging payag ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ito ay matapos sa mga panibagong pasabog kahapon ni Ko na nagdadawit kay Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos sa umunoy budget insertions. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, bukod sa mga magkakaibang hairstyle ni Ko sa mga naunang video ay pabago-bago rin umuno ang kanyang sinasabi. Mas mainaman niya na tapusin na lamang muna ng dating kongresista ang kanyang mga video. Paliwanag ni Castro, posibleng paiba-ibang araw ang paggawa sa video at dumedepende lamang ito sa reaksyon ng publiko. Mas maganda po siguro na tapusin na muna kung siya man po yung nagsasalita ni Zaldico ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga kwento mula video 1, 2, 3 hanggang video 4 and 5. Madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento. So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay dahil sa tuwing mapupunan natin ang kanyang mga inconsistencies, sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa video. Muli namang hinikayat ng palasyo si Ko na umuwi na sa Pilipinas at dito na sabihin ang kanyang mga umano'y nalalaman. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Jairus Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, pagpatay sa kapitan sa Digos City, kinundi na Special Investigation Task Group Team, binuo na ng PNP. Kasama natin mula sa RMN Davao, si Radyoman Kirby Manson. RMN Live Report. Mariing kinundi na ng Davao del Sur Police Provincial Office ang brutal na pagpatay kay Barangay Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. ng 3 de Mayo, Digos City. Nangyari pasado alas 9 kagabi, November 25, 2025. Nangyari ang insidente sa mismong garahe ng bahay ng Kapitan kung saan nakunan pa ng Facebook Live ang insidente. Ayon kay Captain Sheila May Pansoy, ang tagapagsalita ng Davao del Sur Police Provincial Office, nagtamo ng tama ng bala sa dibdib ang Kapitan na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Dali namang bumuo ng Special Investigation Task Group or SITG ang otoridad sa pamamagitan ng Police Regional Office or PRO11 para sa mas mabilis na pagsasagawa ng investigasyon. Samantala, may mga individual na rin na itinuturing ng mga persons of interest batay sa mga pahayag mismo ng biktima sa kanyang mga nakaraang social media posts. Patuloy naman ang pangungulekta ng CCTV footage at pagsasagawa ng follow-up investigation upang matukoy at mahuli ang responsable ng krimen. Tiniyak naman ng Davao del Sur Police Provincial Office na maibigay ang hustisya sa pinaslang na kapitan kasabay ng panawagan ng kooperasyon sa publiko upang agarang marisulba ang nasabing kaso. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, lalaking kakalabas lang ng kulungan, patay ng pinagbabaril sa Dingras, Ilocos Norte. Kasama mo mula sa IFM Lawag si Idol Lawrence Martinez. RMN Live Report. Patay matapos pagbabarilin ang isang lalaki na residente ng Barangay Sagpatan, Dingras, Ilocos Norte kamakailan sa Barangay Bagot, Dingras. Ating nalaman na ang biktima ay kagagaling lang sa bilangguan dahil sa di umano'y pagnanakaw ng manok. Ngunit ayon sa kanyang pamilya ay di umano'y may kaso siyang pagpatay ilang taon na ang nakalipas. Ayon kay Police Major Norman Pentang, hepe ng PNP Dingras, ay isolated case ang nangyari dahil wala itong kinalaman sa mga nangyaring krimen at pamamaril kamakailan. Sabi niya na wala pa silang persons of interest dahil ang pinangyarihan ng krimen ay walang malapit na kabahayan at nasa gitna ng bukid, ngunit ginagawa na nila ang lahat upang mabigyang hustisya ang namatay na lalaki. Dagdag naman ang kapatid ng biktima na sana ay pinakulong na lang ang kanyang kapatid o kaya naman ay binugbog na lang dahil hindi nila matanggap ang nangyari sa kanya. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng Philippine National Police. Kasama mo mula dito sa IFM Lawag, Idol Lawrence Martinez, Tatak RMN. RMN Network News. Mga balitang dapat pang abangan, dating presidential spokesperson Harry Roque naninindigan na hindi uuwi ng Pilipinas at hindi magpapaaresto sa tinawag niyang bangag na gobyerno. At ang NCRPO nag-aalerto na para sa isasagawang 2 trilyon peso march sa linggo. MMDA at mga organizers ng kilos protesta nagpulong.
Pilipinas. Ito po 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia, magbabalik ang RMN Network News. Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Ito ang buhay para sa marami. Ang maayos at responsabling paggamit ng yamang dagat para sa ekonomiya at kalikasan ay tinatawag na blue economy. Ang ating karagatan gaya ng West Philippine Sea ay sagana hindi lamang sa isda, kundi pati na rin sa mga yaman para sa agham at teknolohiya. Mula sa genetic resources na pwedeng gamitin sa paggawa ng mga gamot hanggang sa hydrocarbon reserves na nagbibigay enerhiya sa bansa. At dahil sa lawak ng dagat, nagiging daan din ito para sa kalakalan. Sa Pilipinas, mayroong isinusulong na Senate Bill No. 2450 o Blue Economy Act, ang panukalang batas na magbibigay daan sa paggamit ng yamang dagat para sa inklusibong pag-unlad habang pinangangalagaan ang kalikasan at pinatitibay ang ating mga baybaying komunidad. Umaasa ang marami na maipasa ang Blue Economy Act upang maisulong ang matalinong paggamit ng yamang dagat. Ito rin ay susi sa maayos na kabuhayan, seguridad sa pagkain at maunlad na kinabukasan ng bansa. Ang pagprotekta sa ating karagatan gaya ng West Philippine Sea ay pagkilos din patungo sa ating pambansang kaunlaran. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, kailangan na maghain ng motion for preliminary attachment ang gobyerno laban sa mga sangkot sa flood control projects. Payo ito ng constitutional expert na si Attorney Domingo Cayosa kasunod ng paghahain ng kaso laban sa mga personalidad na dawit sa anomalya. Dahil may isinampa ng kaso at mayroon na ring naaresto, naniniwala si Attorney Cayosa marapat lamang na gawin ang susunod na hakbang para mabawi ang ninakaw sa kaban ng bayan. Nangangamba ang abogado na matulad lamang sa ibang mga kaso ang flood control scandal gaya ng pork barrel scam kung saan wala namang nabawi o naibalik sa pondo ng bayan. Kasi nga, kung titignan natin yung mga nauna ng mga iskandalo ng Pandarambo, halos walang recover doon sa ninakaw na yaman. Sana ngayon ay mas mabilis-bilis ang prosecution, mag-file ng mga motion for preliminary attachment doon sa mga ari-arian ng mga akusado. Kasi under Sandigan Bayan Rule, applicable din yan for mga cases filed before it. Ng mga akusado, para kung sakali sila ho ay mahatulan na guilty at nagnakawa, merong pagkukunan ng ibabalik sa kaban ng bayan. Dagdag pa ni Attorney Cayosa na kahit na ilipat na ng mga akusado sa ibang pangalan ang kanilang ari-arian, ay maaari pa rin itong habulin ng hukuman. Kung talagang gusto ng hukom o ng mga justices, pwede ho naman yung gamitin yung concept of piercing the veil of corporate identity. Ibig sabihin, kung yan mga korporasyon, matitrace naman yan, di ba? At may papakita ng mga korporasyon na ito, talagang sila pa rin nagko-control o kunwari lang yung pagta-transfer, isasantabi yung corporate identity, juridical identity ng korporasyon at susunggaban pa rin yan. Panawagan pa ng eksperto sa publiko na kailangan na bantayan ang takbo ng kaso upang hindi malibang at mauwi lamang sa walang mapapanagot. RMN Network News. Duplikasyon sa mga proyekto ng DPWH muling binusisi ng Senado sa plenaryo. Ang kasama natin sa balita live via Zoom si Rajuman Conde Batag. RMN Live Report. Muling inungkat sa plenaryo ng Senado ang duplikasyon sa mga proyekto ng DPWH sa pagtalakay ng 2026 DPWH budget. Binusisi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang duplikasyon ng mga DPWH projects sa dalawang programa ng ahensya, ang Sustainable Infrastructure Projects, Alleviating Gaps o SIPAG at Basic Infrastructure Programs o BIP. Tinukoy ni Lacson na may mga proyekto sa ilalim ng dalawang programa na pareho ang description pero magkaiba
iba ang halaga ng alokasyon at mayroon ding magkatulad ng description pero nasa CPAG ang Phase 1 habang nasa PIP ang Phase 2. Iginit naman ni Senator Sherwin Gatchalian na siyang sponsor ng DPWH budget sa plenaryo na sa committee level ay nilinis na nila sa mga duplikasyon ang DPWH budget. Bilang remedyo at base naman sa rekomendasyon ni DPWH Secretary Vince Dizon, pagsasamahin na lang ang CPAG at BIP at maglalagay na ng station numbers at technical description ang bawat proyekto sa halip na Phase 1 at Phase 2 ang nakalagay. Anyway, pag-aralan na lang natin kasi baka nagdo-double appropriations tayo under different programs but yung mga projects pareho rin, no? Different programs but same projects. Doon po, actually nagkaroon ho kami ng cleansing after the hearing. In fact, twice ho tayo nag-cleansing. Based po sa aming records, wala naman pong parehong project for the CPAG and the BIP. In fact, ang DPWH nag-provide rin ho sa atin ng mga station number for the first time. Lahat po ng mga projects ngayon may mga station numbers na. During the Yan ang magkasunod na pahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson at Senator Sherwin Gatchalian. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Ponte Batang Tatak, RMN Network News. Samantala, aminado si dating presidential spokesperson Harry Roque na tanggap niya ang anumang magiging kapalaran niya. Sinabi ito ni Roque matapos hindi matuloy ang biyahe niya patungo ng Vienna, Austria matapos pababain sa eroplano sa kawalan ng medical certificate. Sa panibagong video na pinost nito sa kanyang Facebook, inihayag niya na alam ng gobyerno ng the Netherlands kung bakit siya hinahabol ng kasalukuyang administrasyon. Matapang din itong sinabi na patuloy niyang susuportahan ang dating Pangulong Duterte. Hindi po ako nagsisisi. Hanggang aking kamatayan, hindi ako nagsisisi sa pagiging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil ako, tumatanaw po ako ng utang na loob na ako'y binigyan ng pagkakataon ni Tatay Digong na magsilbi sa bayan ng tapat at yan po ay aking ginawa. Uulitin ko po muli lahat ng aking ginawa. Dahil naniniwala ako na si Tatay Digong ang naging pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. I will not apologize for it. I will not regret it. Kinumpirma ng dating opisyal na mananatili siya sa Amsterdam at inaasahang makakabalik agad sa The Hague. Nauna na rin niyang nilinaw na walang katotohanan ang kumalat na ulat na inaresto siya habang sakay ng eroplano patungo ng Vienna, Austria. RMN Network News. Samantala, mga panawagan na sabay magbitiw si PBBM at VP Sara na ayon sa konstitusyon. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Iginipensa ni Kabataan Party List Representative Rene Luisco ang mga panawagan na sabay magbitiw si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte dahil sa malawakang isyu ng korupsyon. Tiniko nakabatay sa konstitusyon ang sabayang pagbibitiw sa pwesto ng Pangulo at ikalawang Pangulo ng bansa upang bigyang daan ang pagkakaroon ng People's Transition Council. Ayon kay Ko, handa ang ating saligang batas sa ganitong panahon o mga sitwasyon kung saan pwedeng umakto bilang acting president ang Senate President at House Speaker. Dagdag pa ni Ko, bahagi din ng ganitong proseso ang pagpasa ng batas para sa pagdaraos ng special elections. Hindi po unconstitutional ang pagpanawagan na mag-resign si President and Vice President. Hindi rin unconstitutional yung pagkakaroon ng People's Transition Council. Now, ayon po sa Article 7 of the 1987 Constitution, kapag nag-resign ang President and Vice President, magkakaroon ng acting President. At kung ang resignations nangyari 18 months before the presidential elections, kailangan nilang magbasa ng batas na may special elections at magdaos ng special elections within 4 to 5 to 60 days. Ano ba ibig sabihin nitong lahat? Ibig sabihin po, prepared ang Constitution sa gantong klaseng panahon. Si Representative Rene Co, kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN
RMN Network News. VP Sara Duterte umalma sa pahayag ng Malacanang na 2021 pa nagnegatibo sa illegal drugs si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra. RMN Live Report. Sinuntra ni Vice President Sara Duterte ang pahayag ng Malacanang na 2021 pa nag-negatibo sa drug test si Pangulong Bongbong Marcos. Sa ambush interview sa Davao City, sinabi ni VP Sara na ang hamon na drug test kay PBBM ay ngayon at hindi noong taong 2021. Inakusahan din ni VP Sara ang palasyo na mahilig daw mag-gaslight sa taong bayan at inililihis ang tunay na issue. Question is today. Ang question sa kanyang capacity and decision making ay ngayong araw na ito. Hindi siya tanong noong na dated 2021. The question on the capacity and the decision making capacity of the President is dated November. Ano date ngayon? 2025. No, it's dated November 25, 2025. Therefore, the drug test must be taken November 25, 2025 onwards. Kasi ngayon yung tanong, hindi naman ang tanong yung 2021 eh. Hindi ma-dated 2021 yung tanong. Ang sinasabi ni Senator Amy, Kenneth ba yun? Siya nagsalita last Sunday? Una lang inahayag ni VP Sara na handa siyang sabayan si PBBM sa pagsasailalim sa drug test. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Coriantes Adra, Tatak RMN. RMN Network News. Mga kasama, nananatiling nakaalerto ang hanay ng pulisya sa ikakasang trilyon pesong march sa iba't ibang grupo na gaganapin sa linggo, November 30. Sa panayam ng DZXL Armen Manila, sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson, Police Major Hazel Asilo, na bukod sa inisyal na 15,000 na tauhay de-deploy ay magdaragdag pa sila ng 21 na key deployment sites sa posibleng puntahan ng mga rallyista. Bukod po doon sa ating initial na deployment na more than 15,000 na personnel na ipapakalat po natin sa buong Metro Manila, hindi lamang dito sa dalawang areas na posibleng magkaroon sa Quezon City at sa Manila, yung mga magkakaroon ng mga pagtitipon. Meron po tayong ilalagay sa ating 21 key deployment sites, gaya po ng Ayala Bridge, San Sebastian Recto, sa libingan ng mga bayani, ganun din sa CRB Menjola. Bagamat walang namomonitor na banta, patuloy pa rin na magbabantay para mas siguro ang seguridad ng lahat ng mga makikiisa sa naturang kilos protesta. Wala naman po tayong monitor na mga banta. Sa katunayan po tayo ngayon ay nasa moderate threat level. Manageable po ang ating overall peace and order situation. Pero kami naman po ay patuloy na nagbo-monitor para sa mga posibilidad na may mga militanteng grupo na magsasamantala o mag-provoke po ng tensyon. Kaya alerto at proactive pa rin po ang NCRPO. Yan mga kasama si NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo sa panayam ng DZXL Armen Manila. RMN Network News. Sa kaugnay na balita bilang paghahanda sa ika-2 trillion peso march sa linggo, nakipagpulong ang Metropolitan Manila Development Authority sa organizer na lalahok sa kilos protesta. Sa pagpupulong nilatag ng iba't ibang grupo ang mga aktibidad na kanilang gagawin bilang pagkondena sa matinding korupsyon sa pamahalaan. Ayon kay MMDA General Manager Undersecretary Procopio Lipana, magde-deploy sila ng mga kawani na tutulong sa traffic management, crowd control at emergency response. Bukod dito, nakatutok din ang kanilang communications and command center sa daloy ng trapiko sa mga lugar na pagdarausan ng rally. Kabilang dito ang Luneta Park sa Maynila at EDSA People Power Monument sa Quezon City. Kasabay nito, pinayuhan din ni Lipana ang mga organizer na magdala ng mga basurahan at panatilihing malinis ang Luneta hanggang matapos ang protesta. RMN Network News. Nagbabala naman ang grupong Scam Watch Pilipinas sa patuloy na paglaganap ng scam, partikular na sa online at digital platform, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan. Sa panayam ng DZXL Armen Manila, sinabi ni Scam Watch Pilipinas co-convener Josel de Guzman na umaabot sa 5.82 billion pesos ang nawala sa publiko dahil sa iba't ibang online scam o panloloko noong 2024.
Batay na rin ito sa pagtataya ng mga bangko, financial institution at e-wallet na nasa ilalim ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon pa kay De Guzman, pinakalaganap ang scam sa mga hindi legit na online shopping store, voice phishing at love at investment scam. Yung mga nagsha-shopping sa social media. Kasi sa social media, nandyan yung fake Facebook accounts, fake na products, at fake na shopping website. At mataas din po dito yung call scam, yung mga nagpapanggap na randomly, gusto mong tumaas yung credit card limit mo from 50,000, gawin natin 100,000. Kaya po ngayon, ang sinasabi natin, kapag po ang red flag dito, pag sila po yung humingi ng impormasyon sa inyo, kasi random call yan wag po tayong magbigay kahit pangalan natin. At yung pinaka-red flag, kapag humingi sila ng verification code, OTP na po yon. So kapag binigay niyo po yung verification code na yon, nililimas na nila yung credit card niyo habang nag-uusap po kayo. Sinabi pa ni De Guzman na kapag nabiktima ng ganitong modus, 3% na lamang ang tiyansa na maibalik ang nakuhang pera. Sinasabi po doon sa survey na 3% na lang po yung chance na may balik yung pera. So technically, pag nawala na po yan, kaya po yung focus ng Scamwatch Pilipinas, prevention. Dahil po, let's say sa Singapore, sa Australia, ang ginagawa nila, ini-involve nila yung bangko at yung internet service provider na kapag let's say na-scam ka, obligado yung mga kumpanyang tong ibalik yung pera. Pero pinagtatalunan pa po yun at hindi rin naman po siya efficient kasi ang mangyayari dito, magiging lax yung mga tao, ay babalik naman yan ng mga bangko. Kaya kailangan sa onset pa lang may prevention na. Noong nakaraang linggo, inilunsad ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center katuwang ang Scamwatch Pilipinas at iba pang pribadong sektor ang Holiday Watch Campaign 2025. Sa naturang kampanya, hinihikayat ang mga Pinoy na iba yung pag-iingat laban po sa top 12 scam of Christmas. Kabilang po dito ang online shopping scam, fake delivery scam, call scam, task or job scam, gayon din ang investment scam, love scam, loan scam, impersonation scam, travel scam, charity scam, middleman scam, at online gambling scam. RMN Network News. Samantala, Barangay Kagawad patay matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa nakaparadang truck sa Dagupan City. Kasama mo mula sa IFM Dagupan si Idol Matthew Pacheco. RMN Live Report. Dead on the spot ang isang barangay Kagawad matapos itong maaksidente sa tapwak sa lungsod ng Dagupan pasado alas 10 ng umaga. Hinila ng biktima na sa Edgar Manawis, isang kagawad din ng barangay Lumboy sa katabi nitong bayan ng Binmalay. Sa ulat ng pulisya, nagmamaneho ng motorsiklo ang biktima at tangka sana mag-overtake mula sa kanang bahagi ng kalsada. Ngunit sa pagbabay nitong lumusot, aksidente niyang nabangga ang isang nakaparadang sasakyan sa gilid ng daan. Dahil sa lakas ng impact, tumila po ng biktima at tumama pa sa sasakyang sinusubukan naman niyang overtaken dahilan upang magtamo siya ng malubhang pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Mabilis naman na rumisponde ang mga otoridad, ngunit idineklara na siyang dead on the spot. Samantala, inimbitahan na sa himpilan ng DCPO ang mga driver ng mga sasakyang sangkot sa insidente para sa mas malalim pang investigasyon. Kasama mo muna rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN Network News. Balita naman sa ibayong dagat at naaresto ng mga pulis sa France ang 4 pang individual na sangkot sa daylight robbery incident sa Louvre Museum. Ayon sa French authorities, 2 babae at 2 lalaki ang naaresto kung saan kabilang dito ang huling miyembro ng foreman team na nanloob sa museum. Pero magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nare-recover ang mga alahas na ninakaw sa museo na nagkakahalaga ng $102 million. October 19 nang looban ng 4-person gang ang museum kung saan inabot lamang ng 7 minuto para nakawin ang ilang mamahaling alahas kabilang ang isang emerald at diamond necklace at tiara set na may higit 200 perlas at halos 2,000 diamante. RMN Entertainment News. May kasama, naglabas ng arrest warrant ang korte sa Thailand laban po sa dating Chief Executive Officer ng Miss Universe si Ann Jacra Jutatipa. Ito ay matapos na hindi dumalo ang former CEO sa verdict hearing ng 30 million baht fraud case at kabiguan na dumalo sa mga dating pagdinig. June 20 nang bumaba sa pwesto itong si Jacra Jutatip bilang CEO ng Miss Universe. Samantala, pinag-aaralan na ng kasalukuyang presidente at may-ari ng Miss Universe organization na si Raul Rocha
na ibenta ang kanyang share sa pageant. Ayon kasi kay Rocha, napapagod na siya sa mga kontrobersiyang pumapalibot dito, partikular ang alegasyon na luto ang resulta ng katatapos lamang na Miss Universe 2025. Usap-usapan kasi sa social media ang litrato ni Rocha at ni Miss Universe 2025 Fatima Bosch na ayon sa mga netizens ay may relasyon umano ang dalawa. RMN Network News. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula po rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila, 29 days na lang, Pasko na. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Drew San Fernando at magbabalik po ang RMN Network News mamayang alas 5:30 ng hapon. Oras mga kasama, alas 2. Sa Joycamp Krame, Maranbre itinadakamat ang motor sa hanggang November 4. Adwan kadagiti lugan biktima iti modus supera sa din nuna iti land sunong daw kawalugan iti to the riders. Tinitignan ko yung natin. We were to September 1 to date. We're natin 100 motor vehicle. Tama ba? Nakapagbalik tayo sa 8,704. Covered over sa Joycamp Kalmat, nagyaman dagiti akin ko lugan dagiti news. Panagsublit itirat pa ng Pilipinas kay Usbong ni PBBM Ang saranggola at ang tali nito ay lumapit sabit sa lingkod. Korida sarang ang daloy ng dahil ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Learn na apply for the Aglako Toyota G kami na klase pumalight
tires device rollers dapat TPS tiya masyarakat or itiwag doon San Jose 07 07 05 Internet ko kanina Jowa dagitin nak for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries. mente ba dari kasi usually pasbong ham ken saan nga gat niya na patag iti panang palawat ti Pilipinas. Agunod iti napigpig sa apanagrang IT Sensya kung Technology iti na ti opening ceremony international agency when International High Level Forum on Technologic Pollution iti syudad ti Pasig ni President Marcos mapasamak iti panagbuko. Science does not progress in isolation. Stakeholders is committed to building such networks locally. All the Industrial Revolution. The leaders of this
not these and sustainable growth. 20 sa EA nakita Research Institute ipositif kas based solution ang tatawon di talo kong runan kas economic and innovation for sustainable Ben Vienna, Australia, timang daw white tinokler sa sidong Timoto tung for kaskat nga miyembro manipud governors para itito 27 Ismael Pas sa atis individual nga tumulado tip normally nga exercise sino man nga makumpirmaran nga mangtulong kadag itinadakamat nga akusado tates maawatan natin na singed nga relasyon dagiti gagayem ken pamilya ngem dagiti nadakamat nga akusado punsapay nga mapalubusan dagiti akusado pangsango kadagiti naipila nga kaso mga may na singed nga gagayem tinawagan na batek mo ko ken makiulis apay ni nartates masarakan amin dagiti adda tinakay naigan na ayat budget ti DWD ka uno iya dayot puyo important ba ito 1.2 kita na baka may ani po Bani magtitirad pas naganti si ano, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 1
Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 na metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Kapag lumapit o sumabit ng kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Yaman ako na iti kadayo amin tatang abigat. Ta isayang kat tayo dahito panang pasayaat tayo. Iti programa tayo ti agrikultura dito ay syudad tayo nga kandon. Ito ay Farmers Congress apo. Insayang kat tayo tapno iti kasta intayo papigsaan dahito nga sektor tayo. Hang kami apo nga agpaudi nga mang suportar kada kayo. Iso nga adada ito'y aramiden tayo nga Farmers Congress.
I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President and for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Maragsakan na datoy tatayan, makakadwak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Okay. Naibaga malam yung manan kagayam, kumusta kayon? At yung manang ngentay kakadwang araw dito ang malam. Programo tayo ang Music and Memories. Ito programo tayo ngentay pakangnigan. Kaya iti love songs of yesteryears. Hindi kang kanta nga kung nato yung awanan, nato yung mga gan. Matuingan tayo biyagin nila, babae nito lang ito yung programa. Tapos nung tayo matman, marelax, uray apag kanito lang, ititonggal malam. Lunes, saging ganat biyernes, tigas yung oras. Well, noon pala ti radyo tayo. Ano saan tayo pala iti YouTube, kan iti digital TV. Radyo tani Alex Molina, ni Hepe Ruel Laranang, ken ni Dennis Savillona, standby na. And of course, ito yung kadwa tayo may iti DZTP Digital TV, ken YouTube, Joe Marie Habab, at ni John Gumintong, kaumpay niya. Okay, siyempre, timanan to'y piloto yun. Pagayang mo itirangatang ken ka nagitilang langalang, your dear, Manong June. So, tengarudrugyanan, di programa na yun. Music and Memories. Don't look so sad. I know it's over, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that were burning. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft across the window, and make believe you love me one more time for the good times. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine.
Your love is mine. All your charms belong to me, like a lovely song to me, never sung before. No joy is such as mine. No love is half as much as mine. The thrill of your touch is mine, for now and evermore. Dahil sa'yo ako'y lumigaya, pagmamahal ay alayon ka. Kung tunay man ako, ay alipinin mo ang lahat ng ito dahil sa'yo. Your lips are mine, lips of sweet surrender, so soft, so tender. Open heaven's door. You are my only shrine. I'm yours to share a life divine, for I know your love is mine that I've been crying over you, crying over you. Then you said so long, left me standing all alone, alone and crying, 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 crying. It's hard to understand, but the touch of your hand can start me crying. I thought that I was over you, but it's true, so true. I love you even more than I did before. But darling, what can I do? For you don't love me, and I'll always be crying over you, crying.
parades just passing by her. So she painted on a smile and took up with some clown, while she danced without a net upon the wire. I know a lot about her, 'cause you see, baby is an awful lot like me. Don't cry out loud, just keep it inside and learn how to hide your feelings. Fly high and proud, and if you should fall, remember you almost had it all. Baby saw that when they pulled the big top down, they left behind her dreams among the litter. In the different kind of love she thought she found, there was nothing left but sawdust and some glitter. But baby can't be broken, 'cause you see, she had the finest teacher, that was me. I told her, don't cry out loud, just keep it inside and learn how to hide your feelings. Fly high and proud, and if you should fall, remember you almost had it all. Don't cry out loud, just keep it inside.
I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries. From the 38 barangays apo nga identified. Na ito ay may tedtata karigade barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigade barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigade kasapulan da o darigade masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dadato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na dato ita nalawa nga minti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Okay. Derod sublianan di programa de hoy. Dati oras de yon, 1:50 Philippine time. Well, kablaw man na namin kalagitay medical frontliners. Di naman tayo nyo naman ang nagiting karaminan kalagitay kanito. Sapal kumata, kanayon kayong nasalunat. Tabno kanayon, ngada mga iwan, kalagiti pasyente, ngada kalagiti balay pagkagasan. Kaya nagiti damat, kalagiti babalay da nga papalaing, papaimbag pay mo lang. Kumusta kayo po? Hindi ka pala mimbag mahit. Konting tiis. Sige lang. Konti na lang. Konting panalangin pa. Kada kiti kapulisan tayo kasoldaduan, kumusta kayo amin na po? Kada kiti OFWs, kada kiti window, kada kiti overseas Philippine workers, kada kiti dumapay ng agtabtrabaho. Nangruna kada kita'y naririga at natatagsan. Kaya masapol ngagpuyat ka. And of course, pati na kada kita'y miyembro at pamilyayo. Sapal ako mata natalgad ti kasasaan nyo. Nagati senior citizens ka, nagati soon will be senior citizens. Bawal ang magkasakit kung kunanay manayin niya.
Masapul tayo di jay ag-agas tayo, vitamins, nayunam ti food supplement. Mawawagan na ito iti Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Tabnunan anay, di pa nakaprotektar tayo apo. Iti manipot ka na iti nagdudo mga saksakit. Ya? Ito Pito-Pito Plus Herbal Capsule, kaya nakaipamaysan ng iti 8 nga herbal plant extracts. Ito yung man ng iti traditional medicinal plants, yung susal na iti nagkaunang manggagas. Lalo iti na ito'y red alingatong, santon mangustin, serpentina, panyawan, wala makabuhay, turmeric, kuno jay layang duyaw, apo. Subusob, kung natin ng Ilocano, wala jay sambong, kuno Tagalog, banaba, lagundi, amoy mo siguro ito lagundi, tay dangla. Kay kabil pa iti kapsulan na ito yung lagundi nga na ito, apo niya. Yung na ito'y na ipamaysa, ito na ito'y 8 herbal plant extracts. Kalinaon na ito'y Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Proven effective, so nga naprobaran team Food and Drug Administration. Natalga na po niya. Dapat na dyan Pito-Pito Plus Herbal Coffee tayo, Pito-Pito Plus Herbal Oil. So sa Pito-Pito Plus Herbal Capsule, magatang ka na ginagdudo mga butika. Dita lugaryo, ito syudad ti Candon, dapat diya hanlang ang butikan, diya In Bloom Skin Beauty and Wellness Shop. Kasi daglang na tayo ti Save More. Ano di abay di diya Mr. Donut ko na na diya. Kukuha ni Ma'am Mary Ann Raguro. Lipatan na po Tumar. Take iti Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Kada ito'y katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Well, di oras di yun, 1:54, ito yung arunan ti umuna, motivational quote tayo ita amalem, gurana. Panipod ken ni Mary Ann Radmacher, may isang writer, artist. As we work to create light for others, we naturally light our own way. Nakasagaramid tayo iti silaw, ngagpay ka na iti na dumatao, ay kasumurot met malawagan, tidalan tayo. Ano dadain pay tayo nga kinaimbag, at ang tumad ay may subad, kinaimbag ka na tayo. Sa kasay, ha? Motivational quote, kagayam, sagot pa lang na ito yung programa rin. Music and Memory. An angry silence lay where love had been, and in your eyes a look I'd never seen. If I had found the words, you might have stayed. But as I turned to speak, the music played. As lovers danced their way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a friend of yours suggest you stayed. And as you took his hand, the music played. Across the darkened room, the fatal signs I saw. You'd been something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, he had been waiting, and I drove him to your side. I couldn't say the things I should have said.
refused to let my heart control my head. But I was made to see the price I paid. And as he held you close, the music played. And as I lost your love, the music played. Rain gently falls whenever we say goodnight, falling like when you're out of sight. Rain follows me even in my bed, and rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine.
that is one of the main purpose of this hospital. Tapno ti kasta, ada tumarayan ti tattao, ngandang agbiyahe ti adayo. Right now, mapanda ti San Fernando, mapanda jay Batak, mapanda jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaren iti kidney, puso, kan di kita mang agpaagas ti cancer, mapandamin jay Metro Manila. Now, I hope that one day, dito nga hospital, madaanon tayon iti dayjay tertiary. When it becomes tertiary, it means we will have consultants. Kat aming akita ti sakit ton, ma-addressan ton dito nga hospital. Ako po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na makuha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Okay, sublian natin di programa na yung Music and Memories KKM. Oras na yun sa Ngapulukat Maysa. Kalpasante, alas 2, City Malem. At yung mga kablawan tayo, nagitiag kasangay at tangal daw. Dahil nagiti siya magmamano nakita tayo. Namuan tayo nga kasangay at tangal daw. Ni Santi Jimenez Urbano. Santi! Dito ni Barangay San Isidro, Ciudad Ticandon. Santi Jimenez Urbano. Happy birthday, iho. Ni Nards Gakutan. Ay nalaing nga kumanta. Lumakay kamutan. Yung di
Iti palagkupas mo, iti palagkantam niya, kada palaggitaram. O yung aming batch naman ni si Amalia Rodriguez. Nasa Maynila siya yata ngayon, ano? Alexander Tan II. Happy birthday. Ni Telma Abaya. Ken ni Rickson Ayurin. Kanina na ni Rickson, Burgos niya. Mapanit. Ayun. Mapanit. Burgos, Ilocos Sur. Ito'y kapungan-pungan ni Lydia. Nga Ayurin. Yan. Kapungan-pungan na yan. Wala nakita tayo mga birthday. No, nakita dumahan man nga na. Takama nakita naglangan nyo. Akit, happy birthday! Kaya siyempre nakita ay agsel-celebran. Nunya mo lagi tingkay lang pa celebrar ng tangal daw. Apo, na, happy celebration. At iapo tadang manarabay, magipay ka na kayo. Kaya nakita blessings. Kaya kastamot din ng nangaruna, tingnan anay. Asalun at yo. Cory Garlejo Johnson. Aba, nandito na sa Pinas. Nasaan ka na ngayon dito? Nag-awit from Canada. Sino pa eh? Grace Nisperos. Ito na'y barangay Barakbak, Tagudin. Samat ni Nilagana de Maysan. Ani Ana, kaya mga Siding. Ni Fedaline Guzman. Nana Virginia Lasquite. Kamusta kayo, Matt? Ay, ni Melody Fontanilla. Dito na'y Hong Kong. Kumusta kayo ta? Sa akin ni Bats Lisa Balyas Madhaman. Ni Cousin Grace Mendoza. At apay dito ni Boy Roldan. Alato yung arunan kagayam di may sapang motivational quote tayo itamulem manipod ka ni C.S. Lewis. May isang British writer, literary scholar, and Anglican theologian. You are never too old to set another goal or to dream a new dream. Saan ka pa'y unay dudugan? Saan ka pa'y unay mga lakay may nabakit? Saan ka pa'y unay tayo nataangan? Tapno haamo nga kayan nga mang bukal iti sabali pa'y nga arapaap. Tapno haamo nga kaya ti agarapaap. Wano gunudan ti baro nga arapaap. Yan. Itang rod, ti may sapay motivational quote kagayam dito yung programa tayo. Music and Memories. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you.
roses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start, with every beat of your My world is like a river, as dark as it is deep. Night after night, the past slips in and gathers all my sleep. My days are just an endless stream of emptiness to me, filled only by the fleeting moments of her memory. She slipped into the silence of my dreams last night, wandering from room to room. She's turning on each light. Her laughter spills like water from the river to the sea. I'm swept away from sadness, clinging to her memory. Sweet memories, sweet. Love letters straight from your heart. Keep us so near while apart. I'm not alone in the night when I can have all the love you write. I memorize every line. I kiss the name that you sign. And darling, then I read
love letter straight from your heart. I memorize every line. I kiss the name that you sign. And darling, then I read again right from the start. Love letter straight from your I'm so young and you're so old. This, my darling, I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds are building trees. Oh, please stay by me, Diana. Thrills I get when you hold me close. Oh, my darling, you're the most. I love you, but do you love me? Oh, Diana, can't you see? I love you with all my heart, and I hope we'll never part. Oh, please stay with me, Diana. Oh, my darling, oh, my lover, tell me that there is no other. I love you with my heart. Oh, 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 oh. Only you can take my heart. Only you can tear it apart. When you hold me in your loving arms, I can feel you giving all your charms. Hold me, darling, hold me tight. Squeeze me, baby, with all your might. Oh, please stay by me, Diana. Oh, please, Diana. Our teams who will be competing on Tuesday: Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City.
7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, hugas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na go. Para sa healthy Pilipinas. Pagkasa tayo, ang kailangan ng pagpagang na dito yung Segundo Distrito, at least hanating kababayan na po, dagiti ay managaya ko nga leaders tayo dito, yung kanunan, kita Deputy Speaker Christine, na po Mayor Eric Singson, kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito yung Segundo Distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, kasi pinag-graduatean mo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So nandiyo pwede na ito ma-training, mapalim na ma-implement natin yung year for 2023. At of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Well. Alas 2:32 di oras na yun. Kablaw man kini Nonong Galdones. Gusto kita Saragosa, Bacnotan, La Union, Almirol family, and of course, nagiti kagayam kanayong nagdingdingag, agbuibuya, iti Facebook, YouTube. Kita dumakit radyo, may radyo ng dadalata niya. Ora iti YouTube ni Mina Ladi, dita Barangay Arampang, Balawan. Ni Mangorling kini Malang Mila, Ortiz,
Dita Barangay Masupe, Balawan lang. Gusto kahit tabutubuta po. Kita Gasantol po. Dita Kuroy, Valdez family. Ordonyo. Yan. And of course, nagiti gagayam tayo dita Bangar. Central West 3, Bangar La Union ni Imelda Ortiz. Frankie Almirol. Dita mula ang yaan mo na tayo. Basta Bangar. Of course, nagiti kakailian. Kagayam tayo ni Sudipan La Union. Oh, data ni Ray Antalan. Ha? Okay. Ito yung karoon ng kagayam, di ba isa pa kayo motivational quote tayo. Ito ang malam. Malipod ka ni Bansky. Yan ni Bansky. Nalipatan mo tan ko na ito eh. When you get tired, learn to rest, not quit. Kaya doon kami nung nabannog na, alikon. Nabannog ka nga surwam, tiyagin na, sangkat nga tay agma din. When you get tired, learn to rest and do not quit. Kasama na motivational quote, kagayam din kayo nangigan dito yung programa tayo. Music and memories. If you could see me now, the one who said that he'd rather roam, the one who said he'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for
telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to till the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out of my home. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to till the stars above. Don't forget to remember me, my Someone else will be kissing you, but you'll still be in my heart. Don't forget I still love you. When her arms hold you tight, just remember that I still care, though I'm not with you tonight. When I told you I loved you, I promised I'd be true, and I keep that promise my whole life through. I could never forget you and how our love used to be. Goodbye, my darling, and don't forget you can always come back to me. When I told you I loved you, I promised I'd be true, and I'll keep that
Goodbye, my darling, and don't forget you can always come back to me. Nagado nga kakao, fruits. Nga maperper dito, awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at kadambak ko ito hindi nga aramid nga may isa. Una nga nagyay tablayan, habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic share, awanti na ilalo na no preservatives added ko na yay. How to cook kadalo yay, pagmarinate, pagbalinam ng chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, DJ 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules. Nututubo makaison at katulungat ti unig ti pamilya ko, makatulong dito yung para kanyak siya napinta sa laumay. Tanalagan mo, ngamin ta, kayang-kaya mo ito siya kumakunak ito siya. Dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tayo na po yun niya. Natibig-big aramidam nga chocolate drink. Slakapen. Naimas nakirad ka sir. Wala to take ka kasi. Kasi agam kamakam ka kasi mo ti tao nga gumayagala dihan ko nga aramid de itang ko dyan. Aging gana ti kabaelak sir, hanggang mi surrender. Ngayon, dagi anak ko, isa ti treatment na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito ay Salcedo.
Okay, dapay 10 minutos kasangwanan ti alas 3 City Malen. Kablaw kumati na ragsak buya ni Manang Susan kin Mang Jeffrey Gray sa mga Solomon Abaya and family. Mark Vince and Doc David. Louie Ginela Valentino Ramos, Danay Manila. Silvia Gamose, Bats, kumusta ka tan? Noli Balbin, siyempre, baka nasa Maynila pa, no? Okay. At yung karunan ti may sapay motivational quote itang malam. Don't wait for things to get easier, simpler, or better. Do not wait. Don't wait for things to get easier, simpler, or better. Why? Life will always be complicated. Learn to be happy right now. Otherwise, you will run out of time. Saan mo orayan na lumaka, simple, ken nasaysaya at pa'y nagitibanbana gadumteng itibiyag. Tatibiyag ket kanayon nga komplikado. Among orayan na nagita, surwam ket din tiag ragsak, itapay lang. Tano saan, baka naladaw ton ti amin. Another motivational quote, sagot pa lang na ti programa tayo, Music and Memories. I wonder, should I go or should I stay? The band had only one more song to play, and then I saw you at the corner of my eye, a little girl alone and so shy. I had the last waltz with you. Should last forever. But the love we had was going strong. Through the good and bad we get along. And then the flame of love died in your eyes. My heart was broken too when you said goodbye. I had the last waltz with you. Two lonely people together. I fell in love with you. The last waltz should last forever. It's all over now, nothing left to say, just my tears and the orchestra play. La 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 la. La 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 la. I had the last waltz with you. Two lonely people together. I fell in love with you. The last waltz should last forever. La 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 la. Love
just won't let me be. Blues that keeps on bothering me. Chains that just won't set me free. Too far away from you and all your charms. Just out of reach of my too empty arms. Each night in dreams I see your face. Memories time cannot erase. Then I awake and find you gone. Oh, I'm so blue and all alone. So far away from lips so sweet and warm. I said just out of reach of my too empty arms. So far away from lips so sweet and warm. Just out of reach of my too empty arms. Turning and turning, the world goes on. We can't change it, my friend. Let us go riding now through the days together to the end, till the end. Les c'est clair de belles eyes carry us side by side, and hand in hand we will ride over Versailles. Turn your magical eyes round and around, looking at all we found. Carry us through the skies. Les c'est clair de Versailles. Spinning and spinning the dreams I know, rolling on through my head. Let us enjoy them before they go. Come the dawn, they all are dead. Yes, they're dead. Les c'est clair de Versailles carry us side by side, and hand in hand we will ride over Versailles. Turn your magical eyes round and around.
a song that belongs to their life that will go on and on through the years of their life. There's a wonderful song, one that you brought to me, and I look on the song as my life sent for me. This is a song of my life. It will go on through my life. Something you said tenderly started this music for me. It sprang from things that we share. Only through you is it there. I wanted love, didn't I? Singing the song of my life. I can picture the past that we knew yesterday. Every tear, every laugh, every step of the way. I looked on what was wrong in the things that were right, and each moment belongs to the song of my life. This is a song of my life. It will go on through my life. Something you said tenderly started this music for me. It sprang from things that we shared. Only through you is it there. I wanted love, didn't I? Singing the song of my life. La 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 la. It will go on through my life. La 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 la. Libreng laboratorio, libreng konsultasyon, at libreng gamot para sa lahat. Love, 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 love for all, para sa bagong Pilipinas. Love for all team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mary yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio, libreng konsultasyon, at libreng gamot para sa
Maysa kami nga napili. Ta dakal unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami lang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Ta syempre siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin on iso nga thank you very much. Thank you very much. Sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una ita inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulugan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang ron na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the silent. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Maudi nga rin ang paset programa tayo. Kinatuyan ti maudi nga motivational quote tayo tamalam. Love quote. Yeah. Kinana, love is a fire. Love is a fire. Mm-hmm. But whether it is going to warm your heart
or burn down your house. You can never tell. Pero ni Joan Crawford, may isang American actress, Joan Crawford. Love is a fire, but whether it is going to warm your heart or burn down your house, you can never tell. Kaya't kat may isa kanong bara, tarang. Among masinuno, among amuno, paparaan na dahil pusong wanohan, dadaalan na wanawaraman na dahil balay mo. Sa mga may baga. And that is love. Well, natangaro din demoting love quote kagayam. Dito pala yung programa tayo. Music and memories. Natalie Cole can Nat King Cole. Their daughter and father. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir. Folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so we're offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. And so we're offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas to you. You tried to wake me in the morning. This was our moment of goodbye. You asked me once how long I'd love you. I told you till the day I died.
won't be there to share tomorrow. I love you so, but life goes on. Dry your eyes, rosemary blue. Take a look around, there's a world outside that waits for you. Live your life, rosemary blue. Put your lonely tears away. Wait and see, there'll come a day I'll be with you. We used to walk the world together and found our love along the way. But now you must go on without me. We cannot live in yesterday. Don't bring your flowers to the churchyard. Only the past is waiting there. You should be out somewhere forgetting, wearing those flowers in your hair. Dry your eyes, rosemary blue. Take a look around, there's a world outside that waits for you. Live your life, rosemary blue. Put your lonely tears away. Wait and see, there'll come a day I'll be with you. Rosemary blue, rosemary blue. She said, my son, I beg of you, I have a wish that must come true. The last thing you can do for Mama. Please promise me that you will stay and take my place while I'm away and give the children love each day. I had to cry, what could I say? How hard I tried to find a word. I prayed she would not see me cry. So much to say that should be heard, but only time to say goodbye to Mama. They say in time you will forget, yet still today my eyes are wet. I tell myself to smile for Mama. Now soon there'll be another spring, and I will start remembering the way she loved to hear us sing her favorite song, Ave Maria. Ave Maria. The children all have grown up now. I kept my promise to Mama. I cannot guide them anymore. I've done my best, all for Mama. Ave Maria.
still this seems so very small. For all she did for Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? With her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'd never be another love, another time. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never only with her alone. Who could be lonely? I reach for her hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be Well, manan, dahil ang ruti nakabuglan, dahil programa tayo itamalam. Iyaman naman natin kay Panarabay. Thank you so much. Kakasapay lang kumata na liwliwada kay manan, uray pagkanito lang. Well, kadwang karuti nga po kada pansamantala. Di DZDP Radio Tirad Pasta ni Alex Molina, kini Heper, Walaranang. And of course, iti DZDP Digital TV, can YouTube, Joe Marie Habab. And of course, manen, at tuy-tuy piloto yo. Pagayam yo, itirangatang ken, karagiti lang langalang, your dear Manong June. Alagalwa tayong kanayon, keep safe everyone. Lain tayong karkarara, giti apo, pagyamanan, karagiti bendisyon, gina ipapaay kada tayo, itinaldawal daw, ay panakapili tayo.
nga may papayan kada gitoy nga blessings kada ba nagbalintay nga blessings kada kita do mga tao. Balbalanan yung araw din ni Nick Barroga. Damagan tayo manan niya man nagitay natanawagan na manibo diti Tirad Pass. Enjoy the rest of the day. Bye-bye! Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa